Halina kayo, Katatay Jack, First Channel. Pag siya ay nagsasalita, maiintindihan mo ang mga balita. Mga balitang tunay na may ebidensya. Itutuwid ang balitang mali. Fake news. Yung mga balitang walang pinagbabasihan. Kaya makinig na kayo at magkomento at ating pag-usapan. Pinapakinggan ang opinyon mo at ito'y nirespeto. Tayo'y magtalakayan at may kantahan dito. Pantay-pantay tayo lahat kay Tatay Jack. Tatay Jack, First Channel. First Channel. Nagmamahal, loyalista ating Pangulo. Para sa bayan nito, minamahal ni Tatay Jack ang bayang Filipino. Kaya halina kayo, mag-subscribe na at mag-bell all para sa susunod. Dapat malaman nyo ang balitang tunay sa ating bansang Pilipinas. Ating namahal. Loyalista pagmamahal sa ating mga Pilipino. Kaya tinutuwid ang balitang mali. Mga fake news. Kaya mag-rumento na at magtanongay. Pantay-pantay tayo dito. Pinapakinggan ang opinyon mo at respeto. Tayo pinagbabasihan dito. Halina kayo, Katatay Jack, First Channel. Pag siya ay nagsasalita, maiintindihan mo ang mga balita. Mga balitang tunay na may ebidensya. Itutuwid ang balitang mali. Fake news. Yung mga balitang walang pinagbabasihan. Kaya makinig na kayo at magkomento at ating pag-usapan. Pinapakinggan ang opinyon mo at ito'y nirespeto. Tayo'y magtalakayan at may kantahan dito. Pantay-pantay tayo lahat kay Tatay Jack. Tatay Jack, First Channel. First Channel. Nagmamahal, loyalista ating Pangulo. Para sa bayan nito, minamahal ni Tatay Jack ang bayang Pilipino. Kaya halina kayo, mag-subscribe na at mag-bell all para sa susunod. Dapat malaman nyo ang balitang tunay sa ating bansang Pilipinas. Ating namahal. Loyalista pagmamahal sa ating mga Pilipino. Kaya tinutuwid ang balitang mali. Mga fake news. Kaya mag-rumento na at magtanongay. Pantay-pantay tayo dito. Pinapakinggan ang
Okay. Let's play first our national anthem. Okay. Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas. Mga kababayan, ang pambansa. Okay. Thank you. While waiting for others to attend to view the illness of Tatay'S first, the time now in Lone Lake, California is exactly 5:45 p.m. in the afternoon. In the Philippines, it is 8:45 in the morning. Okay, so first, I'd like you to listen to some of my initial presentation po, ang aking mga paalala and disclosures po. I am disclosing that this is the channel that has no fake news. Walang fake news dito. Totoong balita ang inyong malalaman. Okay. For those who are new, yun po ang channel na ito. Ito rin ang disclosure ng channel na ito. Ito ang channel ng GIBO for TEODORO for President 2028. MAKIISA sa GIBO for 2028 for President Movement. Dahil siya po ang karapat-dapat na maging presidente sa 2028 based on his credentials and qualification. Siya po ay tapat sa ating Pangulo at sa kanyang trabaho na hindi siya nagrereklamo, trabaho lang ng trabaho. Tulungan natin siya na makilala ng mga budante. Kaya mag-subscribe na kayo dito sa kay Tatay Jack First Analysis and Opinions. Kung gusto nyo magkaroon ng matinong presidente na susunod kay PBBM. Okay? Protect PBBM and our country from politicians who are only looking out for their personal interests and are without honor, integrity, have no sense of justice. Palala lang po ito. Ang sabi ng presidente kamakailan lang, sabi niya, there is no room in this government for anyone who places personal interests above serving the Filipino people with honor and integrity and justice. Yan ang sabi ng ating presidente. So ito po ang aking mga paalala. Okay. Manindigan po sana ang lahat na may malasakit sa ating bayan sa tamang adhikain ang prinsipyo. And mahalin natin ang bansa natin kaysa sa mga iniidolong politiko. I cannot stress
enough that the importance of this statement. Mahalin natin ang ating bansa kaysa sa iniidolong politiko. Pero marami sa atin na mas mahal yata ang iniidolong politiko kaysa sa bansa. Ang tama ay tama, dapat suportahan at purihin. At ang mali ay mali, dapat labanan at batikusin. Si Presidente mismo ang nagsabi ng ganito. Hindi exact words, but the same theme ang sinabi niya. Labanan natin ang mga fake news. Mag-unsubscribe na po kayo sa kanila kasi hindi sila nakakatulong sa ating bansa, bagkos pilit nilang sinisira ang pamamahala ng bansang Pilipinas. Okay, ito po susunod ay pasasalamat ko sa mga tumutulong sa akin. Maraming salamat. Taus-puso pong nagpapasalamat si Tatay Jack First sa mga preferred and regular members niya. Sila po ang sumusuporta sa channel na ito. So it is going to survive. Because as you know, there are certain financial needs of the channel. And without them, I might not be able to survive doing an LS for you guys. So I appreciate very much the help of my members. Sana dumami pa. Okay. Salamat din kay Papa B, my good friend, kay Rena Lintek. Everyday ko siyang pinapasalamatan at saka sa kanyang Team Lintek. I am a proud member of Team Lintek, as you know. Salamat din sa Team Kulits. They all are, mayroon practice ng representative dito, si Sisdet Channel, sorry for the mispronunciation, Hong Kong Angels, Mami Monique Barkman, Auto supporters, and SSTV family. Salamat sa patuloy ninyong pagsubaybay, pagsuporta sa kay tatay at sa kanyang mga LS. Okay? Nagpapasalamat ako sa aking mga bagong subscribers po. We are number now 5,791 subscribers. Sa mga bagong dating ko, sa mga batong dating, I assure you that I will keep up with the standard of this channel, which is presenting to you credible news and intelligent discussion about the issues that is now currently prevailing in the Philippines. Okay? Okay, magbasa na tayo ng ating mga news items. Okay, una-una, sandali lang ito because there are things that I think manood muna tayo ng latest video ni PBBM, ang ating magiting na presidente. Okay? Okay. Ito naganap sa Laos bago siya dumating kasi nandito na po ang ating presidente. To make sure that your interventions would actually be translated into concrete actions that our countrymen can feel at home. Well, first of all, I don't agree that this is just a talk shop. But even if it were, I'd rather be talking than watching conflict. So if the talking is... Barado agad yung reporter na talk shop lang daw ang ASEAN meeting. Tama siya. He'd rather be talking than watching. Mga kulang sa katalinuhan din ng matanok ng mga reporters. Is keeping conflict away, then ASEAN will have achieved at least one of its most important
important purposes. But I think what is important is that we are able to once again make our position very clear on different issues. Of course, South China Sea was a big part of that. And we, once again, as I have always strived to do, made our position clear, the Philippines' position clear, on how we see our sovereignty, our territory, our sovereign rights, and how we must be allowed to exercise them. So, again, it is important for the Philippines, for example, to be able to explain to member states and the other leaders who have come to join us the situation as we face it, because understandably they do not live with this situation day to day, and it is important to make them aware that it is getting better, it's getting worse, it's about the same. We're finding ways, and to show that, it is important. It is always very useful, because at some point there are many offers of help, and they say, if that is the problem, maybe we could do this. Maybe our country can send vessels. Maybe we can have joint operations. Maybe we can have discussions. Maybe I could serve as an interlocutor. All of these offers, which would not come if we did not make our position clear and explain to them what the present situation is, how the situations have evolved. I'm not talking only about South China Sea here. I'm talking about climate change. I'm talking about renewables. I'm talking about the development of gender equality, etc. All of these different, very important issues need to be discussed and need to be ventilated, so that everyone knows what everyone else is doing, how everyone feels, and how we can bring it all together to make it a cohesive effort that will make true changes. Sir, just a follow-up question. What were the concrete commitments given by ASEAN nations for the Philippines to be able to carry out its duties and protect its rights and interests in the South China Sea? Well, there were these, as I said, these offers of joint exercises, of continued discussions onto how we can keep kuha niya na mayroon ng offer na joint exercises. Sinabi na niya, makulit itong reporter. Hindi na yata nakikinig o hindi niya naiintindihan ang sinasabi ng ating presidente. Nakuha niya yan ang firm commitment of other countries to help us by offering vessels. Narinig niyo ba yun? Mga barko, mga joint forces in exercises, in the means joint forces in patrol. Mukhang di naiintindihan ng reporter ang tanong niya. South China Sea, a peaceful and prosperous area of commerce, to maintain the peace, to maintain the freedom of navigation. So these are things that perhaps might not be expressed in open session, but are expressed on the sideline. Much of the work, the sideline meaning in private. Hindi disclose yan publicly. Mag-uusap ang dalawang leader privately. Doon makukuha ang commitment. That is why it was important for the president to attend the ASEAN summit meeting. Okay? Actually, that gets done here is in the sidelines, where you, sidelines ulit. Mas importante yung sa sidelines kaysa sa yung actual meeting po. Nakukuha nyo? Okay? You talk to one leader or a group, a small group, over a cup of coffee. I mean, it's not like we organize a meeting. We just say, maybe we can. They pull you over and they say, maybe we can help here, or
why are you doing that? We don't think that that's the best idea. Whatever, but it's all helpful. It's all. Sir, last, which countries explicitly expressed interest? No. You have to keep. These are private. Private yan eh. Tangingot naman itong reporter. Di siyempre, pag dinisclose ng president, yung private meeting, ay wala na ang tiwala sa kanya ng yung mga kausap niya, meaning madaldal pala itong presidente. Hindi marunong yata itong reporter. Okay? Private conversation, and I would not like to put them in a spot by. Okay, tama. Ngayon ko lang napapanood po itong video ito. Pero ang analysis ko ay tumutugma sa kanyang future na sasabihin. Okay? Hindi pwedeng i-disclose ang private conversation. Kaya nga, tinawag siya sa sidelines because they do not want it publicly spoken and they do not want to be identified. Okay? Natatawa ako. Talking about the specifics of what we had discussed, only to say that they for the most part, our neighbors and all interested parties, which include the EU, certainly the United States, have all come to talk to us and say that there's much that we can still do. Yes, nag-offer na yung EU at the United States that there's much more that they can do than at present. Yan ang na-achieve po ng ating presidente. Hindi po nadidisclose yan sa ibang channel. Okay? And let's explore this or let's explore that. At least half of ASEAN? Oh, more than half. Mr. President, Idol Mayrina, Kerwin. Hi. Sir, my question is about the home front. Ito ho ang unang biyahe ninyo that you did not designate the Vice President as the President. Oh. How should we read into this, Mr. President? Oh, because she's not part of the administration anymore. She's still in government, but she left the administration. So she's not part of the administration anymore. So she's... Ganyan din ang analysis ko, di ba? She's not part of the administration. That necessarily, hindi siya magiging caretaker. Yun ang sinasabi ngayon ng presidente. She's not part of the day-to-day running of what we are doing. So it would be unfair to ask her to now to impose that duty on her, since that's not part of her work now. Yeah. Should it not be construed as a complete falling out or maybe a sign of distrust on your part towards her? No, it's a very practical. It's a very practical reason, actually. That's how I came to that conclusion. If you notice, the membership of the executive committee are all parts of. They're all members of the cabinet up to now. So that would seem to be the obvious way to handle it. Sir, ang sinabi po niya, hindi raw kayo friends. How would you describe your relationship with the Vice President? That's a good question. I don't know anymore. I'm not quite sure I understand. I'm a little... Tinakal ko na yun kahapon. He's a little dismayed. Disappointed, perhaps. Kasi mukhang nagkunwari lang si BP Sara na kaibigan. Pakitang tao ko lang si BP Sara. But he himself considered BP Sara as a friend. Kaya nga parati niyang din-defend si BP Sara against the attacks ng mga kongresista o ng mga ibang taong lumalaban ayaw kay BP Sara. I'm a little dismayed to hear that she doesn't think that we are friends. I always thought that we were. But maybe... Tsaka akala niya magkaibigan sila kasi ang sweet-sweet ni BP Sara sa kanya. Pakitang tao lang ba? Aking pananaw ngayon, bilib ako sa acting ni BP Sara noon. Suportado niya si
PBBM. You can say na nabudol ako ni BP Sara sa pagkunwari niya. Siya acting niya na parang kaibigan niya si President Bongbong Marcos. Di ba? Ilan sa inyo nabudol din? Okay. Matagal ko pong sinuportahan si BP Sara kasi akala ko suportado niya si PBBM. Okay? I was deceived. Okay, ulitin natin. President, Ana o GMA? That's a good question. I don't know anymore. I'm not quite sure I understand. I'm a little dismayed to hear that she doesn't think that we are friends. I always thought that we were, but maybe I was deceived. Okay. Basta ang policy natin dito sa ating channel, basta may nag-comment po, ibabasahin natin kaagad. So, nag-komento ang tinatagurian kong best commentator around. Okay? Ang sabi niya, since BP Sara is no longer part of the BBM administration, she should not be given work as part of the administration. Correct. As usual, the GNL opinions is right on point. No need to give her power to do anything that could derail PBBM's plans. Okay, that's an addendum which I also subscribe to. As I have said before, GNL is the best commentor on all of SOCMED. And he is always here in my channel. Don't you find it odd that he doesn't go to other big channels? Okay. Going back to the news item. Okay. Mr. President, Ana o GMA News Online? Afternoon, sir. Yes. Can we just get your reaction on the allegation of Senator Bato.Tatay'S Malacanang allegedly tapped a certain Mary Ann Maslog in an effort to link former President Duterte. Who's Mary Ann Masnog? Allegedly, Kita mo, hindi niya kilala si Miriam Maslog. So, yung mga accusation ni Senator Bato ay as usual yung pattern ng galawan ng mga Duterte at ang kanyang makalyato. Natuto sila kay President Duterte na magbibintang ng walang sapat na katibayan. Di ba? Nagbintang silang drug addict si PBBM. Wala naman silang sapat na katibayan. Pati si PRD ay binawi ang kanyang pagsabing bangag po si Presidente Bongbong Marcos. Sabi pa nga niya, hindi ko siya tinawag ng ganyan. Okay. was stopped by Malacanang to link former PRRD Senator Bongo and Police Major General Karama to Pogo-related crimes. No, I don't know anything about that. I don't know who this person is. Sir, in relation to Pogo, sir, there's an information that Alice Go is being implicated by a Chinese spy named Shen Zhejiang, who's currently detained in Thailand. What's your reaction to this, sir? Well, as this process has been going on, more and more people are coming out of the woodwork to help us in our investigations, and this is just, I think, another one of those. This is just a natural evolution of the hearings that are being conducted in the House, and I suppose the case build up, because cases will be filed, have been filed, and will be filed against them. So it's just a natural process, and we're at least of course this helps the effort. If people are willing to testify or are willing to provide information that will lead us to the truth, and that is what we are after. Correct. I myself, I agree with the Quadcom investigation. Sabi ng iba, nagsasayang lang ang pera. Anong pagsasayang?
ang sinasabi niyo kung ang katotohanan ay dapat may ilabas para hindi na maulit ang pang-uabuso ng nakaraan. Malit lang na gastos yan, di bilyon-bilyon. Sana kung trilyon ng gastos, tsaka tayo umalma. Okay? So right now, I am encouraging there should be more Quadcom meeting, hearing rather. Okay? Sir, ano na lang po yung recent efforts natin to address espionage sa Philippines? Well, maybe we shouldn't talk about what we are doing to address espionage, and that would be that would be counterproductive. Tama. Bakit mo isasiwalat ang yung programa tungkol sa critical issue ng espionage na malalaman ng kalaban ang galawan mo? Hindi naman dapat. Mahusay talagang sumagot. At yung si Presidente, maski impromptu yung mga questions. Okay? The next question will come from Ramon. Hi, sir. China's actions in the South China Sea have been escalating, but ASEAN nations, save for Vietnam, have been deafeningly silent, if not neutral for the matter. What novel strategies can the ASEAN adopt in order to prevent further Chinese aggression in the South China Sea? What was the intention of raising maritime tensions at the ASEAN-China summit when countries usually take it off in other forums like the EAS or the ARS? Well, we take every opportunity that we can. Again, to make the Philippine position clear, our intent really is at this point. What we are doing is trying to manage the situation. You know that there's all of us who have been working on this problem for a while. Have come to the conclusion there's no silver bullet here that will solve the problems immediately. So we have to just manage it so that there's no conflict, that it does not erupt into a hotter confrontation than it already is. So what we in the Philippines' approach to maintaining and to protecting our sovereignty is to keep a presence. Basta't meron tayong barko doon, meron tayong mangingisda, meron tayong presence doon sa bawat lugar. Ngayon, kung meron mga mangyayari na ini-intimidate yung ating mga fishermen o hinaharang yung ating mga barko, yung mga Coast Guard, we'll just have to deal with it. But nonetheless, whatever happens, we will maintain that presence. It's because it is important to show the world and our people that we are in the business of protecting our sovereignty. We are in the business of maintaining of protecting our territorial imperatives. We are insisting on exercising our sovereign rights. Sir, it was the Philippines that first proposed the creation of a code of conduct in the South China Sea. When we couldn't get that, the Philippines pushed for the adoption of a declaration of conduct in 2002, and we're hosting the ASEAN in 2026. Will we push for the conclusion of the COC? Every single day we push for the conclusion of COC, because then that will provide the basis I'm sure that will come when the time if and when we have that COC. Then it will lay down the rules for everyone to follow, and it will stabilize the situation. That's why it is so important. That's why I don't want to make it a small matter. That we really push. In fact, in almost every one of my interventions here at this ASEAN summit, we mentioned that and say that the solution for now to this is, well, no, not for now. The solution in the end will be to have a COC, and we are always pushing for it. We have to accelerate the negotiations. We have to define our terms already as quickly as possible, so we can talk about the issues. That's a very important part of our argument. Sir, last question, sir.
So with that in mind, how do you think the ASEAN should accelerate those talks? You've pushed it in your interventions. How do you think the other ASEAN member countries would accelerate? I think the onus is now on China Tama. to accelerate those talks. ASEAN has been waiting for a long time. That's about it, Mr. President. All right. Thank you. Okay. Maraming salamat. Thank you. So there you see the president answering lahat ng mga questions ng mga reporters. He does not shy from answering sensitive questions, except perhaps when it will compromise the stand of the Philippines. Okay. Balik na tayo sa mga balita. Kamakailan lang nag-testify si Kerwin sa Espinosa at si Colonel Garma. Pareho nga umiyak yung dalawa eh. Ngayon, siyempre, it is expected that those who were mentioned will deny the accusations or allegations of the two resource persons of the Quadcom committee. Okay, basahin natin for the sake of fairness. Babasahin natin ang mga assertions ni Senator Bongo at saka si Senator Bato.Tatay'S. Hindi tayo one-sided dito. Pa-present natin ang side po nila. Okay? Siya pala, real-time updating is 5,791 na po. In fact, it is 5,792 na po ang aking subscribers. Salamat po sa mga bagong subscribers. Okay? This is TAPAT, broadcasting from Lodi, California. Okay? Ito po ang first na denial of the Senator Bongo. Okay? Palakin natin ng konti para mabasa. Lumit yata. Okay, ito po. Bongo denies the drug war reward system. Dinanay niya yung drug war, ang involvement niya sa drug war sa reward system. Pero alam natin na magkaroon ng reward system. Okay. Ito ang kanyang sinasabi. Senator Bongo, who was a special assistant to the President Rodrigo Duterte, denied any involvement in the operations of the police during the previous administration, brutal anti-drug campaign, anti-drug campaign. Wala siya daw kinalaman sa campaign ng mga pulis sa anti-drug war. Okay? Katawa-tawa sa akin, nakakatawa itong denial ni Senator Bongo. Pero paginggan natin, sinasabi niya. Sabi ng Senator said in a statement Saturday, I have no participation whatsoever directly or indirectly in the operational requirements of the war on drugs. But remember, he was the special assistant to the president. So he knows. And since the president was actively promoting the anti-drug war through the TOTOONG, then sino ang question ko, sino ang uutusan niya? Di yung special assistant. Yan. Kung di ka marunong mag-analyze, maniniwala ka sa sinasabi Senator Bongo. But we know better. Okay? Okay. I have to... Okay.
he added, dinagdag pa niya, let me be very clear. Okay, sabi niya. Walang kinalaman ang aking opisina sa operasyon at organisasyon ng kapulisan. Totoo naman, dapat wala siyang pakialam. Pero ang sa katotohanan ay siya po ang nakikipag-ugnayan yata kay Colonel Leonardo. Kanino magre-report si Colonel Leonardo? Ang una kong tanong. Para malaman ng Presidente ang progress of the tukang plan niya para sa anti-war drug. Hindi pwedeng dumiretso kay Presidente. Kailangan mayroong taong buffer. At sino ang buffer? Si Bongo that time was the special assistant to the President. Okay. Hindi balik tayo sa balita. Sabi pa ni Senator si then special sabi ni Senator Bongo ngayon, hindi rin ako mismo humahawak ng pera. Tama po, hindi siya po ang humahawak ng pera. Ang pera ay pinadadaan niya sa isang taso si Parungaw. Kaya nagka-problema daw si Parungaw, sabi ni Garma, based on sa namasdan natin sa testimonya ni Colonel Garma. Hindi rin ako mismo, itong sabi niya, ulitin ko, hindi rin ako mismo humawak pera ng opisina ng Pangulo dahil hindi iyan ang parte ng mga panunungkulan ko ng mga tungkulin ko noon. Pwedeng tama, pero yan ang, hindi siya parte ng kanyang tungkulin, pero yan po ay kanyang, kanino manggagaling yung pera? Yan ang tanong dito. Siyempre, although hindi yan parte na kanyang tungkulin, I would assume that he really took the cudgels for the president in giving the reward money through Parungaw. Okay. However, I want to clarify that there was no reward system. At sabi niya, walang reward system. And we know that there was a reward system. That is why the EJK increased because sabi nga niya, magkakaroon ka ng, sabi nga ni Garma, kakaroon ka ng reward lang kung napatay mo ang isang akusado. Malinaw yan. Yan po ay hugas kamay lang si Senator Bongo. Sa pananaw ko lang po, sa pananaw ko. Okay? Okay, sabi pa niya, Go was allegedly by retired Police General Garma to have coordinated with the National Police Commissioner Edilberto Leonardo. Yan ang sabi ni Colonel Garma. Nandito na yung kambal ko, si RN 2 cents. Okay. Okay. Nandito na yung kambal ko. Thank you, RN 2 cents. Okay. Okay. So, yung sabi na ni Colonel Garma, ulitin ko ang balita, Go was alleged by retired Police Colonel Rowena Garma to have coordinated with the National Police Commissioner Edilberto Leonardo, was then a colonel, in setting up the system to give police officers cash incentive for every drug suspect in the drug list killed. Okay. True po yan. So, nagkaroon sa aking pananaw, akin lang ito, ewan ko kung parehas ang pananaw nyo,
Kaya nagkaroon ng maraming EJK dahil sa reward system na ngayon ay kinakailangan ng ni Senator Bongo. Hindi ako sorry Senator Bongo. Ay naging aso ka ni Presidente Rodrigo Duterte. Kung anong sabihin niya, ay siya yung gagawin mo. You are that loyal to the president, to the then President Rodrigo Duterte. Okay? Ang sabi na dito sa balita, at Friday's House Committee, the Quadcom, hindi ko masyadong mabapalitan ko nga. At Friday's House Quadcom Committee, or Quadcom hearing, Garma told lawmakers that she facilitated meeting between Leonardo and Go until the two men established direct contact. Sabi pa. That kasi sabi niya hindi magkakilala si Leonardo at saka si Bongo. It took the Colonel Garma to establish the connection between Senator, the then Special Assistant to the President Bongo and Colonel Leonardo. It is a plausible explanation. So, kanino po magre-report? Si Leonardo. Dito yan, mayroon pong buffer. Buffer po. Kasi maraming inasikaso si Presidente Duterte. Kailangan niya ng tao na mag-asikaso sa kanyang mga bagay. Di ba? Okay. Go strongly encourage the Senate to conduct an impartial investigation into Garma's statement, such saying they were clear diversionary tactics to muddle the true issue she is facing her participation. Dito po, sang-ayon po ako ng konti sa kanya. In fact, ito po ang sinabi ko doon po sa live stream ni Kainaro. She does not intend to accept responsibility over the Bayaruga assassination. Rather, she is shifting the blame on Colonel Leonardo and Bongo. Yan po ang sinabi ko. Ngayon, yan po ang nakitang palusot ni Senator Bongo. Ulitin ko. Hindi pa lumalabas ang analysis ni Senator Bongo. Sinabi ko na sa live stream ni Kainaro. Tama po yung analysis ko. Si Colonel Garma was trying to shift the blame on Leonardo and Bongo. That's why she mentioned Bongo several times. But then, as I have said, I do not believe the denial of Bongo about the reward system and the operation liaison nila ni Colonel Leonardo. But then the Bayaruga case is another story. I saw it immediately that she was trying to put the blame on Leonardo and Bongo, washing her hands on their alleged involvement sa pagpatay kay Leonardo. Kitang-kita ko. Other bloggers could not see that. In fact, this is the truth. Yun ang sinabi ko doon sa kay LS ni Kainaro. Okay. Ulitin ko ang balita na nagpapatunay ng aking analysis.
Go strongly encouraged the Senate to conduct an impartial investigation into Garma's statement, saying that they were clear diversionary tactics to muddle the true issue she is facing, her participation in the alleged murder plot. Okay, kitang-kita ko yan noon. Natatawa lang ako. Yun na hindi makita ng iba. This is not saying that Bongo is not guilty whatsoever in the war on drugs program of the president. I believe that there is a reward system. I believe that Colonel Leonardo is somehow reporting to Bongo. Pero tama po yung analysis ko, kaya binimension ni Colonel Garma also, si Bongo at saka Leonardo several times, is because she wants to protect herself from accusations that she planned the assassination of General Bayaruga. Pati nga yung general na chairman, sinasabit niya eh. Natatawa lang ako. Ay, hindi ako masyadong nakipagtalo kahapon because I had no evidence also. But it's aking analysis lang. Pananaw ko lang po yun, mga kaibigan. So, nakita nyo, siya rin ginamit ni Senator Bongo. May partial na katotohanan po. Okay. Go said, in Filipino, in suddening that times have changed, politics are being mixed into investigation. Yan parati ang palusot nila. Nag-iimbestiga dahil namumulitika. Sa akin hindi. We just want to know the real truth. Diba? Okay. And forgetting everything the previous administration to rid the country of criminality and drugs for the future of our nation and of our children. Hindi naman totoo yan. Sinasabi niya, yung drug problem sa Davao nga, na kaharian ng mga Duterte, laganap ang drug problem. In fact, kamakailan lang, 7 katao ang napatay. Kung talaga pong successful ang drug program ni Presidente Rodrigo Duterte, di sana wala na pong drug problem sa Davao. Pag-isipan nyo yan, mga DDS. Okay. Mamaya, i-revisit natin ang testimonya ni Kerwin Espinosa. Pero ito muna ang buod ng balita. Okay. Okay. Ito. Bato denies threatening Kerwin to link Dilima Peter Lim to drug trade. But then I would like to give you a background there. Nung sa case ni Mayor Mabilog, na uwi sana siya sa Pilipinas upon the behest of then Police Chief General Bato, na umuwi siya, tutulungan daw siya. So mayroong general na tumawag kay Mayor Mabilog na huwag kang umuwi kasi pipilitin kang pumirma sa isang dokumento na sasabing drug lords sina Franklin Drilon at saka si Marojas yata. Okay? Yan, modus operandi yan ni Senator Bato. 2 tao na po ang nagsasabi. 2 against 1. Okay. Yun lang ang masasabi ko. Si Mayor Mabilog at saka si Kerwin Espinosa. Okay.
kaso nasa kote si Kerwin Espinosa, di si Mayor kasi namatay na yun eh. Kaya I'm sorry for the mistake. Okay, as usual, pag nagkakamali ako and I notice it, amin ko, okay? Si Kerwin Espinosa at saka si Digarma is as usual, pag may nagkomento, ibabasahin natin. Okay. Sabi ning aking kambal, okay? Garma is trying to make them feel less guilty. Colonel Garma is trying to make herself less guilty so that she can be a statement, she can be a state witness later on. Maybe that is her purpose. Okay, pero there are holes in her statement. Yan ang sinasabi ko. You do not believe all the statements given in totality. There are parts that are not true. There are parts that are true. Sa atin, tayo naghimay kung saan po ang mga totoong parte. Okay. Okay. Thank you. Thank you po. Kambal, okay? Saan tayo? Okay. Kasi mahirap ito kay okay. Hindi pa pala. Okay. Bato denies threatening Kerwin to link Dilima, Peter Lim to drug trade. Sabi niya. Ito po ang kay Senator Bato de la Rosa. That's for the sake of fairness. Pakikinggan natin ang kanyang denial. Okay? Senator Bato de la Rosa on Saturday denied threatening alleged log lord Kerwin Espinosa to implicate former Senator Laila de Lima and this is man Peter Lim to illegal drug trade. Okay. So binigyan ko na kayo ng background. Meron na kasing established na modus operandi yan ni Senator, ni Police Chief Bato de la Rosa na gagamitin sana niya kay Mayor Babilog. Mayroong tik-tik kay General Mabilog na wag kang umuwi kasi pipilitin kang idiin sina Franklin Drilon sa na konektado sa drug trade. Kaya hindi umuwi si Mayor Babilog. Namatyagan natin yan sa isang LS ko na yan po ang sinabi ng mangyayak-ngyak na si Mayor Mabilog. Speaking before the House committees investigating extrajudicial killings, Espinosa on Friday accused De La Rosa of pressuring him to link Dilima to the drug trade. Okay. Espinosa said De La Rosa spoke with him about the matter inside a sport utility vehicle in November 2016 upon his return po to the Philippines. Hindi ko na iprint yung sinabi ni GNL. Okay. Arin to said, Colonel Garma is being a smart
starting to speak up sooner than later. I am sure she is aiming to be a state witness and elite the lighter system. Sabi niya na ni Arintu says. I agree. Oh, nag-agree yung dalawang magagaling na commentator. Okay, I like it. Okay. Okay. Balik tayo sa pagbabasa. Espinosa said De La Rosa spoke with him about the matter inside a sport utility vehicle in November 2016 upon his return to the Philippines. Ganyan din sana ang nangyari kay Mayor Mawilog kung sakasakali siyang naniwala kay Bato de la Rosa na nagkausap sila. Ganyan po, dublikara yata sa aking pananaw, si Senator Bato de la Rosa. 2 tao na ang nagsasabi, kaya medyo I tend to believe the testimonya ng mga 2 taong ito. I am expecting others who will come forward and spill the beans. Oh, malamang mangyari po yan, GNL. Okay? Okay, balik tayo sa balita. Espinosa said De La Rosa spoke with him about the matter inside a sports utility vehicle in November 2016 upon his return to the Philippines. And De La Rosa, then the PNP chief, allegedly threatened Espinosa to comply, otherwise he would suffer the same fate of his father and the late Alvera, later Mayor Rolando Espinosa, who died while in prison. Siyempre, tinakot siya na mamamatay siya at kasangkot pa yata yung mga ibang kapamilya niya. Dating durugista itong si tawag dito, Kerwin inamin niya. Dati siyang gumagamit ng droga. Pero 22 years na raw siyang hindi gumagamit. Okay. So, natakot siya. Siyempre, nangangamba siya sa kaligtasan ng kanyang mga anak o ang kanyang mga kapamilya. So napalitan, she was put in duress. Okay. Natakot siya. Yan po ang nakakabahala sa mga pinaggagawa daw ni Senator Bato de la Rosa kung totoo. Okay. Ito po ang sagot ng ating Senator Puncherman. I really miss Virilio Villanueva. Kasi DDS yun kaya he no longer attends. You know, kung saan ka naroon, VG, I wish you well. I am coming straight from the heart. Hindi po galit ang namumuho, namamalagi sa aking puso. Puro news lang. So, Brilio, kung nasaan ka man, VG, I wish you well, okay? De La Rosa said, why do I need to force him to implicate De Lima when PNP was not party to the case build-up and filing of drug cases against De Lima? False argument po yan. Because isa kang aso dati, noon, ni Presidente Rodrigo Duterte. Ikaw po ang nagko-conduct ng program na tukhang. Siyempre kailangan mo ng malaking dahilan kung bakit magiging successful po ang tukhang. So you need big names to justify po yung war on drugs nyo ni President Rodrigo Duterte. Sabi ni but please don't forget
to like and share. Importante po yan para lumaki ang ating channel. Please po, gawin nating 6,000 ang subscribers ko. Don't forget, na importante yung like and share po. Kasi kung the more you like, the more na hindi na ako isa-shadow ban ng YouTube. Okay. Okay, salamat Ubats, my moderator. Okay. Ulitin natin ang balita. De La Rosa said, why do I need to force him to implicate De Lima when the PNP was not party in the case build-up on the filing of drug cases against De Lima? False argument po yan. Senator Bato de Rosa. Kasi sunod-sunuran ka lang sa presidente noon. Okay. It was entirely done by DOJ. Anong pakialam ko kay De Lima? Kunwari ka pa. As I've said, sunod-sunuran ka lang dati kay presidente. Mahal na mahal mo si presidente. Okay. Yan po. So, yung denial po ng Senator Bato sa aking pananaw, hindi po satisfactory. Okay. Wala po siyang sinabi. Sabi nga niya, susuntukin daw niya si Kerwin Espinosa pag nakita niya. Nambubuli ulit si Senator Bato de la Rosa. Ito pang other news. Posibleng parapin sa Quad Committee ng Kamara de Representantes sina dating Pangulong Rodrigo Digong Duterte at Senator Ronald Bato de la Rosa kaugnay ng pangdinig sa madugong war on drugs ng dating administrasyon. Hindi ko po ginagawa itong balita as usual. Rest confident that I am taking it from credible news outlet. Okay? Kaya hindi ko po iniimbento ang news stories dito. Okay. Nanggaling po yan sa Abante. Digong Bato didikdikin ng Quadcom coming from Abante News. October 12. Anong araw na ba dyan sa inyo? October 12 din ba? Or October 13 na? Okay. Ayon sa ang akbang ng Quadcom ay bunga ng revelasyon ni President Philippine Charity Sweepstakes Office General Manager Ruliana Garma sa reward system sa gera kontra droga ng Duterte administrasyon. Ayon sa balita, ayon kay Representative Benny Abante, co-chairman ng Quad Committee, kinukonsidera ng committee ang pag-imbita sa dating Pangulo matapos ang revelasyon ni Garma. Yan po, didiktikin yata ng Quadcom yung dalawa. If you're going to invite him, siguro konti lang. Out of respect kay President Duterte. Siya lang siguro. Ayaw namin tumagal ng ganito. Respetado din pa natin. Medyo mayroong konting respect pa rin pa sila sa dating presidente. Karapat-dapat lang. Dating presidente yan ng ating bansa. Colleen Fritz, I will give you a jacket
So, pag nakita ko yung pangalan yung bagong subscribers, I will give it to you kagad. Okay? Thank you po. Tatandaan niyo po na dito po sa channel namin, you can have dissenting opinions. Magalang lang ang dapat yung pagsasaad ng opinion. Matatalino kasi ang nandito. Only di matatalino ang nasa aking channel. Yung mga hindi matatalino, nagbibigay ng hindi matalinong kwento, ay pinagtatawanan po dito. Salamat sa pag-subscribe mo sa aking channel. Okay? Okay. Basahin natin ulit ang ating balita. Maging si Dena de la Rosa ay iimbitahin din dahil marami umano itong dapat na ipaliwanag matapos na ituro naman ito ng self-confessed drug lord na si Kerwin Espinosa na siyang nag-pressure sa kanya upang idiin si dating Senator de Lima sa illegal drug trade. Yan po ang nangyari. Ginamit nila yata si Kerwin Espinosa para kasuhan si Senator de Lima. He has to answer a lot of things, sabi ni Congressman Abante. Okay. Para malaman mo may jacket ka, mag-type ka ng anuman dyan. Okay. So malalaman mong may jacket ka na po. Colin first. Okay. He has to answer a lot of things. As usual, ito pong balita ay hindi ko po iniimbento. True news ito, hindi fake news. Okay. Nanindigan naman si De La Rosa na hindi siya dadalo sa investigasyon ng Kamara, lalo pat alam niya kung sino ang nasa likod nagpapaimbestiga sa kanila. Patama na naman kay PBBM, pero hindi walang pakialam si PBBM dyan. Hindi niya inautusan ng Kamara para mag-imbestiga. Moto proprio po ng Kamara na mag-imbestiga. Okay. As I have said, I am consistent that I will never attend the Quadcom hearing, the Quadcom tugon ni De La Rosa sa interview sa DWS. Hindi po yan, again, it is an inconsistent statement kasi dati sabi niya, pag umattend po si PRD sa hearing po ay mapipilitan siya na a-attend po sa sa hearing ng Kongreso. Sinabi po niyan, kung gusto nyo, yan ang patunay. Kung gusto nyo, kung hahanapan nyo ako ng ebidensya, mayroon akong ebidensya. Inirace lang ng white YouTube at StreamYard yung aking research. Pero if you will allow me a few minutes, okay, perhaps I will give you yung sabi niya, okay? Ay nako, ang hirap ito. Few minutes lang po. A few minutes lang. Sana mahanap ko, ha? Kasi ayaw kong
Ito po, sabi ko sa inyo, ito po ang kan. Ay di ko na yung sound yata. Kasi mapaka-copyright po ako. Okay. Ito, interview po ni Karen Davila. Sabi niya, nababasa niyo yan? Nababasa niyo yan? Sabi niya, I will only attend House Ragward probe if ex-President Rodrigo Duterte decides to attend. Yan po malinaw. Kaya hindi po palusot na naman yan ni Bato de la Rosa. Kasi noon, sinabi ng dating presidente na hindi po attend si PRRD. Ngayon, may balita ngayon. Sabi niya, hindi na siya attend. Ayan po ang patunay. Hindi po ako nag-iimbento sa aking sinasabi. Ayaw ko lang makopyright. Okay. Dito po, balik tayo sa balita. So, yung sabi niya na hindi siya na-attend, noon pong sinasabi ni Presidente Duterte na hindi siya attend, naglakas loob siya na hindi, siya po ay attend kung attend po si Presidente Duterte. Pero mayroong balita po. Itong ito pong si Bato de Rosa, kamakailan lang, pahayag ni PRRD. Ito balita. Pahayag ni PRRD na handa siyang humarap sa Quad Committee. Inabasa na yan. And then, kailan lang niya sinabi yung kwan? Di siya attend? Anong petsa po? Oktubre 12. Kailan nagpahayag po si Presidente Duterte na handa siyang humarap po? October 9. Bakit sinabi niya noong October 12? Hindi mo dapat paniwalaan itong si Bato. Kayo mga DDS, mag-research po kayo. Katulad ng ginagawa ni Tatay. Kailan niya sinabi? Sinabi niya noong Oktubre 12, yung ito yung sabi niya. Sabi pa niya, okay, as I have said, and I am consistent that I will never attend that Quadcom hearing. Pero noon po, sinabi niya na attend siya kung attend po si President Rodrigo Duterte. Kasi dahil sa mahal daw niya si Presidente Rodrigo Duterte, para naraalala ko yung kaso niya kay Mig Subiri. Sabi niya, expressing his love for Mig Subiri, and then boboto siya kay Jesus Cordero. Kaya kayong mga DDS, naniniwala pa po kayo kay Senator Bato? Ang sabi ni Aaron Toussaint, may statement na si Pibin kay Senator ba ito? Name your source that Malacanang just behind Bato allegation. Yan nga sabi ko, ipakita mo sa amin, yung ebidensya. Di ba yun yung aking argumento in the past LS? Yan din ang sinasabi ng ating magiting na presidente. So as always po,
tama po ang aking analysis na hindi po nakukuha ng ibang channel. Naglalaki ang kanilang channel. Pero kulang yata sila sa analysis. Samantalang dito, maliit ang channel natin. Parating tumatama ang analysis ng inyong matandang political blogger. Okay. O yan po ang sabi po ng yan lang po ang balita. So anong mga bagong comment? Okay. Yung last comment po ay nice statement. Si PBBM kay Senator Bato. Name your sources, sabi niya. Okay. Bago yun sa akin, pero that is a welcome news sa akin. Okay. Kaya alamin natin kung ano po ang pinagsasabi ni Kerwin Espinosa. Balikan po natin as always. Malaya kayong magbigay ng komento. Ito, binabalikan ko lang kasi yung statements ni Senator Bato de la Rosa. Okay, ito ay pinagpuyatan namin ng 8 oras yata ng kambal kong si RN 2 cents. Okay, hello Sinaida from the official auto supporter po. Okay. Orlando Team Official po yan, ang Team Orlando. Okay. Panuorin natin ang actual na testimony of Kerwin Espinosa. I'm sorry kung napanood nyo. Balikan nyo ulit. At pakinggan ulit ang kanyang sinabi. Okay? So, as usual, malayak po kayong magkomento. Okay? Nandito po ako para sagutin ang inyong mga komento. Okay? Maiksi lang to, Mr. Chair. Okay, sige. Please proceed. We will allow you to read your opening statement at pagkatapos po niyan, tayo po ay magtatanong. Yes, please proceed. Salamat po. Honorable Chairperson, honorable members of the Quadcom, magandang araw po. Una sa lahat, nagpapasalamat po ako sa kagalang-galang na Quadcom sa inyong imbitasyon sa akin. Nagagalak ako na mabigyan ninyo ako ng pagkakataon na makatulong sa inyong mga layunin. Kagaya ninyo po, gusto ko rin mabigyan ng kasagutan at hustisya ang mga nangyaring extrajudicial killing or EJK na nangyari noong nakaraang administrasyon. At kagaya ng marami, naging resource person ako. Ang aking ama at ang aking buong pamilya ay naging biktima ng EJK. Masakit po para sa akin, sa amin na kabulastugan po ng aking kumalas na napakaraming inosenteng buhay. Ang ama ko po ay mabuting magsilbi sa aming mahal na lungsod ng Albuera. Ngunit ang kanyang mga magandang layunin ay hindi nagkaroon at kasatuparan dahil pinatay po siya. Kami sa pamilya namin at ang buong pamilya ng Albuera ay humingi ng hustisya sa nangyari sa kanyang pagkamatay. Naging biktima siya sa EJK.
sana po sa pagpunta ko dito ay makatulong po ako na matuldukan na ang isyong EGK at mapanagot ang mga dapat managot. Matagal na po ang panahon na amin hinihintay at alam ko ang aking ama saan man siya ngayon at sumasalangit po siya, naghihintay din ng katarungan at humingi din po ng tulong niyo. Salamat po ulit sa pagkakataong nakadalo sa pagtitipon na ito na may makakamit namin at atin lahat ang katarungan at katotohanan sa napakasamang extrajudicial killings na nangyari sa ating bansa sa nakaraang administrasyon. Magandang araw po. Maraming salamat. Okay. Are you going to read your yung sinumpang salaysay? Hindi na po. Sasabihin ko na lang po. We have heard the opening remarks of Kerwin Espinosa. So we'll be starting the questions. No? So who will be the Chairman Mr. Chair? Dan, Yes. to our resource person, Mr. Espinosa, other than the opening remarks na binanggit mo, meron ako nakikitang sinumpang salaysay na pirmado mo. Imbis na basahin mo po ito, okay lang po ba na maikwento mo sa amin yung naging karanasan mo at ang nangyari sa inyong buhay? Okay lang po. Mr. Chairman, before we proceed with the query, Yes. because I think I just received this affidavit, no? And I'll be asking if the members have already have the copy of this. And siguro better for him to read the 4 pages affidavit, or are we going to allow him to have an executive summary about this? With the indulgence of Congressman Dan Fernandez, I think it will be better if our resource persons naturally just narrate kung ano po ang ipinagdaanan niya, and I'm sure yun din naman po ang affidavit niya yung magiging base ng kwento niya. So, Mr. Chair, I submit on that, Mr. Chairman. thank you very much. Sige, tuloy-tuloy ka lang, Mr. Espinosa. Ito po ang mga nangyari sa amin at sa pamilya ko. Noong June 2016, nagbakasyon kami, kasama ko ang aking pamilya at ang mga anak. Nagpunta kami ng Malaysia para magbakasyon. At sa plano ko na manirahan na doon sa ibang bansa at maghanap ng trabaho. Nabalitaan ko na lang habang nandoon ako sa Malaysia, mga last month of July, nabalitaan ko na lang yung papa ko napasama sa narco-list ng ating Pangulo na si Rodrigo Roar Duterte. Nagkaroon sila ng meeting sa kanyang mga abogado noong July at nagresulta na pumunta sila sa krami hindi para sumurrender. Nagpunta sila ng krami para humingi ng tulong kay General Bato. Diba, di ganyan din ang mangyayari kay Mayor Mabilog. Okay, kaya yan na ng modus operandi ni Senator Bato. Okay? Na ngayon ay senador na po. At habang nandoon sila sa krami, sinabihan siya na tawagan mo ang iyong anak para pauwiin dito sa bansa.
para sumurrender din. Kasi kasali sa listahan ang anak mo na mas mabuti umuwi siya para maligtas. Pero sa totoo lang, habang nandoon ako sa ibang bansa, hindi sinabi ng papa ko, ng daddy ko, na nag-uusap kami sa telepono. Ang sabi niya sa akin, huwag kang umuwi dito sa Pilipinas. Bahala na daw na siya ang mamatay kaysa ako. Kasi naramdaman niya na may ibang plano at may masamang mangyari sa amin. Kaya doon siya tumira sa White House sa tinitirahan ni General Bato. Noong Agosto siya pumunta doon. Pinauwi siya base sa kanyang tawag sa akin. Pinauwi siya August 10. August 10. Nung umuwi siya, dumiretso na siya doon sa police station ng Albuera. Hindi na siya umuwi sa aming bahay. Habang nandoon siya, nagdaan ang mga ilang araw, may lumabas na search warrant doon sa bahay ng ancestral house namin. At yun, sinerve ang warrant, nawala siya doon. At sinerve ang warrant, wala din ako kasi nandoon ako sa ibang bansa. Nung sinerve ang warrant, may nakuha daw, may nakita silang droga na 11 kilos at mga baril at pangpasabog. Kaya yun ang dahilan na napailan kami ng kaso. Nung napailan kami ng kaso, yun ang dahilan kung bakit inilipat siya sa provincial jail ng Baybay, Leyte. At ako naman, nahuli, ako naman may warrant of arrest na. Sabi niya, Dong, hanggat maaari, wag ka nang magpakita at wag kang umuwi dito sa Pilipinas. Kasi iba talaga ang pakiramdam ko. Baka isa sa atin ang mamatay. Kasi marami ng patayan na nangyari dito sa Pilipinas. So umiyak yung papa ko sa aming pag-uusap. Umiyak siya na nakikiusap, huwag mong pabayaan ang mga anak mo kung sakali may mangyaring masama sa ating dalawa. Umuwi na siya doon sa police station ng Albuera, month of August. August ba yun? So, lumabas yung warrant of arrest niya. Yun ang dahilan kung bakit na-transfer siya sa Baybay. Habang nandun siya sa Baybay, nag-file ang kanyang mga abogado na magpa-custody siya sa police station ng Albuera. Habang hinahantay niya ang motion niya sa court, may lumabas na naman na SW sa kanya. Lumabas ang SW na search warrant doon sa provincial jail ng Baybay. Sinerve sa kanya ang warrant. Nung pumasok ang mga pulis, pina-face the wall ang mga lahat ng bantay sa provincial jail. Pinuntahan ang CCTV hard drive, kinuha. Pinatay ang kamera. Kinuha ang susi ng kanyang selda. At pumasok na ang mga pulis sa kanyang selda. Narinig ng mga kasamahan niya doon sa loob ng kulungan na nagmamakaawa ang aking ama na, Sir,
Huwag niyo po akong patayin. Pero binaliwala lang ang sinabi ng papa ko, pinutukan pa rin siya. May kasamahan siya doon sa loob ng selda na si Raul Yap. Tumulong sa kanya nung natamaan na. Yumakap sa ama ko, pero sinali din pagbaril si Raul Yap. Sa panahon na yon, dalawang patay sa loob ng provincial jail ng Baybay. Grabe yan, oh. Grabe. So, tinawagan ako ng kapatid ko na nagbalita na patay na daw ang papa ko. So, nandoon ako sa ibang bansa, nahuli ako October 17, basta month of October, nahuli ako ng CID police ng Abu Dhabi. At nagtanong ako, ba't niyo ako hinuli? Ang sagot sa akin, may problema daw ako sa aking bansa. So, dinala nila ako. At over ako sa Interpol ng Abu Dhabi. So doon, nagtanong naman ako ulit, ba't niyo ako hinuli? Ang sinabi naman, may problema ka sa Pilipinas. So, wala akong komunikasyon doon. At kinabukasan, nilipat ako sa Al-Watba, Abu Dhabi Jail. So, nung nalipat ako, nagkaroon ako ng tsansa na makagamit ng telepono. Kasi ang telepono doon para sa lahat ng mga nakakulong. Tumawag ako dito sa Pilipinas sa aking kapatid. Nagtatanong ako, kailan ilibing ang papa ko? Ang papa natin. Sabi ng kapatid ko, iburol natin si daddy. Isang buwan siyang nakaburol kasi hintayin pa yung mga kapatid niya na nandoon sa ibang bansa. So tuliro ako sa panahon na yon. Gumawa ako ng request na ibalik ako dito sa Pilipinas para harapin ang problema. So, nabalik ako dito sa Pilipinas November 17. So, dumating ako ng around 11 p.m. or more or less. Sinundo ako ng mga kapulisan dito sa atin. Ang sumundo sa akin, si General Bato. Inakbayan niya ako papunta sa sasakyan na Land Cruiser na puti na bulletproof. Nung sumakay na kaming lahat, si General Bato nasa front seat, ako ay nasa likod. Pinagitnaan ako ng dalawang mga pulis. At sinabihan niya ako na aminin mo na sangkot ka sa kalakaran sa droga dito sa Pilipinas. At idawit ko si Peter Lim. Idawit ko si Peter Lim at si Laila de Lima para madiin na sila. Kapag hindi raw ako sumunod sa plano,
pwedeng mangyari sa akin ang nangyari sa ama ko o isa sa mga pamilya ko ang mamatay din. Oh, so malinaw. Ang base sa sinabi ni Kerwin Espinosa, kundi siya susunod, either siya mamamatay o ang pamilya ay mamamatay din. So, kung ikaw ay nasa posisyon ni Kerwin Espinosa, hindi ka ba lalagda? Kasi iniisip mo ang iyong mga anak at pamilya? Kasi mayroon ng patunay na isang membro ng kanilang pamilya ay pinatay, yung papa niya. Okay. Kapanipaniwala mas naniniwala po ko kay Kerwin kaysa kay Senator na Bato na nalaman na natin na puro hindi makatotohanan ang kanyang mga sinasabi. Yung pinub ko na kanina, binigyan ko kayo ng video na taliwas ang sinabi niya noon sa sinasabi niya ngayon. So, nanginig ako sa panahon na yon. Hindi ko alam kung ano ang aking gagawin. Yan po ay totoo. Hindi gawa-gawa to. Habang papunta kami sa Krami, pagdating ko doon, ang daming media. Nag-fingerprint ako dahil sa warrant na sinerve nila sa akin. Maya-maya, nagpa-press con siya at ang mga kapulisan. Sinali ako. Tinuruan ako na humingi sa publiko ng tawad sa aking pagbibenta raw ng droga at humingi ng tawad kay Presidente Duterte. So ginawa ko, humingi ako ng tawad kay Presidente Duterte na bigyan ako ng pagkakataon. Isa pa, kung iisipin nyo, paano siya makakapagbenta ng droga? Nasa abroad nga, balak nga siyang talaga niyang tumira na sa abroad. Di ba? Paano siya magbebenta ng droga? Dapat kung ikaw ay drug lord, you have the personal direction of the operations of your business because it involves a lot of money. Isa pa, ulitin ko. Bakit siya sinabi, pinilit na magsabi na sorry po kasi na dahil sa pagbebenta niya ng droga, nasa abroad na siya eh. Paano siya magbebenta ng droga? Naisip-isipit niyo ba yan, mga kaibigan? Na magbago. At sinabi ko pa noon, humanda kayo mga kasali sa droga, sa kalakaran ng droga sa Pilipinas. Hindi ko inano yung pangalan pa ni Ma'am Laila noon eh. Abangan nyo, sasabihin ko, yun ang pagkasabi ko sa press con. Abangan nyo, isiwalat ko lahat ng mga involved dito sa droga sa Pilipinas sa aking nalalaman. So naputol na yon kasi pinahinto ako na magsalita. Binalik ako sa EIDG, sa opisina ng EIDG kasi doon ako nakadetain. After 2 days, binalikan ako ni Senator Bato de la Rosa. Kinausap ako tungkol sa footage ng CCTV sa Celan Hotel. Ang hotel na yon ay pagmamay-ari ng pamilyang Espinosa. Nung hinanap niya ang hard drive, sabi ko,
nandoon kay Juby Espinido. Siya ang kumuha. Pumasok dito, sabi ng mga empleyado. Nung binanggit ko na si Juby Espinido ang may hawak, denial niya si Juby Espinido at naka loudspeak ang cellphone niya. May cellphone siyang dalay. Naka loudspeak at denial namin si Juby Espinido. At sumagot. Pagsagot ni Juby Espinido, ang bungad niya na sagot, "Sir, good morning po, sir." Sinabi ni si Bato, "Juby, sabi ni Kerwin at sa mga empleyado ng hotel, nasa iyo daw yung hard drive." Inamin naman ni Espinido, "Oh, sir, nandito sa akin. Nandito lang sa Hi Marisa, salamat sa pagbisita. Okay? station." Kaya request ni Bato na ipadala sa Krami sa opisina ng EIDG. At yun, pinakausap ako ni Sir Bato, ni Espinido, at sabi sa akin, "Kerwin, kailangan mong sumunod sa plano. Basta hindi ka sumunod, basta di ko musunod ko no, ang nahitabo sa akong amahan, maosay mahitabo kanako. Kung dili ako ang mamatay, usa sa ako ang pamilya ang mamatay. Ako, nisunod ko ninyo, sir. Baway akong tubag." At sinabi ni Espinido, alam ni sir, kasi siya ang may utos sa akin na gagawin ko ito sa inyong pamilya. So sabi naman ni Bato, "Kerwin, para magkaintindihan tayo at para walang mangyari na masama sa iyo o sa pamilya mo o sa membro ng pamilya mo, sumunod ka na lang sa plano." Tapos ang tanong ako, "Sir, anong plano po ba?" Yung sagot ni Sir Bato, yung plano na idiin si Peter Lim at si Laila de Lima na kasali sa droga. Supplier si Peter Lim, isa sa supplier ng droga si Peter Lim dito sa Pilipinas, at si Ma'am Laila, protector sa mga illegalista sa nagbebenta ng droga. Kung walang problema po yun, sir, gagawin ko yun. Tapos may isiningit na pangalan siya. Sinama pa ni Bato si Lovely Impal, Peter Ko, Peter Lim, Ching Biloso, General Luot, at nitingog si Juby. Nitingog Si General Luod na pinasasali po sa kanya ay inambush po later on. Pero ito ang patunay na pag isinali ka sa drug list, malamang po ay mamamatay ka. Okay? si Juby na isali daw si Congressman Richard. Engko ni Juby, mahirap yung pinagawa mo, Sir Job. Alam naman natin na malinis si Congressman Richard. Si Richard Gomez. Basta isali mo lang. Pero nag-ano si Bato,
basta ang siguraduhin mo lang, di ba na ano yung pangalan mo kung sa yung sa dinawit sa testimony o sa affidavit doon sa Senado? Sinabi ko na hindi kasali. Huwag niyang gawa ng problema. Kasi parang may ano siya parang may galit siya noon kay Congressman Richard. Kaya sinali niya, pero walang katotohanan naman yun. At hindi nasali nung nag-testify ako sa Senado. Ang nasali lang si Ching Biloso, si General Loot, Lovely Impal, Peter Ko, Peter Lim, at hindi ko na natandaan kung sino pa yung inuutos niya na isali. Pagkatapos doon, habang nandoon siya sa loob ng kwarto, narinig ng aking ina ang mga sinasabi niya. Tinatawagan niya, dinayal niya si Dayan. Sabi niya, kausapin mo si Dayan. Ikaw, sino yan, sir? Yung driver bodyguard daw ni Ma'am Laila. Yung driver bodyguard ni Ma'am Laila. Kasi para magkasinabot sa magkaintindihan sa gawing senaryo o salita doon sa Senado. Kasi kung nasubaybayan nyo yun, yung kay Dayan at yung sa akin, magkaiba ng date. Magkaiba ng pizza. Kaya sabi niya, mag-usap kayong dalawa, ayusin nyo yan. Kailangan magtugma ang mga pizza na nagkaroon ng tanggapan ng pera, drug money, sa dampa at sa mga lugar. Kasi nagkalain ang amuang istorya ni Dayan, Mr. Cherry. Magkaiba ang inyong kwento. Oh. So, kinakausap kami sila yan. Nag-away pa kayo, naglalis pa mi. Inko, Dayan, tarungon tani kay kung masipya tani, patay na gyud tani, luoy kayo atong mga anak. So, Mr. Chair, point of order. Yes, Congressman Suarez. Some of us are not as eloquent as you are when it comes to Bisaya. Maybe a colleague of ours can translate yung mga Bisaya terms na binanggit ni Kerwin para mas maintindihan po natin yung mga sinasabi niya dito po sa hearing. Sige, ulitin mo ulit yung sinabi mo, Mr. Espinosa, at itatranslate ko. Mr. Chair. Tinawagan namin si Dayan kasi nahuli na si Dayan. Kaya ko inuulit ang testimonya ni Kerwin Espinosa kasi nagkaroon ng news na dinideny ni Senator Bato.Tatay'S yung mga sinabi ni Kerwin Espinosa. Ano ba yung mga sinabi ni Kerwin Espinosa? Dapat ba siyang paniwalaan? Tingnan natin. Tinawagan namin ni General Bato sa panahon na yon. Tinawagan namin, tapos sabi ni General Bato, ayusin nyo ang statement, tarunga ang inyong statement nga magkatugma ang pizza at ang area kung saan nagkaroon ng pagbigay ng pera at pagtanggap ng pera. Kasi magkaiba ang aming sinasabi. Sige, dahil magkaiba yung petsa at saka yung lugar ng kwento ni Kerwin at saka kwento ni Mr. Dayan, ang instruction sa kanila ni General Bato ay mag-usap sila para ayusin at magkatugma-tugma yung mga detalye
nung kanilang narration. Sige. Para daw, Mr. Chair, clarification lang din. Yes, Mr. Chair. Congressman VG. Mr. Chair, I've noticed that the resource person mentioned Ching Biloso. That's the congressman. I understand that. But he also mentioned Richard Gomez. Is he referring Richard Gomez? And then he said another congressman, Richard. Is there another congressman? I mean, is there a third person? Or is just the same that? Because at that time, Richard is still a mayor. hindi So, pa po, excuse me, hindi pa po congressman si Mayor Richard noon. Panahon na yon. Mayor pa siya sa Ormoc. So, Gusto- two-person lang. Yung Point of sinabi mo order, kanina, Mr. Chair. Richard Gomez, that's Okay. the same person. Okay. So, are you satisfied with the reply of Mr. I think Espinosa? He's just referring to two persons, Ching Biloso as the congressman, and the referring of Congressman Richard is the same as Mayor Richard Gomez, but he is still not a congressman at that time. Sa katong panahon na dili pa siya congressman, si Congressman Richard. Mayor pa ng Ormoc. Okay, thank Di ba, Okay. ikaw, siguro mismo ikaw, na basa nimo ang affidavit nga gipang papirmahan ni Joby sa mga tao nga nagtrabaho sa AMOA? Nga gipugos. Mr. Chair. Sige, you can, dire-diretso ka na lang. Chair. Please refrain from asking. You will have your time later unless a point of order is raised. That is the only time that the chair will recognize you. If indeed it is a point of order. May I know what is the point of order, Congressman Abante? First of all, I think that Mr. Espinosa should always address the chair before he speaks, and that he ought to let the congressman finish his statement first. So may I also request, Mr. Chair, that before any questions can be asked, that Mr. Kerwin would be able to finish his narration. Okay, let me remind again the members present that the ground rules that we have set for the Quadcom hearings is number one, we cannot interrupt our resource persons. Number two, no interjections will be entertained. And number three, if you wish to interpolate and ask questions to our resource persons, please signify your intention by asking the COMSEC to write your name in the list. As of the moment, we have a list of those who wants to interpolate Mr. Espinosa pagkatapos po ng kanyang salaysay. So we will now proceed. Please, mahaba pa ba yan, Mr. Espinosa? Mahaba-haba po to kasi hanggang katapusan, hanggang sa nagburol si Daddy. Yung nasa krami po ako, Mr. Chair. Sige, pero maiksi na lang to. Sige, pakibilis mo lang at every time you will answer, you address the chair. Yes. Okay, sige. Maraming salamat. Pasensya na po, Mr. Chair. Yun. Nag-usap kami ni Dayan, plinansya namin yung dapat namin sabihin sa Senado para magtugma ang mga lugar, pizza, at kung ano pa. At pagkatapos nun, kinausap ako ni Sir Bato. Yun na ang ilagay mo sa affidavit na kukunin ng mga PAO lawyer. So, after 2 days, nandoon na yung mga PAO lawyer. Kinunan na ako ng salaysay. At bago umalis si Sir Bato, sinabihan ako, ayusin mo ha kung ayaw mong may mangyari sa'yo. So,
pagdaan ng 2 araw, pumunta ang mga PAO lawyer para kunin ang salaysay ko. So, kung ano yung instruction na sinasabi niya at yung nagkausap kami ni Dayan, yun ang sinabi ko sa salaysay ko. At ginawan ko na lang ng mga kwento para kapaniwala, paniwala. Pero walang katotohanan po yun lahat. So, natapos ako kinuna ng salaysay, nag-testify ako sa Senado, at yung nabanggit ko kanina nga Ching Biloso, nakaharap ko rin, pati si Ma'am Laila. Para akong murakog matunaw nga muatubang nila, kay wala, dili man may kaila. Para daw siyang matutunan no nagkaharap sila kasi hindi daw sila magkakilala. Na ginawan ko sila ng mga kwento na isali sa kalakaran sa droga at mga protector. So, na-clear yung sinabi ko na hindi kasali si Mr. Ching Biloso, pati si Ma'am Laila lang talaga ang puruhan. Kasi yun naman talaga ang target nila na ipin down si Ma'am Laila. So after nun, binalik ako sa Senado. Pagkaraan ng 1 araw, nagtaka na lang ako, may dumating na pare at pinakumpisal ako. Gipakumpisal ko sa... Tinakumpisal siya. Bakit? Sa atin po, pag pinapakumpisal ka na, ibig sabihin din, di ba? Mamamatay ka na. Isang panakot ulit yan kay Kerwin Espinosa. So, totoo bang may paring nagpunta doon? Pagtatuong may pari nga, believable talaga ang sinabi ni Kerwin Espinosa. Pero ang totoo, pero hindi po totoong napunta ang pare. Lahat po ng sinasabi ni Kerwin Espinosa ay hindi dapat paniwalaan. Yan ang aking pananaw. Pero sa palagay ko, hindi mag-iimbento ng ganyang kwento kung hindi po totoong nangyari yun. Okay? Pare. Kasi po, yung pare po ay hindi po magsisinungaling. So, pumunta kami sa usa ka kwarto, motong nangutana ko sa pare. Pader, ikaw ray ni ari para pakumpisalon ko nimo. Na dili request ni sa mga pulis nga pareon ko para pakumpisalon. Okay, tinanong daw niya yung pare, no? Na kasi nagulat siya at meron dumating na pare. So, nagpunta raw sila sa isang kwarto, tinanong niya yung pare, Father, pinapunta ka ba dito? Ikaw ba yung pinapunta para magkumpisal ako? So, kinabahan ako kasi kaming mga Bisaya, pag pinakumpisal ang isang tao, ang kasunod doon, mga minuto na lang, mamatay na. Samantalang malakas pa ako. So, nag-isip na ako. Isusunod na siguro ako nitong mga pulis na to sa nangyari sa papa ko. So, natapos yung pagkumpisal, bumalik naman yung mga PAO. Inayos naman yung testimonya ko sa Senado. Dinagdagan kasi may kulang daw at may mali-mali. Kasi sa una pa lang, pinatawagan na sa akin si Dayan denial ni General Bato si Dayan nga giingnan mi nga
parehas ang amuang pizza o ang mga oras para aniwala. So nauna na ko nga patay ko kay naisayop mao siguro gipakumpisal ko. Sabi niya, kasi Isa pang patunay na totoo po yung sinasabi ni Kerwin Espinosa. Hindi po magkakilala si Dayan at si Kerwin. Kasi si Dayan na bodyguard ni Laila de Lima is from Pangasinan sa probinsya namin. Samantalang si Espinosa is from Leyte yata. Okay? So hindi po magkakilala. Kaya nga pinag-coordinate po sila ni Senator Bato. Naintindihan niyo po ba yan? Kaya believable yung kwento ni Kerwin Espinosa. Okay? kasi merong mali doon sa kanilang salaysay ni Ronnie Dayan. Naisip daw niya na, naku, patay na ako. Kasi meron akong mali. At yun, bumalik na naman ako ng Senado, nag-hearing ulit. Ang pinag-usapan naman ang pagpatay ng papa ko, ang mga involved. Mr. Chair, ang mga involved sila si Colonel Marcos, sila Raraga, pero sa totoo lang na ngayon, matagal na yun, tanggap ko na nangyayari yun. At alam ko naman, nagawa lang nila yun dahil may instruction. Sa pagkaintindi ko sa akin sarili ha, may inutusan lang sila. Instruction galing sa taas. Kasi magkaibigan kami ng mga pulis na yun eh. Siguro wala silang magawa dahil utos. Kaya nagawa nilang yung operation na yun na ipin down ang papa ko. Pero Mr. Chair, please allow me to... Sir Marcos, Sir, pasensya na sa mga emosyon sa panahon nga pagkamatay sa akong papa, Sir. Nakarealize ko nga sa akong kaugalingon, kamong tanang involved sa operation ato, naka-realize ko nga nisunod rasugod siguro mo sa instruction sa taas ninyo. Okay, dali lang. I-translate muna natin. So, ang sinasabi ni Mr. Espinosa, humingi siya ng dispensa kay Colonel Marcos. Opo. Dahil alam naman daw niya na sumusunod lang si Colonel Marcos doon sa mga superiors niya kung kaya nangyari yung sa papa niya. So sige, please continue. So tanggap naman natin kahit anong gawin ko pa. Patay na yung papa ko. At ang hangad ko lang kung bakit ako nagpakita dito sa Quadcom, nagbaka sakali ako na makamit namin ang hustisya ng aking ama nung siya ay pinatay sa loob ng kulungan. So nagharap-harap kami nila Sir Marcos, nila Sir Laraga. Pero sa panahon na yon, nadala lang ako sa emotion. Kaya kung napansin nyo, iba ang pananalita ko. But I realized while nakapiit ako doon sa kulungan ng 7 taon, muntik pa akong namatay sa 7 taon na yon. Giatake ko, nakasinati ko o atake sa kolesterol. Na inatake raw siya sa loob ng kulungan. Kaya medyo kuan akong sinultian mo
pilit-pilit kay tungod giatake man ko. Kaya daw ganun yung kanyang salita. Medyo parang pilipit daw. So, Mr. Chair, Sir Marcos, peace na tayo, sir. Naintindihan ko na yon pangyayari. Siguro, sa sariling opinion ko, you're just following an order. O may tao sa likod mo sa Mr. panahon na yon. Mr. Chair, can we remind the resource person to address the chair on all the answers that you wanted to ano? Bago ka pumunta sa ibang tao dito, magpaalam ka muna dito sa Opo. Okay, tapos ka na ba? Tapos Okay, na. sige. Okay. So now that he has already concluded his statements, meron ho tayong listahan ng gusto pong magtanong kay Mr. Espinosa. And number 1 on the list is Congresswoman Jinky Luistro. You are now recognized. Thank you, Mr. Chair. Before that, just a reminder, every member who wish to interpolate will be given 5 minutes, 10 minutes, I'm sorry. Yung 10 minutes na yun, hindi ho kasama yung reply nung sasagot. So, and no interjections. Let me reiterate that there are no interjections dito para magkaroon kayo ng enough na time para makapagtanong. Congresswoman Luistro, you're now recognized. Please proceed. Thank you. Can you please confirm if you are the same Roland Eslabon Espinosa, aka Kerwin? Kayo po ba ito? Opo. Yes po, Your Honor. And do you confirm the truthfulness of the contents of this affidavit? Opo, Your Honor. Hindi po ba kayo tinakot, binayaran, pinakiusapan, pinangakuan para gawin ang salaysay na ito? Wala pong nangyari na ganyan kundi ako mismo nagpatulong sa abogado Ay, Kuya Ruel po, salamat. ko na magpunta dito sa mga congressman para nagbaka sakali ako na makamit na ang mga nabiktima ng EJK sa nakaraang administrasyon. Kerwin, kanina, while you were delivering your opening statement, I observed that you were crying. Umiiyak ka. Can you please enlighten us why? Kasi sa panahon na nandun ako sa EIDG na nakaburol ang papa ko, humiling ako sa mga pulis doon na sana pagbigyan nila ako na makauwi. Na makadalaw man lang at makita ang papa ko na nakaburol sa Kerwin, of course, you believe that your father, the late Mayor Espinosa, I understand. is a victim of ruthless killing. Is this your position, Kerwin? Yes. Pero alin ba yung mas nakakaiyak? Yung pagkamatay ni Mayor Espinosa o yung hindi kanila pinayagan na madalaw ang burol niya? Pareho po yung dalawa na hindi ako pinayagan na makauwi sa lugar namin para makita sa kahuli-hulihan na panahon ang daddy ko. Kerwin, prior to the death of Mayor Espinosa on November 5, 2016, he was the mayor of Albuera, Leyte. You confirm? Yes po. Pang ilang taon po ba niya na mayor ng Albuera during that time? First time pa po niya na maging mayor po ng Albuera, Leyte. So 2016 is supposed to be his first term as mayor. Yes po. Ano po ang ginagawa ni Mayor Espinosa bago siya naging mayor noong 2016?
ang mga ginagawa po niya ay tumutulong sa mga tao doon sa lugar namin o sa lungsod ng Albuera ng mga kunting mamigay siya ng mga bigas, yung may mga problema kahit personal, yung mga asawa, ayusin niya at madali siyang lapitan ng mga tao doon. Kaya binoto siya na maging mayor. Pwede mo ba kaming kwentuhan, Kerwin? Ano ang pagkatao ni Mayor Espinosa as he is known by the people of Albuera, Leyte? Yung papa ko po, mabait. Mabait na tao. Mahirap na kung elaborate ko pa kung anong klaseng tao siya. So siguro sa nakita kong kakayahan ng Quadcom o sa mga congressmen, pwede naman silang magpadala ng tao doon sa lugar namin. Oh, maganda yung sagot ni Kerwin Espinosa. Kayo na magtanong doon sa mga tao sa Leyte. Di ba yun lang dapat? Kasi whatever he says, sabi-sabi lang yun. Let other give independent testimonya. Tama po ang sagot ni Kerwin Espinosa, pero kaya medyo kapani-paniwala po si Kerwin Espinosa. Let others magpapatunay sa kanyang sinasabi. Mayroong kakayahan naman ang Quadcom Committee. Okay? At itanong kung anong klase o anong unsay pagkatao sa akong papa. Lisod, mahirap kasi na ako magsalita na ganito. Kasi sarili ko yon. Wala. Kaya tumakbo na sila. Natakot. So you deny, Kerwin, the legitimacy of the raid or the operation that was conducted by the police officer? Bakit ganon? Or you verified the truthfulness of the fact that your father is included in the narco list? Na ano ko na yun, na positive na talaga, na naniwala ko. Kasi sa TV at sinabi ni Pangulong Duterte na kasama ang papa ko sa listahan ng mga narco-list. You are saying, Kerwin, that Mayor Espinosa is one of those named by President Duterte as included in the narco list. Is that your statement, Kerwin? Yes po. And that is the reason why you conclude already that indeed your father is among those in the narco list. Yes. Tama ba? Yes po. There are three important statements you made in your sinumpaang salaysay which really captured my attention. First, Kerwin, is the raid which happened in the house of your late father in August 2016. You mentioned in your affidavit that the guns, the explosives, and the drugs were all planted, and you were certain because prior to the raid, there were women who cleaned up the entire house. Yun. Because they are apprehensive already that any time. May mga babaeng naglinis. Kaya planted talaga ang ebidensya yata according to Kerwin Espinosa. Okay? Mapapatunayan yan kung mayroong talagang mga naglinis. Kailangan malaman natin kung sino yung mga naglinis. Okay? There will be a raid in the house. Yes po. Bago nangyari ang raid, yung mga women supporter ng daddy ko nandoon sa bahay. Kasi yung daddy ko
doon na tumira sa munisipyo. Okay. Nagbabantay ang mga women supporter ni Daddy sa bahay namin, ancestral house. Habang nandoon sila, lininisan nila yung bahay ni Daddy. At yung sinabi, nandoon daw nakita sa cabinet, sila mismo nagtaka kung paano nakita na merong mga Planted ang illegal evidence. na bagay Now, doon sa cabinet. Samantalang ang dami nilang naglinis na wala silang nakitang droga. Can you please confirm for the record, Kerwin, ano ang mga nakuha ng PNP operatives during the raid of August 2016 in the place of residence of the late mayor? Sabi daw nila, based on sa ilang report, nakakuha sila kanog 11 kilos nga shabu dito sa ilalim ng cabinet, at mga baril doon daw sa loob ng bahay ni mayor, at may mga pampasabog doon din nakuha sa loob ng bahay ni mayor. Kung isipin natin, 11 kilos, hindi kaya yun nakita sa mga naglinis na mga women's? Ang komento ni Ruel, dapat tinutukan nila yung source of income ng pamilya if they really capable ng kayamanang mayroon sila. Okay, that is true. But in this case, kung drug lord man yan, Ruel, may constitutional right pa lang rin sila. Hindi dapat summarily executed si Mayor Espinosa maski drug lord po. Yan po kasi hindi yung yaman nila ang pinag-usapan dito, ang EJK po. O yun, pwedeng tama ka, pwedeng drug lord. Granted na drug lord po si Mayor Espinosa at saka si Kerwin Espinosa. Pero hindi po dapat summarily executed po si Mayor Espinosa, because Mayor Espinosa has a constitutional right to undergo a trial para sundin ang due process po. Opo. So, due process sana. Yan po. Tama po ang aking kambal. Okay? As usual. Okay? Due process. Maski drug lord yan. Dapat may due process. Hindi mo basta-basta papatayin. That is a violation of our Constitution. Hindi ko sinasabi kasi hindi ko naman alam ang situation. But the one situation is clear. The situation that is clear, that is clear that he was executed. And sabi pa ni Ruel, okay, babasahin natin dito, basta may nagkomentaryo. Okay. Sabi ni Kambal, ni Kambal, ito po, due process sana. Sabi ni Ruel, kung yung kayamanan kasi nila, posibleng rason, kung bakit pinagilan silang sangkot sa droga, tama ka dyan. Pero ang pinag-usapan dito, hindi yung kayamanan ni Mayor Espinosa, kundi yung dahilan kung bakit nagkaroon ng EJK kay Mayor Espinosa. Ang sabi pa ni Janelle, the goal of EJK perhaps is to eliminate the competition, which might be. Kasi yung economic advisor po ni PRRD is what we call a drug lord, allegedly. Even the drug lords. Okay. Yan po. Patuloy tayo sa mga komento o sa testimonya. Maganda ito. Ang dami nun. At ang mga baril
at ang mga bomba. Balikan natin ng konti. Ilagay kaya yun ni Mayor sa loob ng bahay na mga sumasabog na. Okay. Sabi ni Ruel, so far, yung may due process kay Kerwin, yung sa tatay ay may problema na EJK talaga. That is where I agree with you, Kerwin. Kasi ang investigasyon, hindi yung kayamanan ni Mayor Espinosa, kundi yung pagpatay kay Mayor Espinosa. Ibang klase, ibang investigasyon yun kung tungkol sa kayamanan. In fact, I have suspicion that maybe the accusation of the Mayor Espinosa as a drug lord is somewhat somewhat credible. Kasi mayroon siyang hotel, mga gano'n. Pero ang pinag-usapan dito, yung pagpatay kay Mayor Espinosa. Okay? Balik tayo po. Mga bagay at mga mahabang baril. Yun ang sabi nila na nakita daw nila doon sa loob. Pero walang kahit isa na taga-Albuera na maniwala sa kanila sa report nila na may nakuha doon. Kasi ang nagbantay sa bahay ni Mayor, yung ancestral house namin, nasa 70 ka mga babae nandoon sa bahay. Binantayan talaga ang Pero mo, 70! 70 tao ang nagbabantay. Hindi, nakita nila dapat yung mga armas at saka shabu. Kung may shabu lang, at saka armas, dapat itinago na nila. Kung totoong may mga 17 nagbantay doon sa bahay. Okay? Pero dito po, sa public testimony of Kerwin Espinosa, hindi niya sasabihin yan kung wala siyang ebidensya. Kaya, pakinggan natin ulit si Ruel. Ang punto ko kasi, lumilitaw na humingi ng 3 milyon si Colonel Marcos, kaya dapat alamin din. Alamin, tama po, na posibleng may hold up ito. Correct po. Pero tandaan mo, hindi po tumira doon sa bahay si Mayor Espinosa habang nag-conduct ng raid. Nasa kulungan na po siya. Kaya dapat alaman din, posibleng may hold up pag hindi nagbigay, kalat ka rin ka sa issue ng droga. Okay, you may be right. May posibleng tama ka dyan. Caruel. Okay? As usual, mga kaibigan, pag nagko-komento kayo, babasahin ko kagad. Hindi ko pababayaan ang inyong komento. Iba po dito sa channel namin. Binabasa lahat ng magagalang na komento, matatalinong mga komento. Okay? bahay namin. Inano sila ni Joby na magkaroon ng raid, kaya tumakbo na sila. Natakot. So you deny, Kerwin, the legitimacy of... Di ba si Colonel Espinido ay yung bumaliktad din? Di ba, Ruel? Di ba? Si Colonel Espinido ay bumaliktad din, ang nagbulgar din. Kaya medyo kapani-paniwala si Kerwin Espinosa. of the raid or the operation that was conducted by the police of... O bakit na mamatay ang gun? And that is the reason why you conclude... Okay, sandali. Ang comment po
RN2 said, he agrees with GNL opinions. Eliminate competition or to have monopoly sa business of drugs or to avoid the due process that the later suspect may be found not guilty, they did the shortcut intervention. Okay, possibly rin. Possibly rin. Okay. Already that indeed your father is among those in the narco list. Yes. Tama ba? Yes. Si Ruben, a certain Ruben, dalawa, tatlo sila, pero yung isa, tatlo yung ano ng daddy ko kasama niya sa selda, nag-a-assist sa kanya. Yung isa, Able to hear these explosives of yours. Yan nila. Ang sabi ni Ruel, ang search warrant sa loob ng preso ay insulto sa isang government facility. Di sana kinasuhan nila ang warden ng kababayan? Correct po. But because it is unusual. In fact, illegal to issue search warrant sa jails po. Mayroon na pong jurisprudence na inilabas ang Supreme Court na it is not illegal to issue a search warrant doon po sa jail. Kasi nasa jail na, you don't have to issue a search warrant. Di ba? Nasa bilangguan na, all you have to do is pasukin yung selda. Okay. Nag-agree po si Kambal. May ruling ang yan ang sinasabi ko eh. Kambal is parehas kami parati ng sinasabi. Agree. Ruel, may Supreme Court ruling na government facility should not need it. Okay, sabi ni Ruel, thanks RN. Kasi dito talaga matatalino po ang mga nanonood. Hindi katulad ng, sorry sa ibang channel po. Pero dito matatalino ang nanonood. Pati yung silent na viewers po, may malalaman kayo kung kayo ay makikinig sa mga komento. Okay? For a period of 7 years, naniniwala ang buong sambayan ng Pilipino sa naging testimonya mo sa Senate noon. Now you are completely overturning all your statements. And we owe it to the Filipino people to explain and share what really happened according to your source during the raid and the killing of Mayor Espinosa on November 5, 2016 in Baybay, Leyte. Mas gusto ba niya Tagalog? Para masarap siya sa Tagalog. Your Honor, pwede pong ulitin yung question Kayo niyo po ba, Kerwin, ay mas komportable sa English or sa Filipino? Mas sa Pilipino na lang tayo. Filipino. Para Kerwin, maintindihan. you mentioned na banggit mo sa iyong sinumpaang salaysay, bagaman ikaw ay nasa Abu Dhabi noon, ng iyong ama na noon ay nasa Baybay, Leyte Provincial Jail, ay ni-raid at pinatay ng mga operatiba ng pulis. Nasa Abu Dhabi ka noon at ikaw ay nagtiwala lamang sa testimonya ng mga taong naruroon sa insidente. Nevertheless, Kerwin, can you please share to the Filipino people, what do you believe? Ano yung pinaniniwalaan mong tunay na pangyayari sa loob ng Baybay, Leyte, kaugnay ng pagkamatay ng iyong ama? Okay, bago sagutin po yun ng Kerwin,
mayroon pong komento si Ruel. Sabi niya, nakita rin na tinawagan na ang Soko before the raid. Alam na agad na may papatayin sa raid. Okay, tama po. Yan po ay mga tamang obserbasyon. Okay? Naniwala ako doon sa mga nakapiit sa loob kasi sila ang nakakita at kitang-kita nila sa dalawang mata at narinig nila ang mga putukan. Kitang-kita nila from the very beginning, pagpasok sa selda ng aking ama. Kerwin, kung Okay. Ito po, sabi ng kambal ko, si Aran, the judiciary officials who gave the search warrant should also answer for their action. But since the legislative and judiciary are co-equal body, maybe they can tackle that later at the budget. Later on at the budget. Actually, ang pwede lang magdisiplina sa korte ay ang Supreme Court. The Congress cannot penalize than a co-equal body. Sabi ni deliberation on the judiciary. But I can assure you, it is only the Supreme Court who can discipline its judges in this case because they only have the authority unless nakasuhan yung judge. At then dadaan ulit sa court system po natin. Yan po ang pananaw ko. Okay? Maganda ito. Marami kayong malalaman dito sa channel ko kung makikinig kayo. kilala mo itong mga taong tinukoy ng iyong mga source, maari mo bang banggitin sino itong mga polis na pumasok sa selda ng iyong ama? Sa sinabi ng aking source, ang pumasok doon si Leo Laraga. Leo Laraga, siya talaga ang kumitil sa buhay ng papa ko. Okay. Siya po, si Laraga ang kumitil ng papa. I mean, they can ask, but they can punish. I'm sorry, tama ka. You are correct. Okay, I explained too early. But that is correct. They can ask. Kaya nga may investigasyon. So mas tama po si Kambal kaysa sa akin. Wala yan. Sabi niya, sa mga DDS, walang mali dyan ha. Kaya nga sinabi ko na, mga engot ang mga boboto pa rin sa mga kalyado ni Presidente Duterte. Gusto nila pa rin na mamayani ang pulisiya ng mga Duterte na papatay ng walang due process po. Anong moralidad kaya ang mayroon sila? Yan tanong ko. Mga engot ba sila? Kung gusto nilang maging engot, patuloy sila sa pagsuporta kay dating sa mga Duterte. Kung gusto nilang maging engot. Okay. Magagalit na naman sa akin mga kaibigan ko. Pero yan ang katotohanan. Sabi nga, I was influenced by GNL. Sabi nga ni R.N. DDS stands for Damned Duterte Supporters. Tama-tama, magagaling. Ang mga viewers dito sa channel ni Tata Jack First. Okay? So, tuloy tayo. Matagal ito pero I will try to finish it. Leo Laraga. Can you please check if Leo Laraga is inside this hearing venue?
Narito po ba siya? With the indulgence of, Mr. Chairman, with the indulgence of Congressman Luistro, Police Captain that time, Leo Laraga, is not present, no, in today's hearing, but for sure we will invite him in the next hearing. Thank you, Mr. Chair. Thank you. Bukod kay Leo Laraga, sino pa ang nalalaman mong kasama nitong mga nag-raid at nag-operate pumatay sa iyong ama? Si Okay. May hospital daw ng Bali pero walang hospital ng Engo Tutanga. Sorry for the word po. For the word po. Okay. Tama ka. Walang hospital. Kaya nga sila nasa labas eh. Kasi hindi sila baliw. Pero sila po ay engot. Okay? At mga tanga. Okay. Agree. Hindi na ako, pasensya na kayo mga kaibigan. Kasi parang ganyan ang lumalabas ngayon. Colonel Marcos at si Sir Matera. Kasi mga kaibigan ko sila. Kerwin, regarding Colonel Marcos and Colonel Matera, if they are present in this hall, can you kindly point at them? Ituro mo sila kung sila'y naririto sa bulwagang ito. Colonel Marcos and Colonel Matera. Yan. Okay. May comment ulit si Aren Kambal at 2 cents. Okay. Sabi niya, means no cure. The DDS damn Duterte supporters. Actually, ang nagsabi niyan is RN 2 cents and I agree with him. RN 2 cents. Natatandaan ko dati si GNL ng binansagam yung MSA ng another acronym. Nagalit po, nagalisan ang mga subscribers ko sa aking channel dahil sa sinabi ni GNL na totoo naman. Na araw-araw balik kasi nilang tinabanatan si mga Duterte. Ito ngayon ang nangyari. Nagkagulo-gulo sa administrasyon ni PBBM. But that is water under the bridge. That tayo ngayon na nandito ay sumusuporta sa PBBM at hindi na sumusuporta sa mga Duterte. Okay. Yan po ang katotohanan. As far as the majority of my viewers hindi na sumusuporta sa mga Duterte. May mga Duterte na matatalino na nandito pa rin sa channel ko para alamin ang tunay na balita at ang aking sinasabi. Okay. So, May we request the police officer raising his hand to please identify himself for the record, Mr. Chair. Mr. Chair, Honorable Committee, I'm Police Colonel Marvin Marcos po. Thank you. How about Colonel Matera? Can you point at him? Namatay na naman. With the indulgence of, Mr. Chairman, with the indulgence of Congressman Luistro, Police Captain that time, Leo Laraga, is not present, no, in today's hearing, but for sure we will invite him in the next hearing. Thank you, Mr. Chair. Thank you. Bukod kay Leo Laraga, sino pa ang nalalaman mong kasama nitong mga nag-raid at nag-operate pumatay sa iyong ama? Si Colonel Marcos at si Sir Matera. Kasi mga kaibigan ko sila. Kerwin, regarding Colonel Marcos and Colonel Matera, if they are present in this hall, can you kindly point at them? Ituro mo sila kung sila'y naririto sa bulwagang ito.
Colonel Marcos and Colonel Matera. Yan. May we request the police officer raising his hand, to please identify himself for Compound, binuksan, tapos direct. who were present. Sinong nakasaksi dun sa sinasabi mong pagpaslang sa iyong ama? Mga detainee po. Can you please name these detainees who were able to witness that incident? A certain Dondon na taga sa amin sa Albuera. At si Raul Yap na matay naman yun. Patay man si Raul Yap. Oh. At si Robin, a certain Robin, dalawa o tatlo sila. Okay. Ang sabi ni GNL, I said that only once. Sorry that I said it. I said it just once, but this time I will keep saying the word dumb to describe any DDS who will continue to support their idol FPRRD and company. So tumapang si JNL opinion, nag-agree siya kasi sa aking kambal na si RN 2 cents. Okay. Okay. Basta sabi ko, basta nag-komento po kayo, ipapasahin namin maski kontra ang inyong opinion sa aking sinasabi, pero magalang lang dapat ang pagsasaad ng inyong opinion. Pero yung isa, tatlo yung ng daddy ko kasama niya sa selda, nag-a-assist sa kanya. Yung isa patay na po, namatay din kasama. How about the other one who is he still living? The other one? Opo, Your Honor. What is his name? A certain Dondon. A certain Dondon. And can you please share with us, ano ho ba yung nalalaman yung pangyayari dito sa pagkamatay ng inyong ama? Pumasok, and then what happened next? Ang una nilang ginawa daw, sabi sa aking source, pinapis the wall muna yung mga police. Can you please illustrate? Maaari mo bang ipakita sa amin paano ba yung face the wall so the Filipino people will understand? Dito ko lang po gawin sa pagpasok ng mga police, ginawa, sukat sila ng baril, dinisarmahan ang mga Can you please provide a microphone to Kerwin? Baka abot yung nakay Comsec. Ganito po ang sinabi sa akin na nangyari nung raid. Pumasok yung mga operatiba at dinisarmahan ang mga on duty sa oras na yon. Nung pagkatapos nilang nadisarmahan, ganito po, pinapis the wall sila. Sino yung sila na tinutukoy mo na pina-face the wall? Mga duty po. Duty, ang Opo. pina-face the wall. Oh. And then? Then, pinaluhod sila na sinabihan daw na huwag kayong titingin. You are referring to the jail guards? Yes. Yung bantay sa mga bilangguan? bantay. Opo. Pina-face the wall, Isa pa, dapat tabagin yung mga guards. Natin sabihin kung tunay ni ang sinasabi ni Kerwin Espinosa. Okay. Kailangan pakinggan natin ang lahat ng mga binabanggit ni Kerwin Espinosa. Okay?
pinaluhod, wag titingin, and then what happened next? Hinanap nila ang hard drive ng CCTV. Nung nakita na siguro nila, pinatay at binitbit yung hard drive ng CCTV. Can you please identify the name of the one who took the hard drive? Sino pong kumuha ng hard drive? Nakikilala niyo po ba ayon sa inyong source? Mga pulis daw kasamahan sa pag-raid ng Baybay. Please proceed. After taking the hard drive, ano pong sunod na nangyari? Kinuha yung susi sa selda. Tapos binuksan, dumiretso na pagpasok sa may pintuan pa yun bago yung selda ng papa ko. Parang main door siguro ng compound. Binuksan, tapos diretso na doon papunta sa selda ng papa ko. Tapos yung selda ng papa ko may kadina at padlock. Binuksan rin, kinuha yung susi noon, binuksan, tapos ang sabi, walang salitang sinabi, kundi ang papa ko lang ang narinig na nagsasalita. Sir, wag niyo akong patayin. Diretso, putok na, pum. Tapos, Grabe, no? In the first place, bakit sila pupunta doon sa selda? Kung ang purpose lang nila is magkalughog, bakit kailangan pong patayin? Maski drug lord pa yan, si Mayor Espinosa. Grabe po ang nangyari. Remember po, mga DDS, kauupo po lang ng Presidente Duterte. He is already violating the Constitution because killing a certain person extrajudicially is a violation of the Constitution. Kaya if you try to defend the actions of the officers who took the life of Mayor Espinosa, what kind of conscience do you have? What kind of morality do you have? Just because they are drug lords, you are going to justify the killing of a certain drug lord? What about the due process of the due process, which must be observed? Remember, everybody has a constitutional right. If someone violates it, at sabi nga niya, to do something correct, you don't have to do something that is not correct. You might the ends justify the means. Is it a moral standard to be followed by people? Hindi justification yung ends para gumawa ka ng masama. Okay? Pasensya na po kayo. Opinion ko lang yun, ha? Pwede kayong nagbigay ng dissenting opinion. Okay? yung katiwala niya, gustong yumakap sa kanya, itry i-save siya, binaril din. Sino itong katiwalang Raul Yap. Raul Yap. Opo. Anong ginawa nitong pangatlo na kasama pa? Nakalublob sa ilalim ng tarima. Ano yung tarima? Yung higaan po, Your Honor. Nalalaman mo ba kung ilan ang naging tama ni Mayor Espinosa? Hindi ako sure, or more than five. More than five. More than five bullets ang na tumama sa kanya. Kerwin, thank you. Okay. May mga bagong komento. Ang patakaran dito, pag nagkomento po ay babasahin natin kagad. Okay. Yung kambal ko talaga magaling. Ang mali ay hindi makukorek ng isa pang pagkakamali.
Matindi itong yung sabi ni GNL. Makinig kayo sa kanya. He is the best commentator around. Yeah, ADK is inhumane. Whoever allows it is a monster. Who allowed it? PRRD. You can glean from my statement that somehow I agree with GNL. But I will not say it. But I do agree with him. Si Kambal ko ay matapang. Sabi niya, agree, GNL opinions. Okay. Si Marisa Binati po, si Kuya Ruel. Okay. So, balik tayo. Okay. Maski abutin ako ng 8 oras dito trying to explain, gagawin ko so I can serve you better, yung mga viewers po. Okay. Thank you for illustrating. You can go back to your chair. You confirm also, Kerwin, na ang raid at pagpasok dito sa Baybay, Leyte ay nag-ugat doon sa search warrant na ini-issue laban sa iyong ama. Tama ba yun? Opo, Your Honor. Nalalaman mo ba kung sino ang huwes na nag-issue ng search warrant? Kasi tatlong judge ang kinuna nila na mag-apply ng search warrant. Si Judge Argelies nag-refuse. At ang sabi ni Judge Argelies na ba't kailangan pang mag-serve ako na nyo. Okay. Tama si Judge Argelies. Hindi sila nag-succeed kay Judge Argelies. Pero sa iba, na gusto yatang umepal, ay nag-succeed sila. Okay. Yun ng search warrant, nasa loob ng kulungan ang tao. Nag-refuse si Judge Argelies. May judge na certain Janet. Janet ba yan? Ha? Janet, apelido niya? Labo? Pabalona. Pabalona? Cabalona. Saan? Yun? Doon sa Samar. Yun ang nag-issue ng search warrant. Si Judge Cabalona issued a search warrant for your information, whereby another inmate in prison was she issued a search warrant. Consequently, the person involved in the person who is the object of the search warrant died and killed by police. So hindi po ito isolated case. Kaya more or less mas believable po si Kerwin kaysa kay Senator Pancherman Bato de la Rosa. Sa pagkakaalam ko, yung si Janet Cabalona ay parang relatives ng asawa ni Sir Laraga. Kaya pala, nabigyan po ng search warrant kasi relative, mayroong relation sa kay Laraga na siyang pumatay kay Mayor Espinosa allegedly. Okay, basahin natin ang komento. Okay. Sabi ni Kambal, laws are made to have orderly society. If you violate the laws, may kaparusahan po yun. Kaya dapat managot ang mga ito kapag napatunayan. Correct po. Kailangan may sapat na ebidensya against those who committed this heinous crime. Okay. Magaling talaga dito ang mga nagko-komento. I don't have to explain. Tama po ang sabi ng aking Kambal. Okay?
Pwede, Mr. Chair, pwede magtanong? Sige. After perhaps we conclude the interpellation, Mr. Chair. Pagkatapos ni Congresswoman Jinky, bago tayo pumunta sa susunod na magtatanong, tsaka mo sabihin yan. Okay po. Mr. Chair, our resource Natawa yung congressman kasi it is unusual na yung resource person ang magtatanong. Medyo natawa rin ako. speaker mentioned already the names of the judges. Some refused to issue the search warrant while there is one who indeed issued the search warrant. I just wish Okay, sabi ni mukhang nag-agree ang mga matatalino kong mga viewer at subscribers. Tularan niyo po sila. My turn to agree with you are in 2 cents. That is a feather in your cap are in 2 cents. Yung pinakamagaling is umaayon sa'yo. Okay? Maraming salamat. Before we proceed to the next interpellator, let me acknowledge the presence of Congressman Joboy Aquino, Congresswoman Lianda Bolilla, and Congressman Virgilio S. Lacson. Welcome to the committee hearing of the Quadcom. So the next to interpellate, bago pala muna yan, gusto ko sanang tanungin si Kerwin. Nabanggit mo kasi kanina, Kerwin, merong paring nagkumpisal ka sa pare. Yeah, no? Sandali sabi ni parehas kami ng reaction. Magtatanong yung tinatanong. Okay? Right. Natawa ako doon Okay. Ang pag pinangkumpisal yung isang tao dito sa Pilipinas, ibig sabihin, mamamatay na yung tao, di ba? Kaya it was so important. I have to tell it to Mrs. Ferds. Di ba? To confirm it. Pag pinangungumpisal ka na, di ba? Ibig sabihin, mamamatay ka na. Nasa naghihingalo ka na nga tingnan natin and I would like to repeat, sabi ng the best commentator around town, around the SOCMED, justice must be swift. So if we allow the ICC to help with the investigation, let us rejoin the ICC. Pag nag-rejoin po sa ICC, then I will agree with your conclusion po. GNL, makulit din itong si GNL. Okay, let us rejoin the ICC pag walang ginawa po ang Marcos administration. I will gladly join in the clamor for ICC to proceed with its case. Because sa akin po, paramount or most important po is that the justice must be given to the victims, the family of the victims of ADK. But pag may ginawa po ang Marcos administration towards prosecuting those who were guilty of EGK, ay dapat wag natin pahintulutan ang ICC. Okay. Sabi ni Kabal, hindi kaya totoong pari yun? Baka panakot lang ng mga kapulisan para mag-cooperate. Si Kerwin, I did not consider that. You know, it might be possible. Ay, sinay-colonize po si Kerwin, kaya napilitan siyang sumang-ayon sa sinasabi ni Colonel Bato, ni General Bato. Okay? Alam mo ba kung ano pangalan ng pare? Nakalimutan ko na po.
nakaalala noon si siguro si Sir Asierto o si Colonel Pero. Okay, sige. Salamat, salamat. Okay, the next to interpolate is Congressman Paulo Ortega. Di ba? Sabi nila, papayagan siyang magtanong, nakalimutan na. Recognized. Thank you, Mr. Chair. Mr. Chair, baka kailangan po ng ilang minuto pa ni Ginoong Espinosa. Okay ka lang? Pwede mamaya konti. Your Mr. Chair. So gusto mo mag... Inom muna ng tubig. Oh, sige, please. Sige. Okay. A 1-minute suspension. Ulitin ko, pwede kayong mag-comment maski isang 6 o 8 oras, hindi ko titigilan itong video just to serve you. Serve my viewers po. Magtatrabaho tayo ng husto this day. So right now, as of now, we are already 3 hours po na trabaho po. Hindi basta-basta ang trabaho ng political blogger kung talagang dedicated siya na magbigay ng totoong informasyon. Kaya nag-subscribe na kayo dito sa channel ni Tatay Jack Ferds. Okay? Okay. Kailangan din natin siguro ng break. Okay. Okay. I encourage you to give your comments para as an opinion. O nahiya kayo kasi matatalino ang mga nagko-comment dito. Okay? Don't worry. Basta marespetado ang inyong comments, I will read it. Ayoko lang ng mga hindi respetado ang komento na nangasar lang. Okay? Advance natin yata ng konti, no? Eh, sayang ang oras eh. Ang Quadcom po ay merong script. Pero nakikita po natin ngayon based po sa ating investigasyon, sa napakatagal na po na ginagawa ng mga different committees, na tila po parang ang script po hindi po nanggaling sa mga investigasyon natin. Nagagamit po itong narcolis, nagagamit po itong mga ganitong sitwasyon para po parang pinaglalaroan yung mga tao. Ginagawa sila mga pawn. Tama po, it's ang kongresista ng Ilocos. Parang ginagawa nila para lukuhin ng tao. Yan. Nakakalungkot nga po dahil nakikita po natin yung mga iba't ibang biktima, lalo po sa mga extrajudicial killings at yung mga parte po ng listahan na to, Mr. Chair. Hindi na po ako magdadagdag ng mga tanong, Mr. Chair. Bibigyan ko po ng oras yung mga ating ibang kasamahan. Salamat po sa oras, Mr. Chair. Salamat po, Ginoong Kerwin Espinosa. Thank you. Thank you, Congressman Ortega. The next to interpolate is Congressman Rog Gutierrez. You are recognized. Thank you, Mr. Chair. Good afternoon po sa ating mga resource persons today. Ito po ang si Congressman Gutierrez po is member of the minority po. Minority, hindi po member ng administration party. Pero ulitin ko, ito po ay membro ng minority of sa Kongreso. Okay. So,
Makikita nyo ang tanong niya. Mr. Chair, konting katanungan lang po kay Mr. Espinosa in relation to the testimony that he has bared today. Unang-una sa lahat po, I think short manifestation, as properly mentioned by Congresswoman Jinky, napakahirap po. Sana po maintindihan po ni Mr. Espinosa, as much as we appreciate po yung pag-coming forward dito at pagbibigay ng testimony tungkol sa events na ito. Generally, mahirap po talaga pag ito ay based on recantation or pagbabawi ng testimony na previous na nangyari. Although naintindihan po natin, this would not be the first time. So in general, this does not mean naman po na we will disregard the affidavit or the testimony, but it just means that it would need further verification. Because of course, hindi rin natin maiwasan yung mga nabanggit niyong circumstances. Minsan, merong kasamang duress or tinatawag natin na pinipilit po kayo through other circumstances. So, naintindihan po namin yan. But to further flesh it out, we just like to go through it. Kailangan po talagang suriin yung testimony. So that, Mr. Chair, yung first na question ko po kay Mr. Espinosa. Napaka-interesting po, no? Kasi sa yung sinumpaang salaysay, nabanggit po ninyo in paragraph 2 na una mo pong nalaman yung balita tungkol sa pag-include po sa inyo ng inyong ama sa narco list. This was sometime in June 2016, nung nasa Malaysia po kayo. Is that correct po, Mr. Chair? Hindi, mga August na po. Mga August. Mga August na po or July. Mga last week of July o mga ganon. That's the first time po na nalaman nyo na nasa narco list po kayo? Yes po. So yung nabanggit po na June 2016 is nung umalis lang pala kayo for Malaysia? Wala na po ako dito. Okay. So to clarify po, June 2016, pumunta po kayong Malaysia, and then nung before kayo umuwi, nalaman nyo lang sometime in July? Opo. Yes po. And Mr. Chair, I'd like to make... It is worthwhile to know that hindi pa siya kasali sa narco list, pero umalis na siya, seeking employment in other foreign countries. That is very telling. Because if he's really a drug lord, then he should have stayed in the Philippines to take care of the drug business. Very telling po yan. Hindi po na-analyze ng political bagay, ng ibang political bagay. So, bakit ka aalis? Hindi ka pa naman kasali. Wala pang narco list. July po kailan lang ipinalabas yung narco list. Pagka-upo ni Presidente Rodrigo Duterte after a few weeks. Pero itong si Kerwin po, umalis siya sa bansa ng early July. Or in fact, I don't know, but I don't know the exact date. Pero umalis siya habang hindi pa siya kasali sa narco list. Dapat po yun, very important po yung i-consider nyo sa ginawa ng President Rodrigo Duterte. Okay. My question to the PDEA. May we verify when was the first time that the former president released the narco list? Your Honor, can I ask my intelligence officer who is importante ang data ng mga kaibigan. Explain. Yes, sir. Your Honor, from July 4 until December of 2016, the former president were already showing and mentioning names. But officially, sir, PDEA was tasked to sit down only on January 4 of 2017 to validate the list. Okay. Kailan lang to validate the list? January 4, 2017. Ulitin ko. Kailan lang nagkaroon po ng narco list po na source po ng EDK killings. Pag nasa narco list po, ay malamang papatayin ka. So, nasa Malaysia siya ng early July.
Dapat nyo maintindihan yan, mga kaibigan. So, kaduda-duda na drug lord siya. Pwede yung papa niya. Pero siya ay umalis para makahanap buhay sa ibang bansa as early as by I think even before July. Kaya yung mga DDS hindi yata alam, hindi yata sila marunong mag-analyze, okay? The first ever list, sir. Mr. Chair, so given that information, if the timeline po is sometime in July, last part of July 2016, this is still the unvalidated list as per PDEA. Would that be correct, Mr. Chair? That's correct, sir. The first list, sir, were already more than 3,000 and it was not yet validated. So it was a raw data that was provided to the PDEA as the secretariat only. And with the intention that it will be validated, sir. So, Mr. Chair, although this is still later on po in our interpellation, no? Pero as we can see, the end result of having been included in this drug list of initially July 2016, nagkaroon na po ng, I don't know if you would call this an operation, or, well, yes, actually there was an operation, Mr. Chair, no? With the PNP, they actually conducted the raid, and this was generally attributed to being included in the list. So we could see, Mr. Chair, and I understand that this would not be something for the PDEA to answer, but the original unverified list as of July already resulted in these operations po. No? But we'll go to that as on the later time as we proceed. Going back to Mr. Espinosa, Mr. Chair, katanungan lang po, nabanggit po ninyo sa paragraph number 6. Sabi po niyo na sa madaling salita, planted lang ng mga polis ang droga na sinabi nilang natagpuan sa bahay ng aking papa para makasuhan ako at ang aking papa. And later on, you went on to mention, pagkatapos ng raid, sinampahan ako ng kaso. Mga ilang araw lamang lumabas na ang warrant of arrest. Mr. Espinosa, ano po yung mga kasong isinampa sa iyo? Base po dito sa raid na ito. Ang na-experience ko na mga kaso na sinampa sa akin, nalilito na ako sa karami-dami na sinampa sa akin. Pero sa awa ng Diyos, na-dismiss na lahat ng drug cases ko. Siguro ang maka-explain yan, abogado ko na lang siguro kasi siya ang may alam dyan. Mr. Chair, under our rules, generally, the lawyers who assist the resource persons are here to just simply manifest or inform their clients of the rights that they may have in this committee. But in this instance, Mr. Chair, since we do have him present, would the committee be amenable to hear his answer regarding this question? Yes, I think we can allow the counsel of Mr. Espinosa to respond to the question raised by Congressman Gutierrez. Attorney Palad, can you please respond to the questions raised by Congressman Gutierrez? Thank you, Mr. Chair, for the indulgence. Mr. Chair, with that, I'd just like to reiterate po. No? So in the case po, in the sinampalang salaysay, nabanggit po sa paragraph 6 na may ilang mga kaso na sinampahan si Mr. Espinosa. May we know then from the lawyer of Mr. Espinosa the nature of these cases and their status po? Good afternoon po. Good afternoon, Mr. Chair and the committee. Your Honors, ang mga kaso pong isinampa kay Mr. Espinosa ay ang mga sumusunod po. Ito po maraming kaso sa drug-related. Mayroon siyang kaso sa AMLA. Hindi pa yun resolved. Pero all the drug-related cases po ay dismissed. Yan po ang dapat din natin tandaan. Yung kaso nyo po ni Kerwin Espinosa tungkol sa drugs ay pinawalang sala siya. Okay. Related po to sa conspiracy to commit illegal drug trading. Ito po yung resulta ng kanyang pagtistigo sa Senado. Lahat po ng salaysay na ginamit sa Senado po na sinabi niya, yun po yung ginamit na ebidensya to file the following cases. Kasaklap naman. Yung pag-uudyok ni Senator Bato de la Rosa, yung
pagbigay sa kanya ng mandato na isali si De Lima, ay it turned out na gagamitin nila against Kerwin Espinosa. Yun po. Nakakatawa ang sitwasyon. Doble cara talaga itong si si Bato.Tatay'S na police chief. Pagkatapos siyang gawa-gawa, gagawin niya, ebidensya yan para kasuhan si Kerwin Espinosa. Diba nakakatawa? Kaya dinismiss ulit ng mga korte natin ang pakana ni Senator ni Bato.Tatay'S, the police chief then. Okay? PC64 Makati po, illegal drug trading case. Na-dismiss na po ito noong December 17, 2021 based on demurrer to evidence. Pangalawang kaso po sa RTC 65 Makati, illegal drug trading case. Na-dismiss na po ito noong June 6, 2023, demurrer to evidence granted. Pangatlong kaso po, yung illegal possession of firearms and explosives. Ito po yung raid na lumusob yung grupo nila Joby Espinido on the pretext na may armed men sa bahay nila Mayor Espinosa. Tapos pagdating po doon, ang kwento ni Kerwin, nilapag na lang yung mga bangkay at yung mga balat granada. RTC 16 Manila, case dismissed po ito noong September 4, 2023. Decision granted acquittal in both cases. Next po, pang-apat na kaso, RTC 51 Manila. Yung the more lack of evidence, okay, siguro, I think, yung dalawang latest na minention niya, acquittal. Okay. Pero dismiss po yung first na the more lack of evidence po. Illegal drug trading case. Case dismissed on December 13, 2023. Demurrer to evidence granted. Okay. Panglimang kaso po, RTC 14 by Leyte. Illegal drug trading case. Case dismissed on June 5, 2024. Demurrer to evidence granted. Lahat po ng drug cases na dismiss on the ground na the prosecution failed to prove its case. Kahit isang beses po, hindi ho nagtistigo si Mr. Kerwin, dinismiss agad ng mga husga. Okay, lack of evidence nga. Tama ako. Hindi ko alam yung demurrer, pero based on my analysis, it is lack of evidence. Hindi ako marunong masyado sa batas, pero I can logically recognize why was it dismissed? Because of lack of evidence. Okay, I don't know the term demurrer, but I have enough logic within me that can surmise, yeah, that is the case, dismissed kasi lack of evidence. Okay. Gado. Yun lang po. Thank you po, Mr. Chair. Thank you, Mr. Chair. Mr. Chair, do we have, siguro to direct to the committee secretariat, do we have members of the DOJ or perhaps the National Prosecution Service present? May we ask them to join us for some clarificatory questions? DOJ, the representative of the DOJ. Trabaho talaga ito, magbapat na Thank you, Mr. oras Chair. na tayo. Mr. Chair, just to clarify po sa atin dito lahat, although I think for lawyers familiar po sila sa demurrer of evidence. But Mr. Chair, may we ask first question to the DOJ? Ano po yung position po natin sa DOJ, sir? I'm Provincial Prosecutor, Assistant Provincial Prosecutor James Orven Escalona from the DOJ IACAT. Mr. Chair, would this mean by virtue of your position, you were tasked with the specific cases of Mr. Espinosa or hindi po kayo aware? Were the cases of Mr. Espinosa under your jurisdiction? No, Mr. sir. Actually, we were invited because for purposes of
issues on Pogo. On Pogo. Yes. Well, in that case, Mr. Chair, just a simple question in general na lang po. Would the good gentleman from the DOJ care to explain what the demurrer to evidence is? Mr. Chair? Yes, our demurrer to the evidence is well, it's a process wherein it would appear that the evidence of guilt was not strong enough to convict the accused of the crime. Okay, so tama tama po ang aking sinabi. Lack of evidence. Pero hindi ko alam talaga yung demurrer. But logic lang ang magsasadya sa akin na it is due to lack of evidence. Okay. Thank you, Mr. Chair. So generally po sa proseso ng ating korte, the prosecution will present evidence and then the defense would also be allowed to present their own evidence to refute the allegations. However, in the case of demurrer, the defense feels that yung prosecution po, napakahina po ng kanilang kaso to the point that they no longer need to present their own evidence in defense. Would that be a fair statement po, Mr. Chair? Yes, Mr. Chair. Thank you. Thank you very much, Mr. Chair. So, Mr. Chair, nakita po natin sa dami-daming kaso na isinampa kay Mr. Kerwin Espinosa, karamihan po dito ay na-dismiss by virtue of yung demurrer evidence po. So, this would mean na kulang po yung ebidensya ng prosecution. It begs the question po, bakit po ito nangyari? Kung nagkaroon po tayo ng raid, nagkaroon po tayo ng search warrant, and daming operation po, it seems to be lacking po, no, Mr. Chair. So that's just something for us to consider later on, especially in consideration to the testimony that Mr. Kerwin was mentioning earlier. Okay. Mr. Chair, my next question is on paragraph number 9. Namagit po dito na may inisyu na search warrant dahil may baril at droga daw siya sa loob ng selda. Mr. Chair, this is in relation po to the father. Ano po yung information na alam niyo po dito, Mr. Espinosa? Kasi syempre naintindihan po natin, wala naman po kayo dito sa selda, hindi naman po kayo incarcerated here at the time. Saan niyo po narinig yung information na yung basis ng search warrant ay dahil may baril at may droga daw? Sa mga detainee na lang po. Thank you, Mr. Chair. So sa detainees na lang. Again, this is reminiscent of what Congresswoman Luistro mentioned na while we would like to give credence to the testimony, hindi po to personal knowledge ni Mr. Espinosa. But it's something that we can consider na lang po siguro. I'll just go through po the list of yung dito sa yung testimony before I ask further questions. Mr. Chair, yung sa paragraph number 12, nabanggit po dito na ito yung pagdating niyo po galing sa Abu Dhabi. Binalik po kayo dito sa Pilipinas. Bandang alas 11 ng gabi, sinundo ako ng mga kapulisan dito sa Pilipinas gamit ang isang puting Land Cruiser. Isa sa sumundo sa akin ay si General Bato.Tatay'S. Okay. Bakit susundo si General Bato.Tatay'S? Bakit hindi na lang niya antayin doon sa krame or any jail facility? Bakit kailangan niyang sunduin? Di ba kayo nagtataka? Okay. Hindi ba kayo nagtataka? Ibig sabihin, mayroong purpose po si Police PNP Chief Bato.Tatay'S. Hindi niya kailangan na sumalubong kay Kerwin. Di ba kayo nagtataka? Okay. Kung saan sinabi niya sa akin na idawit ko si Peter Lim sa kalakaran ng droga sa Pilipinas, pati na daw si Laila de Lima para madiin. At bago pa man yun, pinilit nila ako na umamin na ako ay may kinalaman sa droga. Ito ay sinasabi niya sa akin habang pupunta ako ng krame. Pagdating namin doon ay may media at press con ang mga polis at sinali nila ako. Mr. Chair, this would be the heaviest allegation in relation to the testimony that Mr. Espinosa has put forth during the Senate hearings. Siyempre po, naging basehan po yung kanyang testimony sa Senado for various cases. And I understand, Mr. Chair, we don't have a representative here to tell us kung gaano kala. But perhaps, Mr. Chair, I can ask the lawyer of Mr. Espinosa to his knowledge. Mr. Chair, yung testimony po ni Mr. Espinosa na binanggit niya sa Senado,
Was this made the basis of the cases against Senator Laila de Lima? Mr. Chair, ang recollection ko po dyan, yung testimony ni Kerwin sa Senado was used by the government to file cases against several persons like Kerwin Espinosa, Peter Co, Marcelo Adorco, Lovely Impal, Ruel Malandangan, and others. Pero hindi po nakasama ni Kerwin sa mga kasong ito si Senator de Lima. Ang nangyari po dyan, yung testimony niya sa Senado na sinasabing nagbigay siya ng 8 million kay Senator de Lima, yung testimony na yon together with the picture taken sa Baguio, ginamit po yon ng DOJ panel to file case against Senator de Lima doon po sa 3 illegal drug trading cases sa Muntinlupa na na-dismiss na rin po yung 3 yon. Doon po nabanggit, inattach po yung Senate transcript at yung affidavit panghukuman ni Kerwin to link Senator de Lima into the illegal drug trading cases sa Muntinlupa. Pero hindi po naipresenta si Mr. Espinosa sa Muntinlupa courts because some cases were dismissed based on demurrer to evidence din po. Kaya sabi ni Ruel, nan bumalik ulit, akala ko ako, delikado. Delikado nga pag ikaw yun. Okay. Based sa recollection ko po. Thank you, Mr. Chair, for the clarification. So, Mr. Espinosa, nabanggit po ninyo dito, ito siguro ang naging reason po kung bakit kayo nag-testify sa Senado. At kayo po ay napilitan na ngayon, sinasabi na hindi po totoo yung mga nabanggit mo sa Senado. Mr. Chair, additional question, were there other instances po na kayo po ay nag-testify? Ever ba, na-invite po ba kayo sa any of these cases, whether against Ms. De Lima or any of the other persons, or lahat po talaga nito ang basihan ay simpleng iyong affidavit dun sa Senado? Sa mga kaso ko po, nag-testify lang po ako sa court, yung sa baril po. At yung ibang cases, drug cases, hindi na po ako nakapag-testify kasi nag-grant yung demurrer of evidence namin po. Mr. Chair, thank you. Pero naintindihan ko po na yung kaso doon sa illegal firearms and yung sa drug cases, this is in relation kaso against you po. Pero were you ever presented as witness? Kayo po ay naimbita bilang testigo in cases against other persons po? Hindi naman po. Wala po. So despite having coming forward sa Senado, despite the heavy allegations that you put forward sa iyong mga affidavits sa Senado at statements that you have made under oath, never po kayo na-invite in any other case po? Hindi po. Wala po. Thank you, Mr. Chair. Mr. Chair, my next question is on paragraph 17. Nabanggit po ninyo dito na noong natapos ang salaysay ko, after 2 days, pumunta si General Bato para kausapin ako. Pagkatapos nito ay tinawagan namin si Jovi Espinido gamit ang cellphone niya para tanungin siya tungkol sa CCTV footage ng Zelan Hotel sa Albuera, Leyte. Mr. Chair, ano po yung significance nitong CCTV footage? Kasi po, if I'm not mistaken, nabanggit mo lang dito, very specific detail po ito, na pinahanap itong CCTV footage pero hindi po nabanggit in any other portion, I think, of your affidavit. Ano po yung kinalaman ng CCTV footage sa inyong salaysay? Mr. Chair, ang CCTV na yon hinanap ni General Bato dahil sa pagbigay ng aking ama ng pera kay Colonel Marcos sa panahon na yon. Kaya hinanap yung CCTV footage at yung hard drive. Yun po. Mr. Chair, si Colonel Marcos ay binanggit mo rin sa affidavit. If I'm not mistaken, ito, number 23. Noong andun ako sa Senado, sinunod ko lahat ng nakalagay sa affidavit dahil may kopya ako. Pero lahat ng sinabi ko doon ay walang katotohanan. Ang totoo lang doon ay yung binanggit ko na humingi si Marvin Marcos ng 4 million pesos sa papa ko para sa kampanya ng asawa niya. Ito po ba yung incident na binabanggit ninyo? Yes po, Your Honor. Mr. Chair.
Thank you, Mr. Chair. I have no further questions on the affidavit, but I will now ask other questions na lang po in general. So with that, Mr. Chair, this Marvin Marcos that you mentioned is the same Colonel Marcos that you pointed out earlier. Is that correct, Mr. Chair? Yes po. Mr. Chair, before I proceed to questions for Mr. Marcos, for Colonel Marcos, I'd just like to reiterate po yung aking nakikita dito sa affidavit ni Mr. Espinosa. It would seem that these are very heavy allegations, but it generally can be run down into two, especially in relation to investigation of the Quadcom. Una po, nakikita natin isang operational modus nila regarding if ever it is proven to be true, of course. We still have to take into consideration that there was a recanting. So hindi pa naman tayo sigurado versus yung other oath niya, other statements under oath niya. But it seems to be that first there's an allegation, heavy allegations regarding the conducting of the extrajudicial killings, if it can be categorized as such, in relation to the father of Mr. Espinosa. Dahil po nakikita natin na isama siya po sa narco list, nag-operate po yung police, and it resulted in death. I don't know if this is part of their modus, but if he could be considered a high-value target, which is the second component ng yung Oplan double barrel. But here we see how the narco list plays into the operation of the PNP. But on the second, and I think is more pressing, if it is proven true po yung testimony ni Mr. Espinosa that he was only forced to give that testimony in the Senate, there seems to be a use of resource persons for political gain or political testimony. Kasi po, I'm not sure, pero Mr. Espinosa, may kinalaman po ba yung raid sa bahay ng iyong father or even the killing of your father dun sa ginawang pilit sa'yo na gumawa ng affidavit sa Senado? Pwede mo ba, Mr. Chair, pwede bang ipaulit ang... Mr. Chair, I will rephrase. Tanong. Opo, kasi po, sa iyong sinumpaang salaysay, dalawa pong nakikita natin. Una, yung portion po relating to sa pagpatay ng iyong father, which is in relation po sa EJK. Tapos yung second naman po is in relation po yung pagpilit sa'yo na magtestigo sa Senado. Yung itong dalawang incidents ito, related po ba sila? Sa tingin niyo po, ang nangyari sa iyong father, yung pag-raid sa bahay, yung pagpatay sa kanya, yung search warrant, ito po ay part ng modus para ikaw ay pilitin sa Senado? Or separate naman po to as part of EJK? Siguro sa aking sariling pag-intindi, related po. Related po. So tingin niyo po, ang ginawa po sa inyong tatay ay related na para takutin po kayo? Opo, sa aking sariling pagkaintindi. Pero yung nabanggit po ninyo dito sa affidavit, na-mention mo po kasi sa paragraph 23, na ang totoo lang doon ay binanggit ko na humingi si Marvin Marcos ng 4 million sa papa ko. Is this part siguro po ng motive ng nangyari po doon sa iyong tatay? Hindi siguro. Coincidence lang po yun. Baka ang nangyari sa papa ko, parang sa mga operatives may nasa likod or nagbigay ng instruction sa kanila na ito ang gawin mo. Hindi ito ang motive ng yung pagbigay ng 4 million kay kay Sir Marcos. Thank you, Mr. Chair. Mr. Chair, I'll now be directing my questions to Colonel Marcos. Of course, Colonel Marcos, meron pong nabanggit po dito na aligasyon regarding po na yung 4 million pesos na hiningi daw po ninyo kay former Mayor Espinosa. Mr. Chair, do you confirm or deny this allegation? Morning po ulit. Hapon na ba? First of all, sir, pertaining po sa sinasabi po ni Kerwin tungkol po sa 4 million. Sa Senate hearing po, ang sabi niya 3 million. Ngayon, ang sabi niya 4 million. Tapos sabi daw ng tatay niya. So he has no personal knowledge. I
I've already denied this several times, even in the Senate. During the time of his accusation, or yung sinasabi niya, siguro sinasabi niya yan kasi galit siya sa akin. Sabi ko, dahil sa nangyari sa tatay niya. Normal po na reaksyon ng isang tao. Pero para tumanggap po ako ng ganung klaking pera galing sa kanya, sabi pa niya, campaign period. Nasa Albuera po ako, election na week na po. Tapos na ang campaign period. Hindi naman ako, sabi ko, during that time, I was only the Deputy Provincial Director of Leyte PPO. Handling administrative. Pero sa totoo lang, yung asawa niya ay tumakbong vice mayor. Pero tinitwist ni Marcos ang mga facts. Kung sakali man nagkamali si Kerwin Espinosa, yung pagsabi niyang 3 million and 4 million, it doesn't matter because sometimes we commit wrong figures po. Maski ako dito sa aking channel, nagkakamali ako na pagpanggit ng amount. So it's natural. It's not really difficult to understand why. But perhaps po nagkamali si Kerwin Espinosa. Mamaya sasabihin niya na mayroong 5.1 billion na asset ang mga Espinosa, and it will be proven that he is not correct po. In advance na yun kasi nakita na namin ni RN 2 cents ang testimonya ito. Mamaya maraming siyang sasabihin na mapapagalitan siya ng Quadcom ni Akop, ni Congressman Akop. Pero you have to take the testimony of Colonel Marcos with a grain of salt later on. Kasi magigisa siya mamaya ni na Congressman Akop. Okay? Matters. I was deployed in Albuera for election purposes to supervise only the 4th district because it was considered as a hotspot. Hindi ko kailangan manduhan ang mga pulis doon o ano pa man. Hindi naman ako provincial director, hindi ako regional director, hindi rin ako operativa ng illegal drugs para proteksyonan siya on something that I will ask for exchange for money. And I want also to straight, sir, Mr. Chair, on the record. Ulitin ko po, the murder case filed against us to the death of his father and Raul Yap, we were all acquitted by the court. We were... Yan ang nakakatakot. During the time of President Duterte, yung mga kaso ay nadidismiss, yung mga kaso against the police ay nadidismiss dahil takot ba ang mga korte kay President Rodrigo Duterte? Kaya po, napilitan ang ibang tao na mapunta sa ICC. Kasi during President Rodrigo Duterte's administration, yung mga kasong ipina-file ng mga families of victims po ay hindi po nabibigyan ng hustisya. Yan po ang katunayan. Dito malinaw na tinatay nila si Mayor Espinosa, naabsuelto yung mga pulis na pumatay kay Mayor Espinosa. Sabihin mo nang drug lord si Mayor Espinosa. Pero ang pagpatay ay labag sa batas. Mr. Chair? We were nabigyan ng hustisya yung mga akusasyon sa amin. Ngayon, sir, itong raid na 11 kilos. Mr. Chair. It was for... Point of order. What is the point of order? Magigisa na siya. Umpisa na po. Okay.
Congressman Akop. The resource person is not answering appropriately the question of the Honorable Rodriguez. Magaling talaga siya, si Congressman Akop, ang pinakamagaling dyan sa Quadcom Committee in the way he directs his question. The way he asks question or questions for that matter. Okay. I think we should remind the resource person to answer directly the question of the Honorable Congressman. Thank you, Mr. Chair. Thank you, Congressman Akop. Colonel Marcos, please answer the questions asked by Congressman Gutierrez. Mr. Chair, thank you. Yes, sir. Although I believe Colonel Marcos did answer yung allegations 4 million. It's just that he went on to discuss other things. But I hope the good Colonel could understand that we have a line of questioning and it's one topic, one answer lang naman po. No? Yes, we will proceed with the raid po siguro at a later time. Yes, sir. Yes, Mr. Chair. His statement is not true. Most of his statement na sinabi niya kanina, marami po doon hindi totoo. Thank you, Mr. Chair. Mr. Chair, follow-up question on that. But did your wife run for office at the time, Mr. Chair? Colonel Marcos, can you please answer the question? Yes, Mr. Chair, sorry, a follow-up question, Colonel. Yes, sir, yes, sir. If you're, just to confirm na yung asawa niyo po ay tumakbo as alleged Yes, na during that kandidato time po. on 2016, she ran for See? Sabi ko sa inyo, wala yung nasa adverse siya. Ang totoo niyan, kumandidato yung asawa niya at siyempre kailangan ng election funds. Nangikil siguro itong aking pananaw. Nangingkil ba siya? Nangingkil ba siya kasama Espinosa? Di ba? Yan ang mabigat na tanong. So, yung assertion niya na nasa Alvera siya is completely debunked by the questioning of Mr. Congressman Gutierrez, who is a member of the minority. Ulitin ko, nasa Alvera daw siya. So wala siyang pakialam sa election. Pero lumalabas na yung asawa niya ay tumakbo. Pag tumakbo ka ng vice mayor, kailangan mo ng pondo. Ang kasamaang palad, mayroon ng pondo, natalo pa yung asawa niya. Justice. Okay. Vice Mayor of Pastrana Leyte, pero she lost in the election. Kita mo? She lost in the election. Walang nangyari sa 4 milyon kung sakaling natanggap niya, baka naman ibinulsa nila. Okay. Thank you, Mr. Chair. Mr. Chair, some questions naman po, Colonel Marcos. And siguro from this point on, you'll be able to explain your side po na binabanggit po ninyo. Because I agree with Congresswoman Luistro. Generally, yung testimony po ni Mr. Espinosa would be shaded with doubt. Kasi po, this is based on, this is a recanting of a previous testimony under oath, previously affidavit, sworn under oath. However, what draws our attention is that it is surrounded by apparent irregularities, Mr. Chair. Mr. Chair, I mentioned this because one glaring thing that we've seen is yung the circumstances surrounding the death of the former Mayor Espinosa. So in relation to that, I have some follow-up questions. Mr. Chair, at the time si Colonel Marcos, kayo po ay CIDG, hepe ng CIDG for Region 8. Tama po ba? Yes, Mr. Chair. Mr. Chair, ano po yung inyong katungkulan bilang chief ng CIDG? Way back 2016, during the raid in Baybay City Jail, I was the regional chief of Region 8, sir. Regional chief po kayo? Yes, Region 8 po, ng CIDG po. Of CIDG. Mr. Chair, so in relation po yung sa kaso ng former mayor, if ever, kasi I believe the case that was, if correct, ano po yung kaso that became basis for the issuance of the search warrant? Kaya po
una, kaya po kami nag-apply ng search warrant dyan because during the raid of Colonel Espinido, in which they were able to recover 11 kilos of shabu and several firearms. Not only firearms, but bank documents involving 5.1 billion pesos in current account and another intact money of a fake corporation by his family named Blue Oceanic Corporation found out. Ito, dito po in advance po. In advance po na kayo. Dito po nagsisinungaling si Colonel Marvin Marcos. So hindi po dapat paniwalaan ang testimonya ni Colonel Marvin Marcos kasi mismong AMLAC ang nagdebunk ng kanyang sinasabi na 5.1 billion. Makinig kayo and you will find out later on. Pero inunahan ko na kayo sa kanyang testimonya. A false testimony po yan. Lahat po ng yung mga sinasabi niya ay peke. 5.1 billion, nabigla din ako nung una ko malaman. Ay kung totoo po yan, ay talagang drug lord po si Kerwin Espinosa at ang kanyang tatay. Pero as I have said in advance, hindi po totoo yan. Okay. Nako. Nabigla rin ako nung una kong makita ang testimony ni Colonel Marvin Marcos. Kaya nga importanteng reviewin natin ang video ng hearing. Okay? By AMLA amounting to 5.1 billion. This was pronounced by the former president. Na-check po ito. Na positive yung pera na yan. Ang yabang ba niya na-check po, na positive po ang perang yan. Pero malalaman natin mamaya na nagsisinungaling po si Marvin Castro, Colonel Marvin Marcos rather, not Castro. Kita niyo, nagkakamali ako. No one na pwedeng magkamali sa figures si Kerwin Espinosa. Yung sinasabi niya magpapakatotoo siya, ba't hindi niya sa uli ang pera na yan? Ang dami niyang biktima. Mr. Chair? Bakit niya isusod? Wala naman silang perang ganyan. Kunwari, matapang siya. Hindi niya alam ang kanyang sinasabi o nagsisinungaling siya. Okay? Then, the issuance po yung search warrant, is kasi si Espinido po ang nag-raid pero joined kami as investigation team. So we were the one who filed the case, kaya po lumabas ang warrant of arrest ni Mayor Espinosa at saka po ni Kerwin Espinosa. And during the issuance of warrant of arrest, hindi po si Judge Cabaluna ang nag-issue ng search warrant. Mali po yung sinasabi niya. Ang nag-issue ng search warrant, judge po ng Samar, si Judge Sabari. Katapos, I'm stating here statements based on records and public records. Sa warrant of arrest na issue, Major Laraga filed application for search warrant because of an valid information that there were continuous of drug trade inside the Baybay City Jail. And some of the jail guards are involved. Sige, Colonel Marcos. Yung po ang dahilan bakit po kami nag-apply ng search warrant. Kaya po namin in-implement yon. At saka yung sinasabi niya nag-face the wall, hindi po kami pinapapasok sa jail. Kaya po namin ni-restraint yung mga jail guard doon kasi they were armed. Armado po sila. Hindi kami pinapasok. We were forced to use bolt cutter, which is specified in the search warrant that we can break through if the search warrant issued by the judge is not honored. Okay, sandali lang. Yung po yung sandali lang, totoo Colonel. Yes, Congressman Gutierrez, is that the reply to the
question you ask, Colonel Marcos? Mr. Chair, more than what I was seeking, but that's fine, Mr. Chair. Yun nga, Mr. Chair, Colonel Marcos, bibigyan ka namin ng pagkakataon magsalita. Ang ginagawa natin Yes, Your Honor. ay yung tanong, yun lang muna sagutin mo. Okay? Para hindi Yes, ho Your tayo Honor. tumagal. Now, you have, please wrap up, Congressman Gutierrez. Mr. Chair, yung katanungan ko po natin is kung ano po yung basis ng search warrant. I understand that there are a lot of preliminary facts that would establish any need. But for one, yung nabanggit po na AMLAC, I'm not sure if bank transactions would be covered by search warrant dun sa Leyte. But I understand eventually, nasagot naman ni Colonel Marcos na the reason that they needed a search warrant was some alleged irregularities within Baybay provincial, sub-provincial jail. Tama po ba? Yes, inside the provincial jail. And we have also information that Mayor Espinosa was allowed to go out during nighttime by the jail warden. Mr. Chair, but based on records po, yung violation that was made basis for the search warrant was violation of RA 10591 or the Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. Nabanggit po ninyo earlier that the basis was illegal drug trade. Which was which po kaya, Mr. Chair? Pareho po, Mr. Chair. Mayroon pong information na continuous ang drug trade. Mayroon din pong information that they were may armas po na nandoon na hawak po yung si Raul Yap at saka si Mayor Espinosa. And hindi po totoong niyakap si Mayor Espinosa based on record. Mr. Chair, again, I would like to ask for a point of order. Yes, Congressman Akop. May we ask the resource person to answer directly the question of the Honorable Gutierrez? Kasi yung sinasagot mo, Colonel Marcos, ay hindi na appropriate dun sa katanungan ni Honorable Gutierrez. Yan, napakilitan Antayin na mo naman na ako siya. magtanong sa'yo. Yes, Mr. Chair. Mr. Chair, thank you for that point of order. And Mr. Chair, the issue nga po is that there seemed to be a disconnect. Although there might be an information for both illegal drug trade and violations of the Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act, as far as the records show, it's only based on the Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. So yung next question, Mr. Chair, if I would be Yes, with please, indulgence your last to wrap up. question. Thank you. Normal po ba na nagsuserve ng search warrant sa loob ng kulungan? If ever, since I'm wrapping up, I had more questions, Mr. Chair, but I'll probably reserve it for another round. Pero if Colonel Marcos could narrate to us any other instance in which a search warrant was issued against a jail in his watch. Thank you, Mr. Chair. Actually, sir, when we apply for the search warrant, there's no prohibition or any or OCA circular na nag-exist. We asked other judges kung may prohibition ba na mag-apply kami ng search warrant sa isang jail facility or any government facility. Wala naman daw po. So we tried applying and it was granted. So, mali na naman siya, mapapagalitan na naman siya because there is a Supreme Court ruling na hindi pwedeng mag-issue ng search warrant sa jail, okay? Yun lang po. No other reasons po, sir. Mr. Chair, yung second question ko po, have you ever sought or applied for a search warrant for a jail in any other circumstance? Meron po yung sa Abuyog Penal Colony po, sir. Mr. Chair, and what was the result of that application? It was also granted, sir. And the result of the operation, Mr. Chair? We were able also to recover illegal drugs inside. Thank you very much, Mr. Chair. Given that my time is up, I will yield to other interpellators. Maraming salamat po, Colonel Marcos. Thank you, Mr. Chair. Thank you, Congressman Gutierrez. The next to interpellate is Congressman Jay Kunghun. You have 10 minutes. Thank you, Mr. Chair. Mr. Espinosa, dito po. Yes. Mr. Espinosa, magandang hapon po sa inyo. Tama po ba yung narinig ko na nag-file po kayo ng COC for Mayor ng Albuera Leyte? Yes po. Mr. Chair. Bakit niyo po naisipan na ngayon lumabas o magsabi ng katotohanan, lalong-lalo na rito sa Quadcom? Siyempre, panahon ng eleksyon ngayon. Baka naman po mamaya isipin na ginagawa niyo ito para sa election campaign o sa media mileage. Ginagawa ko to
na lumutang dito sa Quadcom kasi napanood ko marami nang lumutang na mga biktima sa EGK na marami nang naglakas na loob na isiniwalat ang mga hinanaing nila sa pangyayari ng patayan sa ating bansa sa EGK. Yun ang nag-udyok sa akin kung bakit ako lumutang dito sa Quadcom. Walang halong politika po ito. Okay, Mr. Espinosa, kasi gusto lang po nating siguraduhin na ang iyong motibo maayos at nararapat. Ang hangad ko at ang purpose ng aking paglutang dito, hindi politika, kundi ang hustisya na makamit naming pamilya sa aming ama na pinatay na parang hayop. Mr. Espinosa, bakit naman po parang ang sobrang malas po ninyo ng inyong pamilya? Ano po ba ang naging motibo para ilagay ay inyong pangalan ng iyong ama at ikaw sa listahan? Kasi hindi po kami supporter ni... Hi, Cheryl. Okay. Thank you, Cheryl. Okay. Padala sa iyo, Tatay Jack first. Okay. Trabaho lang ito. Cheryl, okay? Presidente Duterte nung kapanahunan na tumakbo ang papa ko. Tingin mo yun ang naging dahilan, Mr. Chair? Sa tingin ko, yun ang dahilan. Kasi maraming mga biktima na hindi supporters niya, ganon din ang nangyari. Mr. Chair, may nabanggit ka na abogado ng tatay nyo nung humingi siya ng tulong dahil nasama siya sa listahan ng dating Pangulong Presidente Duterte. Sabi nyo, kinonsulta ninyo ay isang Attorney John Ungab. Tama po ba? Tama po. Ito po ba yung Attorney John Ungab na pinatay noong February 20, 2018? Saan napatay po? Sa Cebu. Sa Cebu po. Pinatay po ba ito? Yan po. Tama po yan. At yung piskal na si Mary Ann Castro, siya rin ba yung Mary Ann Castro na pinatay noong January 17, 2019? Opo. Okay. Heather, to my new thank you. subscriber, Lahat ng tumulong sa amin, viewers, pinapatay. new friends, Pati si Attorney Bato, may isa pa na abogado na pinatay din sa Tacloban. Sinong attorney ba to ito? Ay, Kasi baka mamaya magkaroon tayo ng confusion eh. Rogelio Bato. Ang family name niya ay Bato. kala ko, Senator Pinatay din sa Tacloban. Sino tingin mo nagpapatay sa kanya? Siguro mga nasa matataas na pwesto yun. Siguro. Kasi ipinagtanggol ang karapatan namin. Gusto nilang wala sigurong magtanggol sa amin. Kaya lahat ng tumulong sa amin, patay. Okay. Thank you, Mr. Chair. Mr. Chair, pwede po ba akong magtanong sa Commission on Human Rights, Mr. Chair? Please proceed. Sa Commission on Human Rights, meron bang mga na-file sa inyong kaso na sa EJK noong panahon ng drug war sa inyong komisyon? Assalamualaikum po, Honorable Chairman, and to the honorable members of the committee. Yes, Your Honor, there were EJK cases filed before the Commission on Human Rights, 2016 to 2022. Pwede po bang makahingi ng description ng mga kasong na-file sa inyo regarding sa EJK? Yes, Your Honor. Noong nakaraang commission po, Commission on Bank 5th, meron pong inilabas ang komisyon na report on investigated killings in relation to the illegal drug campaign. Nilabas po ito noong April 2022 ng huling komisyon ng Commission on Human Rights. Ang mga datos po, base po sa records namin, Your Honor, ay
Allow me to check my file, sir. Mula nung July 1, 2016 to June 30, 2022, meron po kaming kaso na naitala o na-file sa Commission on Human Rights na may total na 3,937 Dami. cases of EJK related incidents. There's a lot of Ang number of victims po sa mga kasong cases. ito, drug-related cases rather, Your Honor, number of cases again is 3,937. Ang number po ng biktima ay 4,575. Ang mga lalaking biktima po ay 4,453. Ang Grabe, babaeng no? biktima po Dami. ay 122. May mga kabataan din po, 29, no? Minor de edad. Base rin po sa aming datos sa mga cases na na-file nung panahon na iyon, ang killed in law enforcement operations ay 2,233 at yung unidentified assailants ay 1,704 po, Your Honor. If I may, just a short Okay. follow-up question doon sa sinabi, tanong ni ano. Doon ho sa mga na-file ng kaso, Commissioner, ilan ho ang membro ng PNP? Ito po, Your Honor, yung datos po namin, allow me to clarify respectfully, Your Honor. Ito po ay final po ng mga biktima or motu proprio nung nakaraang komisyon. Wala po kaming exact na datos, but we can allow us to submit later on kung ilan po yung mga na-involve na security officials or officers that are accused. Iba-iba pong personalidad, Your Honor. Thank you. Thank you. Thank you, Please Mr. proceed. Chair. Madam Dumarpa, ano po ang naging aksyon ng ng komisyon relating sa EJK report na iyong mga binanggit? Ano yung naging resulta ng inyong aksyon? Honorable Chair, nung nilabas po ito noong Abril 2022, ang report na po ito ay nakarating sa lahat ng concerned government offices kasi kasama po sa report na ito ang mga rekomendasyon doon sa mga affected government offices. Ano yung mga naging recommendation ninyo? If you will allow me, Your Honor, I will read from the report itself. Recommendations, one, medyo mahaba-haba lang po, but if... Yung gist na lang ng ano? Yes, Your Honor. We have recommendations to the Office of the President. Meron din pong naging recommendation ang komisyon to the Philippine National Police. Meron din pong naging rekomendasyon patungkol sa DILG or Department of Interior and Local Government. Nagkaroon din po ng rekomendasyon patungkol sa Department of Justice. Ano yung naging rekomendasyon ninyo? In gist lang, ano yung naging rekomendasyon ninyo? In general, Your Honor, the recommendation was, if I may read from the executive summary of the report in 2022. Overall, the CHR finds that the government has failed in its obligation to respect and protect the human rights of every citizen, in particular victims of drug-related killings. It has encouraged a culture of impunity that shields perpetrators from being held to account. It must be emphasized that the CHR supports campaigns to combat the effects and proliferation of dangerous drugs. But it reminds the state that such measures must be coupled with a strong drive to promote due process, equal protection, full accountability, and the rule of law, thus fulfilling its fundamental duty to uphold the rights and dignity of all, Your Honor. Thank you, Mr. Chair. Now, Mr. Chair, pwede po bang lumipat ako kay Colonel Marcos, Mr. Chair? Please proceed. Colonel Marcos, kailan po kayo naging pulis? Mr. Chair, May 2, 1990. Oh no, I was a cadet May 2, 1994, but I became a police inspector in April 1996. Ano po ang rank nyo ngayon? I'm a full colonel, sir.
Police Colonel. Noong naging pulis po kayo, saan kayo unang na-assign? My first assignment was the Presidential Security Group, sir, in Malacanang, on the time of President Ramos. Paano kayo napadpad bilang head ng CIDG? I was assigned in CIDG or reassigned in CIDG on 2016, July. Kayo po ay nailipat lamang sa CIDG Region 8 noong July 2016 sa utos ni Chief PNP Bato.Tatay'S, tama po ba? Not presumptively, sir, because he was the Chief PNP, but the orders was issued by DPRM. At kayo po ay na-assign doon bilang isang malaking grupo mula sa inyong dating assignment, tama po ba? No, siguro, Mr. Chair, because I cannot categorize yung malaking grupo po. Pero alam nyo ba kung ba't kayo na-assign sa CIDG 8? Ang nangyari po noon, I was assigned in Leyte PRO 8, Police Regional Office 8, in Leyte PPO. Then on July 16, 2016, nanghingi po ako ng tulong sa provincial director ko. Sabi ko, sir, para naman ako maka-experience ng ibang assignment, at the same time, nag-signify ako na ma-assign ng CIDG. Kaya po ako na-issue ng order papuntang CIDG headquarters. Sino nagrekomenda sa inyo para maging pinuno ng CIDG 8? Meron po ba nagrekomenda sa inyo? Wala naman po, sir. Pero during that time, marami pong vacant position yung regional chief ng CIDG because some of my upper class already moved for higher position. Kaya nung nabakante po yung regional chief ng 8, na sakto po, sir, na na-assign ako doon, ako po ang na-designate. Nung dumating din po ako ng Region 8, wala na pong regional chief doon na nag-turnover pa or nandoon pa siya para palitan ko. Bilang CIDG 8 po, ano po ang inyong katungkulan? Bali, ako po yung regional chief ng CIDG 8 po. Ano po yun yung trabaho? My work was to supervise the provincial offices ng Regional Field Unit 8. Mayroon po akong field unit sa all parts of the provinces of Samar to include Leyte, sir. Leyte and Southern Leyte, including Tacloban City. Okay. Nung naupo po kayong CIDG chief, kayo po ay na-dismiss ilang buwan lamang pagkatapos ninyo malipat sa CIDG 8 matapos ang involvement ninyo sa pagpatay kay Alberta Leyte Mayor Rolando Espinosa at drug suspect na si Reuliap. Tama po ba? Yes, sir. It was part of the procedure of the PNP. If you are under investigation, you will be put in the holding center to pave way to the investigation. At kanina sinabi niyo po na nagsiserve kayo ng warrant, no, kay Mayor Espinosa dahil sa di umano'y violation niya sa Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. Tama po ba ito? Tama po, sir. Paano nagkaroon si Mayor Espinosa ng violation sa batas na ito habang nakakulong siya sa loob ng kulungan? The Espinosa Group, sir, was monitored as their illegal trade since my knowledge in 2015 pa po. Kasama po sila sa drug list ng PRO 8. Nung nasa personnel pa po ako naka-assign. Hindi pa po ako na-assign ng CIDG. Nandun na po sila. They were already monitored. Pero nung during that time na nakakulong na po siya because virtue of warrant of arrest na wala pong bail, they continue their drug trade. We keep on monitoring. Hindi man po ang trabaho po ng PNP, hindi pwede porque nakakulong na po yung
tao na involved sa drugs is we stop monitoring. Okay. Normal po ba na nagsiserve ng warrant of arrest sa kulungan? Mr. Chair, I cannot answer a definite yes or no on that because ang trabaho lang po ng police is mag-apply po ng search warrant. Pag pina-approve po ng judge, i-implement po namin. Hindi, tinatanong ko nga po kayo. Normal po ba na nagsiserve ng search warrant sa loob ng kulungan? Yan, Yes ang or no magandang po? tanong yan. Normal po ba ito? If there is a compelling reason, sir, yes. So that the time that we applied, yes, sir. So meron kayong mga nabalitaan na ginawang ganito ang kapulisan sa ibang lugar? Mayroon na po mga nabanggit, sir. Mayroon din nga po sa MPD, sariling opisina ng Manila Police, in-applyan ng search warrant. Okay. Alam niyo po ba kung anong batas o regulasyon na nagsasabi na kailangan mag-issue ng search warrant sa kulungan? Meron bang batas na ito? Umpisa na ng purgatorio ni Wala kayo Martin nalalaman. Castro. Okay? Familiar po ba kayo sa mga search warrants? Yes po. We have applied several search warrants already, sir. Ang search warrant po ay mahalaga sa due process ng isang tao. Correct. Dahil sinisiguro nito, Correct. Ang search warrant ay mahalaga para sa due process. Bakit po mag-issue ng search warrant? Ay nasa bilangguan na si Mayor Espinosa. Hindi ba pwedeng just pumasok na lang sa selda para what we call is i-search po yung selda? Di ba? How stupid can the police be? My goodness. Mayroon na po silang intention to kill Mayor Espinosa. That is my logical conclusion. Okay? na limited lang ang search na nakalagay sa warrant ay walang abusong magaganap sa mga tao o subject, di po ba? Tama po, sir. Naniniwala po ba kayo na kailangan ng search warrant para sa isang nasa loob ng kulungan? Yan. Sasabihin niya, may compelling reason, pero hindi bawal po yan. Okay? Kahit wala naman talaga silang tinatawag na expectation of privacy? If there is a compelling reason as we justified to the judge so that the search warrant will be approved, yun po ang ginawa namin, sir. Hindi po ba meron namang regular inspection na ginagawa sa loob ng kulungan as a matter of Correct. May regular inspection na ginagawa sa kulungan. They only issue warrants to justify the killing of the late Mayor Espinosa. My goodness. procedure para i-check ang mga gamit na nakakulong kung may mga illegal na bagay silang ginagawa sa loob ng kulungan? Normal po yun sa isang jail facility. Trabaho po nila yun, sir. So bakit kayo kailangan na mag-serve ng search warrant kung meron naman pala ganun? Because we have a reason to believe that already the jail guards, some of the jail guards were already involved. So meron mga reports sa inyo na yung jail guards ay involved sa illegal na gawain? Yes, sir. Di madaling solution yan, illogical. Di tanggalin yung mga jail guards, ipalit yung mga another set of jail guards. Illogical po ang sagot ni Colonel Marvin Marcos. Okay? I have no further question, Mr. Chair. Thank you, Mr. Chair. Okay, thank you, Congressman Konghun. Next to interpolate is Congressman Dan Fernandez. You have 2 minutes. I'm sorry, 10 minutes. 10 minutes. Maigli na naman ako magtanong, Mr. Chairman. Actually, wala naman akong itatanong masyado. But of course, may mga worries lang ako sa mga testimony ni Kerwin Espinosa. Considering that he testified in the Senate and now he's testifying in the House of Representatives. And then basically, Kerwin, you are testifying now under oath that yung mga sinabi mo sa Senado, some of those were not true because you were under duress. Am I correct?
Yes po, Mr. Chair. And including on those testimonies, if I'm not mistaken, a while ago, I was able to find out kay Colonel Marcos that in the Senate, you mentioned 3 million and here you mentioned 4 million. Is that correct? Ang sinabi ko sa Senate, 4 million. Hindi 3 million. Hindi. So, Hindi po, Your Mr. Colonel Chair. Marcos is lying. Wait, Colonel Marcos is lying. Opo. So, Colonel Marcos, you are under oath. You are lying under oath in here. Yes, sir. I have a record here on the Senate proceedings. Nakasave po sa cellphone ko. Ang sinabi niya, 3 million. Dalawang 1.5 million. Hindi po ako nagsisinungaling, Mr. Chair. Will you confirm that, Kerwin? Basta ang sinabi ko sa Senado, 4 million. Can you kindly submit that to us para at least test the credibility Nandito of all po, sir. those? What we wanted to find out in here is that we want to test the credibility of all the resource persons that we are inviting. We are not telling you, Kerwin, that the totality of your affidavit is wrong right now in here. But we wanted to find out the veracity of all those statements that you have mentioned, because the credibility of this Quadcom is at stake in here. Sa akin ko, minor lang yan po kasi pwedeng magkamali siya sa figure in mentioning it. So recollection niya, minsan kasi nangyayari din to sa inyo. May gusto kang iset na figure pero mali ang nababanggit mong figure. Okay? Ayan ang hindi maintindihan ng iba. And that's the reason why we wanted to know yung validity ng lahat ng sinasabi mo. Considering also that you have filed your certificate of candidacy to run for the mayor of Albuera. Di ba? Opo, Mr. Chair. And at the same time, the reason why you appear in this hearing is to seek justice. Yes po. Tingnan niyo ang sagot niyo What is- dito mamaya. He is willing to withdraw from the mayoralty race if the Quadcom asks him to. Okay. Yan po ang nagpapatunay na he did not volunteer sa Quadcom dahil sa political mileage na makukuha niya. Okay? What is your priority? What is your priority? Running as a mayor or seeking the truth for your father? Hostisya po para sa papa ko. Kaya kong talikuran yung politika. So in other words, dun po, malinaw ang pagkakasabi niya. Kaya niyang talikuran ang politika. Okay. Maganda yung line of questioning ni Dan Fernandez. in seeking the truth and to prioritize in finding out the truth about the death of your father, you're willing to not to run anymore. Correct. So, are you yan ang patunay na he is serious na he wants justice for his father. Okay? willing to withdraw your I am willing to withdraw. sa paglaban mo ng mayor? Okay. He is willing to withdraw. As simple as that. Okay? Opo. Because hindi mo kami masisisi dito, Kerwin, kung mag-iisip kami na may halong politika ang lahat ng ginagawa mo. And that's the reason why ako very what do you call this, medyo adamant ako sa intention mo on going in here. But most likely, if you're going to tell us that you're going to withdraw yung iyong paglaban sa mayor, somehow baka ako mismo maniwala ako sa mga sinasabi mo. But the proper word to be used, Mr. Fernandez, is hesitant. Hindi adamant. Okay, adamant is hindi ka nagpapatinag. Ito, hesitant ka, maniwala sa sinasabi ni Kerwin Espinosa. Mali yung choice of words mo, Congressman Fernandez. will be based on all the answers that you will be giving us on the questions that I'll be asking. Okay.
Kanina, tinanong na natin yon, no? So mamaya malalaman natin yung veracity ng sinasabi ni Colonel Marcos. Meron kang na-dismiss na mga kaso sa drugs, ano? Yung 2 drug cases mo, the reason for the dismissal, demurrer to evidence. Am I correct? Yes po. At yung kaso mo sa money laundering cases filed against you, meron, di ba? Meron po akong kaso sa AMLA. At ang sinabi na 5 billion, Yes. kahit itanong po sa AMLA, walang ganong pera. So may pros and assets ka ba? Ha? May na-freeze na asset during the course of the investigation? Kasi you are under investigation on the money laundering. So may na-freeze bang asset sa iyo? Meron po. How much? Walang cash. Mga property lang po. What is the worth of the properties that was frozen? Properties, land, at bahay, at sasakyan lang po. So gaano kalaki yung Okay. Ito po patunay na mali po yung ginamit ni word ni Congressman Fernandez. Ang adamant mo, refusing to be persuaded to change one's mind. Kaya mali po, hesitant dapat to believe that it's testimony of Kerwin Espinosa. Okay, just to prove. Okay. Pero ang susunod na dito, conflicting po ang sinasabi ni Kerwin Espinosa at saka si Colonel Marvin Marcos. Ang sabi ni Marvin Marcos, 5.1 billion. Tandaan nyo yan. Sinabi po yan ni Marvin Marcos, Colonel Marvin Marcos. Sabi naman niya, walang ganyang pera. Sino ang nagsasabi ng totoo? Kaya importante po malaman natin. Okay? So, ang magpapatunay po ay ang AMLA. Okay? Okay. Patuloy tayo sa ating video. Lupa. Hindi gaano kalaki. Tulad ng mga siguro may 2 hectares at tapos may mga negosyo naka-freeze yung tinatayo sana namin na gasolinahan sa lungsod namin na freeze dahil sa AMLAC at yung hotel ng papa ko. Okay. Hindi gano'ng kalakihan yung mga lote na na-freeze. Opo. And even Kasi wala po akong lote na malaki. Wala kang lote na malaki. At yung company na sinasabi ni Colonel Marcos a while ago, na merong mga dummy na under a certain corporation, dito magigisa, tandaan nyo, magigisa rito sa Colonel Marvin Marcos na hindi na dapat paniwalaan. Okay? Abangan natin. Deny it. Wala pong katotohanan yan. Sige, AMLA. Mr. Chair. Salamat, Kerwin. Andito ang AMLA, di ba? Ayan. AMLA, please. Yung tapang-tapang ni Colonel Marvin Marcos magsabi ng mga data. Okay, AMLA. So, there is a pending case doon sa sa money laundering. That's correct, sir. Both civil and criminal cases against Kerwin Espinosa. So, doon sa sinabi ni Kerwin Espinosa, will you concur to the statement that he delivered? That is correct, sir. There was a freeze order issued against Mr. Espinosa,
And there were also criminal cases filed against him. Gaano kalaki yung mga properties, assets, and everything? Maybe may I be allowed to verify first, Your Honor, to check my records. Okay. Antayin hindi niyo niyo pa alam? yung I will pag-verify have to ng check the records O sige, ng kanina may sinasabi si Colonel Marcos about the 5.1 billion. Saan nakuha ni Colonel Marcos yun? Sabi niya kanina sa inyo. Sir, may I be allowed to check the records first? I'm not the one personally handling the Espinosa case, Your Honor. Can you kindly call your boss and tell us? Very crucial po ito. Those who are watching right now, it's crucial to prove the credibility of Kerwin Espinosa as against the credibility of Colonel Marvin Marcos. Kaya nga importante po ito. Okay. In a while, dahil ito naman po ay a very important matter that need to be verified for us to find out the personality of Kerwin Espinosa, no? If he is lying or not, or Colonel Marcos is lying. Kasi kung si Colonel Marcos ang... Correct. Okay. Ito ang pinakamaganda sa testimony kasi conflicting po ang testimony ni Colonel Marcos sa testimony ni Kerwin Espinosa. AMLAC will determine who is telling the truth. Kasi as simple as that. AMLAC will determine who is telling the truth between Kerwin Espinosa and Colonel Marvin Marcos na kasali sa pagpatay sa kanyang papa or kasali sa pagpatay kay Mayor Espinosa. Okay? Nagsisinungaling dito, we will be citing him in contempt. So, now, tanong tayo sa sir. Pakitawag po, no? Ha, sir? Mr. Chairman, with the indulgence of Okay, go ahead. Chairman Dan, can you do it before the end of this hearing? Kasi napaka-sensitive po yung accusation ni Colonel Marcos to Kerwin. 5.1 billion. Right. So, kaya nga, the question di ba kayo curious mo yung mga nandyan na nanonood? Kung sino ang nagsasabi ng totoo? Kaya nga, kinulit ko po ito para with comments. Okay, running comments. Nakaka almost 5 hours na tayo, but trabaho talaga. Sakripisyo. Pero dapat lang ipahatid sa aking mga viewers ang katotohanan. Kasi dito hindi tayo nag-fake news. Okay. Patuloy tayo. now is Kerwin denies it, and Colonel Marcos is telling this committee that in his information there is a 5.1 billion which is under freeze order of AMLAC. So better produce the exact amount of the documents before the hearing ends. Please. We'll provide the answer within the day, Your Honor. Thank you. Okay, tapos Pidea, andito NBI, di ba? Were you put into custody by the NBI? Custody? Yes, during the time that... yes po. How many months ka na? Have patience lang po. Kasi ayaw ko mag-advance kasi there are other important items also. Kasi kung malaktawan ko, hindi na natin mababalikan yung mga other important items. The question of the 5.1 billion will come later. Okay? Nasa NBI? Almost 6 years. Sa NBI? 6 years? Opo. Ganun ka katagal sa NBI? Hindi ka tinransfer sana? Kasi may may retention doon sa NBI po. Is it the right procedure? The NBI, bakit ganun katagal si Kerwin Witness protection program siguro sa NBI? For 6 years? Is this the right standard and procedure?
NBI. Your Honor, Mr. Chairman, there's no court order for the transfer of Kerwin Espinosa from NBI to. I mean, is that the proper procedure? No, Your Honor, but there must be a court order before we can transfer. Or he was so special that he has to be put into the NBI custody? No, Your Honor. It's not special. No. Are you sure? Anyway, Pidea. Andun siya sa Witness Protection Program. Okay. Pidea. Tama ako. Andyan ang Pidea. Witness Protection Program kasi siya. That's why he was never transferred, okay? Ay, DG Lasso. During the time that Kerwin Espinosa was under the custody of NBI, did you monitor any drug activities during his being under the detention of the NBI? 6 na taon yun eh. Di ba? Your Honor, we had no information. Okay. You have no information as of now? Or yung mga dating... were you there already during the time of Kerwin Espinosa was under the custody of the NBI? Not yet, Your Honor, but I asked my companion. Can you from the kindly give us yung mga detalye? Kasi there are reports that when he was in the custody of NBI, there was a matrix of drug activities being perpetrated by Kerwin Espinosa. I want to be clarified on this issue. Kanina nga medyo hindi yung feeling ko about him testifying here is somehow clouded, no? But when he said that he's willing to not to run anymore, just to focus on the fight of having justice, medyo na-touch ako doon. And now, na sinasabing dito sa allegation that there was drug activities during his time when he was in the NBI, I want to be clarified on this as well. Correct. This representation wanted to find out para maklear ko yung reason why Kerwin Espinosa is testifying in this Quadcom. Kasi medyo sa akin niya, medyo malabo sa akin to. Considering also that the issue of warrant of arrest was issued by Judge Sabari, and Kerwin Espinosa mentioned that it was issued by Kabalunga. Were you was only mistaken or talagang medyo... Dalawa po. Dalawa po. Ayan. Oh. So ano yung dalawang sinasabi mo? Yung sinasabi ko na SW, bali dalawa yung SW na Mr. Chair na in-issue. In-applyan nila. So may in-issue si Judge Kabalunga at may in-issue si Judge Sabari. Opo. Ayan. So that's kaya nga gusto kong iklaro kasi kanina sabi ni Colonel Marcos mali yung sinabi mo. Opo. So now dalawa yung SW that was issued by 2 judges. Opo. Ayan. Okay. Okay. So at least kumaklaro na tayo. That you know that Marcos was trying to discredit Kerwin Espinosa. Pero tama siya. Tama si Kerwin Espinosa. Siguro nang gagaslight lang si Marcos. Later on, you will find out na dalawa talaga ang inisyong search warrant. So ngayon, Kerwin, kanina sinabi mo nag-public apology ka, no? And you were addressing this to Secretary De Lima. And I think, Mr. Chairman, yung sinabi mo kasi parang naging utu-utu ka doon naging sunod-sunudan ka sa inutos sa iyo ni General Bato that ito ang dapat mong gawin at ito ang mga dapat mong ituro. Ituro mo si ganyan, ituro mo si Peter Lim, si Laila De Lima, si Lovely Ampal, si Peter Cos, si Ching Veloso, General Oak, at sumunod ka naman, di ba? Sa inutos sa iyo. Si General Luot po,
na nasa narco list ay pinatay, inambush. Isang patunay, pag nasa narco list ka, ay malamang ay makikitil ang iyong buhay. Okay? Dahil po sa takot. Yon. And you were under duress. Yes po. And how can you prove to us that you were indeed under duress during that time? Ano yung mga circumstances? Ano yung mga bagay na talagang Siyempre, natakot ka? hindi naman kailangan tanongin na yan. Kasi pinatay yung tatay niya. Simple naman. Paano mo sa patutunayan sa Quadcom na to na talagang natatakot ka during that time? Dahil po, Mr. Chair, sa nangyari sa ama ko, na pinatay na ng mga pulis sa loob ng kulungan. Dahil ano po? Dahil po, pinatay ang ama ko sa loob ng kulungan. Okay. So, nung pinatay na yung tatay mo sa kulungan, doon ka natakot at doon kayong parang feeling mo na baka ikaw ang isunod. Opo. At sinabi sa akin nung nag-uusap-usap kami doon sa AIDG, baka ako ang isunod pag hindi ako sumunod sa gusto nilang mangyari. Na banggitin yung mga taong sinasabi nila. Po, Mr. Chair. So, okay. You were the only personalities na were you included in the drug list? Kasama ka ba sa drug list? Yung sa first drug list. Hindi. Kasama ka ba doon? Wala akong... Yung first drug list na nilabas ni former president. Opo. Kasama ka doon? Kasama po ako doon. And you're lucky enough dahil nga yung ibang mga kasama doon sa list, patay na ngayon. Okay. Pero ikaw, buhay. Kaya nga marami doon sa drug list na namatay. Kaya siya natatakot. Okay? What's so special na until now buhay ka? Considering that you are a high-profile personality on drug list, but still, buhay ka. Because nasa NBI ako. At maswerte siya. At siya ay nasa NBI. Tinalabas lang siya siguro nung panahon ni PBBM. Okay? Siguro wala ako sa NBI na nasa WPP. Siguro ngayon buto na lang ang makita sa akin. So, kaya yun ang pinaka-reason kaya nakikooperate ka kay sinabi mo kay General Bato. Yes po. Aside from General Bato, siya lang ang nakausap mo. Wala nang iba pa? Wala na po. Okay. Our chairman is trying to influence me to stop. And I think you still have 30 seconds. Wala to tayong wrap up. demokrasya dito. Others are given so much time, but us limited. But of course, siguro dahil tayo po ay magaling na sundalo, katulad ni General Acop, ay ititigil ko muna momentarily yung aking pong pagtatanong, and I'll be reserving some of my questions maybe in the next hearing. But of course, marami pa sana akong tanong kundi yung bakit sa Dubai at sa Abu Dhabi yung pinili mo? Don't you think that, kasi mahal ang doon, ang lifestyle doon. Doon ka magtatrabaho, doon ka titira, dadali mo pamilya mo doon. Mr. Chair, sa pagkakaalam ko, malaki din ang sahod doon. Pero dadali mo buong pamilya mo? Depende, Mr. Chair. Kung kakayanin ng sahod, magiging sahod ko doon ko na lang ay paaralin yung pamilya ko. At yung nga sinasabi ko, yung anak ko. medyo high profile ang Abu Dhabi. Di ba? Mahal. Di ba? Kaya medyo sa akin questionable pa yung mga issue na yan that I really wanted to prolong sana. But of course, I
I will yield back my time to the chairman and to ask my questions in the next hearing. Maraming salamat po, Mr. Chairman, kasi alas 2 na rin po and we have a lot of issues to tackle pa rin. Maraming salamat. Thank you. Let me correct Congressman Fernandez. It's already 3 o'clock. Please check your watch. The next interpellator is Congressman Raul Manuel. You have 10 minutes. Thank you, Mr. Chair. Mr. Chair, kay na din po Mr. Kerwin Espinosa, yung unang mga tanong natin. Mr. Chair, kailan tumira sa police station si Rolando Espinosa? Anong buwan po nung 2016? August po, Mr. Chair. Tas Mr. Chair, kailan nangyari yung raid dun sa bahay ni Rolando Espinosa? August 10 po, Mr. Chair. Pero tumira po siya dun sa police station bago yung raid. Opo, Mr. Chair. Mr. Chair, anong warrant ang in-issue para dun sa raid sa bahay ni Rolando Espinosa? Search warrant po. Search warrant. Mr. Tapos, Chair. ano daw ang batayan para dun sa search warrant, Mr. Chair? Ano daw yung hahanapin dun sa bahay ni Rolando Espinosa? Hindi ko po nakita ang search warrant kung ano ang hinahanap nila na kontrabando doon sa loob ng bahay ng aking yumaong ama. Tas Mr. Chair, sino ang nag-issue nitong search warrant? Sa palagay ko, yung warrant na yun, hindi ako sure po kasi hindi ko nakita ang warrant at ang signatory kung sinong judge ang pumirma at kung saan kinuha ang search warrant. Kasi wala ako dito sa Pilipinas, nandun po ako sa ibang bansa. Tapos Mr. Chair, nauna itong liwanag ba niya sa iyo na sa ganong paraan? Sa pagkaintindi ko, parang gano'n na nga. Yun na nga ang double barrel. Kaya nagsabi siya ng mga personalidad na idawit ko doon sa affidavit ko o sa salaysay ko. And Mr. Chair, dahil itong project double barrel, yung dalawang component nga niya, yung tokhang tsaka yung high value targets, binanggit din ba ni former PNP Chief Bato de la Rosa na yung maupo ninyong ama ay bahagi siya ng mga high value target at ang turing sa kanya ay isang high value target? Hindi naman po, Mr. Chair. Pero paano po bakit niya sinabi na ang tatay mo ay naging bahagi ng ganitong operasyon? Ano po ang description ng former PNP chief doon sa tatay mo? Paano niya inexplain yung nangyari doon sa tatay mo? Mr. Chair, wala pong explanation sa akin bakit nangyari yun sa tatay ko. So galing po sa kanya, dahil nung nagkausap po kayo, nung sinundo po niya kayo, nung umuwi kayo, di ba, by that time ay napatay na po ang tatay ninyo. Tama po ba? Opo, Mr. Chair. Pero sa ilang mga pagkakataon na nagkita kayo, nag-usap kayo, ay wala po siyang na-mention na kahit ano related dun sa pagkamatay ng inyong ama? Wala. Hindi po yun naging bahagi ng inyong mga pag-uusap? Wala po, Mr. Chair. Mr. Chair, nabanggit kanina ni Kerwin Espinosa na kung may masamang ginawa si Colonel Marcos ay dahil yun sa sumusunod lang siya sa mga utos ng nakakataas. Tingin po ni Ginoong Kerwin Espinosa, sino itong mga utos na galing sa nakakataas? Sa sarili kong pagkaintindi,
galing kay GPNP at kung sino pa ang mas mataas na level kay GPNP. Doon lang galing ang kay Presidente. Alam naman natin at nakita natin sa TV na Yun, binanggit na niya si Presidente na siya yata ang nag-order sa pagpatay sa kanyang ama. Naging prangka siya, okay? nagsasabi na kayong mga durugista, kayong nasa narcolis, papatayin ko kayo. At ang Chief PNP po na nabanggit po ninyo ay si Bato de la Rosa. Opo. Mr. Chair, kasunod po na tanong, so all this time dahil nga po ganun pala ang inyong pagtingin, yun yung tumatakbo sa isip nyo. Pero after kasi nun ay nagkita pa kayo, nag-usap pa kayo, tapos dinala pa kayo sa pare, di ba? Para mangumpisal. Na ang tao po na involved, no? Or ibig sabihin ay meron siyang command responsibility doon sa pagkamatay ng tatay nyo. Correct. Nakakausap nyo pa rin, tapos meron pang mga May command responsibility si PNP Chief Bato de la Rosa at saka si PRRD. Okay? gawa sa inyo. Sa mga ganong panahon naman, ano na yung nararamdaman ninyo? Dahil nga namatay na yung ama nyo, tapos yung involved pa ay direkta ninyo nakakaharap. Ang naramdaman ko noon ay takot. Okay. Na ako ay isunod nilang patayin. Siyempre, matatakot ka talaga. Sige, Mr. Chair, kasunod po yung section number 20 ng affidavit. Mari po bang pakibasa nun? Sinabihan ako ni Bato na may basbas yan sa taas at ang ibig sabihin nito. Sino ang may basbas sa taas? Sino pa ang nakakataas kay PNP Chief Bato de la Rosa during that time? The only person that can command PNP Chief Bato is the President. Okay? Very clear po yan. Ito ay alam ito ni Presidente Rodrigo Duterte. Okay. Mr. Chair, itong binanggit na may basbas sa taas, ano po itong aksyon na binasbasan di umano ni former PNP Chief Bato de la Rosa? Yung pagdiin kay Laila de Lima at yung mga patayan na nangyari noong nakaraan administrasyon. Okay. At pinapanindigan po ninyo na maliban kay PNP Chief Bato de la Rosa, maging yung dating presidente na si Rodrigo Duterte, alam niya rin yung ganun. Siguro sa sarili kong opinion. Okay, that's it. Siguro sa sarili niyang opinion. Tama po ang sagot ni Kerwin Espinosa. Kasi base lang yan sa opinion niya. Pero it is logical na na-arrive niya yung opinion niya kasi walang nakakataas kay Senator Ajay PNP Chief Bato de la Rosa. Okay? Na siguro alam niya yon. Okay, Mr. Chair, nabanggit din kanina ni Ginoong Kerwin Espinosa nung hiningan siya ng mensahe para kay former PNP Chief Bato de la Rosa. Ang sabi po niya ay magbago na daw ang dating PNP Chief na di porket hindi kaalyado ay gagawan ng mga kwento na ikakasira ng kanilang buhay. Kung standing po ang inyong ganong mensahe na magbago siya, edi tingin niyo po ba ay hindi pa rin siya nagbabago ngayon? Kasi hindi naman na po siya PNP Chief. Ngayon po ay nakaupo siya sa Senado. Pero bagamat iba na po yung kanyang posisyon, tingin po ba ninyo ay yung ganong katangian niya noong PNP Chief siya, dala pa rin niya hanggang ngayon? No comment ako sa tanong na yan. Kasi hindi ko hawak ang isip at puso niya.
Mr. Chair, dahil galing din po iyon sa mensahe ninyo kanina, nagkaroon kayo ng ganitong mga karanasan involving former PNP Chief Bato de la Rosa. Ilang mga taon na po yun nakalipas after mangyari iyon. Pero nung hiningan kayo ng mensahe, ganun po ang inyong mga nasabi. Na may ganun siyang dapat baguhin sa kanyang katangian. Siguro may nakita ako sa kanyang sarili na ganun pa rin ang kanyang ginagawa. May Tama. sarili ko yung opinion. Okay, tama. Sarili ko po yung opinion yun. Sarili niyang opinion. Mr. Chair. Okay, igagalang po natin Mr. Chair kung yun yung opinion sa ngayon ni Ginoong Kerwin Espinosa. Next Mr. Chair, didirect ko muna yung tanong ko sa National Union of People's Lawyers kasi nga I think recurring talaga na meron pong ginawa ang dating PNP chief. Tanong po natin, trabaho po ba yon ng isang PNP chief as part of law enforcement na actively kumilos para pilitin ang isang tao na mag-testify wrongly? Okay, sinabi ko kanina, bakit personally sinundo ni Bato de la Rosa si Kerwin Espinosa? That is not part of his job. He could assign somebody else lower than him to fetch Kerwin Espinosa. Why did he have to go to the airport to fetch po si Kerwin Espinosa? Doesn't it signify that they have something to say to Kerwin Espinosa? Okay. Tungkol sa kanyang sarili at maging sa iba. Kasi po, tingin po natin kung ika-qualify po yon bilang isang krimen, papasok po yon sa pagtingin ko, Mr. Chair, ang tawag po doon technically, subornation of perjury. Ibig sabihin, kung perjury kasi, yung tao yung magde-decide na magsisinungaling siya under oath. Pero ito, Mr. Chair, isang tao na nasa kapangyarihan, pinilit niya, ginamit niya yung kapangyarihan niya para manakot, para piliting magsinungaling yung iba. At yun yung sa pagtingin ko, Mr. Chair, subornation of perjury. Pero galing mismo sa ating mga abogado, ano pong pagtingin ninyo doon? Bahagi po ba dapat yon ng law enforcement? Mr. Chair, thank you. Thank you for the question. No, it's not a part of the job of a PNP chief or any public official for that matter. In fact, there could be anti-graft laws being violated here. Yeah. Secondly, it's a crime in itself, Mr. Chair. The crime committed by then PNP Chief Bato de la Rosa could be labeled as a grave coercion or even grave threats. In fact, it can, depending on the prosecution, on the DOJ, incriminatory machinations. Okay. Lagot si Senator Bato. Pwede daw kasuhan ng graft. Okay. Sabi ni GNL, sabi niya, because Bato had an agenda sa pagsundo to pressure Kerwin to implicate De Lima. Correct. Ang galing talaga ni GNL. Okay. Tularan niyo siya. Okay. Because she is actually compelling somebody with a threat to the life of that person to commit perjury for that matter. With regard to subornation of perjury, there is in fact, for the information of the committee, there is in fact a bill pending before Congress to penalize public officials who coerce other people to commit the crime of subornation of perjury. But that is a bill, so in case the committee is going to entertain in aid of legislation bills, then this is one of the bills that they can, of course, pass after this Congress, Mr. Chair. So, Mr. Chair, anong oras na tayo, ilang oras na tayo? Trabaho po ito. Mahigit ng 5 oras. Aabot tayo dito mga 7 oras siguro. But then,
to bring you the true story, dapat magtiyaga tayo sa trabaho ng political blogging. Hindi 1 hour lang ito. It's not enough to explain what really happened in 1 hour. That it takes more than 6 or 7 hours to bring you the actual happening and to really know the facts and the truth of the about the hearing. Okay? So, balik tayo. Kaya kayo dyan po, magtiyaga kayo sa akin siya. Nagtatrabaho po si Tatay Jack. First, for your benefit. Okay? Sir, dahil ang ating deliberations din naman, isa sa mga gusto natin talaga, well, primarily ay para mag-come up tayo sa mas magagandang mga batas. So ngayon, technically, kung perjury lang, ito ay matuturing na isang krimen. Pero yung subornation of perjury, under our current laws, hindi pa siya krimen. Tama po ba, Mr. Chair? Not yet. It's not in the there was use law, but I think it was repealed by the revised penal code. So papasok na lang yon sa grave coercion if you compel somebody to do something against his or her will, using threats against the life of the person, etc. And of course, grave coercion, grave threats, and as I mentioned, possible violation of the anti-graft laws. Not to mention incriminatory machinations if need be. Okay. So with that, Mr. Chair, I think we should really take note of what was mentioned. Yung nagsalita si Nery Colmenares is pinsan po ni Miss Maribel Zavala. Okay. Ulitin ko. Pinsan po yan ng ating isang member na si Maribel Zavala. Okay? Nagagaling yata ang mga Colmenares. Kasi ang pangalan ni Maribel Zavala is Maribel Colmenares Zavala. Pinsan, nabanggit niya yata na pinsan niya si Nery Colmenares. Okay? Grave coercion, tsaka ang anti-graft laws, while in our efforts to come up with better legislation, yung pwedeng bill doon sa subornation of perjury, Mr. Chair. Kasunod, Mr. Chair, ito, mas natalakay kasi ito sa Committee on Human Rights led by our Chair, Chairman Abante, na dati na bring up na natin yung Command Memorandum Circular 16 Series of 2016 na pirmado din mismo ni former PNP Chief Bato de la Rosa, na kung saan ay instead na maghanap talaga ng mga ebidensya bago mag-file ng mga warrant, ang nangyari ay pamimilit, pananakot. So maging yung ginawa ni former PNP Chief Bato de la Rosa, batay doon sa affidavit ni Kerwin Espinosa, ito ba ay consistent doon sa ano yung layunin at ano yung esensya ng CMC 16 2016? Kasi doon pala nakita na natin yung mga flaws sa memorandum na yon, na magdudulot talaga siya ng mga samot-saring paglabag at pag-abuso sa mga kababayan natin. So maging yung ganong ginawa, would that fall under the scope of that CMC for us to say na liable din yung pumirma doon sa CMC na yon? Can we get a comment from the NUPL? Mr. Chair, if I may be allowed to answer. Again, Command Memorandum Circular 2016-11 does not mention illegal acts. It only asks the police to knock on people's doors and ask them to surrender. We have a particular question about the term neutralization, which we have pointed out prior during the House Committee on Human Rights hearings, that neutralization seems to have been interpreted by the police as an instruction to kill, neutralize drug personalities. As regards trumped-up charges and so forth, perhaps it could also fall within that framework, but outright a violation of the law is not in the letter of the Command Memorandum Circular. It is in the implementation of
the circular that has been very problematic. Tapos Mr. Chair, isa na point out din kasi natin dun yung term na neutralization na sa maraming mga pagkakataon, ang pagkaka-implement talaga nito ay kung sino yung suspect, kahit suspect pa lang, ay patayin. So, sa tingin po ba ninyo, sa perspective ninyo, yung ginawa kay Rolando Espinosa, yung pag-neutralize sa kanya, bunga yun nitong Command Memorandum Circular 16, Series of 2016? Yes, of course. And precisely because the memorandum circular cites the pronouncements of President Duterte as the impetus for this entire quote-unquote war on drugs. The killings actually began from when he started saying that kill, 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 and I will take care of you. Ang pangako niya sa mga pulis, kung may mapatay kayo in the course of any police operation. Siyempre, malakas ang loob ng mga pulis na pumatay kasi sabi ng presidente na he will take care of them. Yan po ang mali po ni Presidente Rodrigo Duterte. Violation of constitutional rights of persons, although they are accused. Okay? There must be due process that should be followed. Okay? Ako ang bahala sa inyo. So it really created a culture, a climate of impunity in the Philippines. And the killings, not only the 6,000 or 7,000 that are attributed to police operations, can be taken within the context of Command Memorandum Circular, but we also argue that the rest of the killings, vigilante killings, those found by the roadsides, yung unknown perpetrators, also fall within that framework. And up to 30,000 people died within this climate or culture of grabe, 30,000? Naku. Impunity. And as we said, no one or very few policemen or persons have been called to account. Mr. Chair, kung ganun yung lalabas, ibig sabihin, itong Command Memorandum Circular 16, Series of 2016, na pinirmahan ni former PNP Chief Bato de la Rosa, hindi lang siya pumirma, hindi lang din ito inimplement ng kanyang mga subordinates sa PNP, pero siya mismo ay active na implementor ng Command Memorandum Circular na yun dahil sa involvement niya doon sa mga Espinosa, assuming na totoo yung mga sinabi ni Kerwin Espinosa. Would the NUPL agree or disagree with that? Yes, we would agree. The authority of the policemen to act stem from this Command Memorandum Circular. And in the Command Memorandum itself. So, nag-agree ang NUPL. Okay? Sa sinabi ni Kerwin Espinosa. Kung totoo po yung sinasabi ni Kerwin Espinosa. Okay? It traces its authority naman in turn to the pronouncements of the President. So, one, Bato de la Rosa. Talagang David si Presidente Rodrigo Duterte. Ngayon nga, babalik tayo sa mga DDS. Talagang mga ihengot sila kung susuportahan pa nila yung mga Duterte na ang sabi niya recently sa pag-file niya ng kandidatura, yung mga drug lords po, papatayin ko kayo. Lumipat na kayo sa Manila o sa Cebu. Unreformed po si Presidente Duterte. So, ibig sabihin, pag nakabalik sa pwesto ang mga Duterte, mangyayari po ito ulit. Baka mas grabe pa. Kasi pagbabalik ng mga Duterte means that the Filipino people agree with the Duterte's pamamahala sa ating gobyerno. Gusto nyo ba na magkaroon ulit ng maraming EDK killings kasi sasama ang image natin sa ibang bansa? Di ba?
masama ang ating image noong panahon po ni President Rodrigo Duterte. Kaya mga hengot lang ang susuporta sa mga Duterte. Masakit man ang ito. Hindi ko dating sinasabi ito sa mga kaibigan ko. Pero pasensya na po. Opinion ko yan. Kung magagalit kayo sa akin, ay sige, magalit na kayo. Hindi ko tinitake personally sa inyo. Pero dapat express ko na rin ang aking sentiment. Okay? Hindi ako natatakot na magalit kayo sa akin. Pero gusto kong ipahiwatig sa inyo na magbago na kayo. Okay? Is liable because of his signature verily on this memorandum, but also President Duterte because of his pronouncements. Okay, Mr. Chair, balik dun sa itong paano na-portray ng dating administrasyon yung operations laban sa mga Espinosa, kay Rolando Espinosa, maging kay Kerwin Espinosa, na ang turing ay mga high-value targets. So I would address my question to PDEA dahil nga ang sabi naman daw yung mga ganitong high profile na mga personalities involved sa drug trade, sila ang pinapakita na signs ng victory ng drug war. So gusto po nating matanong sa PDEA kung sa Albuera Leyte at kung saan man yung mga karatig na mga lugar, no? Kasi nga kung may drug trade, ano naman yan, magkaka-connect yan. Mr. Chair, gusto nating malaman, nung napatay si Rolando Espinosa, maging yung mga tumulong sa legal aspects, sina Attorney John Ungab, si Fiscal Mary. Dapat yung malaman, ito mga kaibigan, mga DDS, na pati yung mga tumulong para idepensa si Mayor Espinosa ay pinagpapapatay. Ulitin ko, yung mga tumulong para idepensa si Mayor Espinosa, although they were not involved in drug trade, were eliminated by someone. We can just conclude that it's coming from the top. Okay? Ann Castro, nung napatay po sila, nagkaroon ba ng concrete na mga manifestations na na-resolve nga yung drug problem sa Albuera Leyte at hindi na ito nag-spike ulit? May ganun po bang mapanghahawakang patunay ang PDEA? That's your last question, Congressman Noel. And last one after, Mr. Chair. Thank you. Mr. Chairman, Your Honor, at the outset, I was not yet the director of PDEA during that time, but based on our discussions with the officials of PDEA who were with PDEA and who are still with PDEA now, there were no indications that after the case of Mayor Espinosa, when he died, there is no indication that the drug trade either flourished or was deteriorated. So, okay. Thank you for that, Mr. Chair. So kung ganun nga, ibig sabihin, law enforcement did all these operations pero hindi natin makita kung saan talaga patungo yung mga ito in terms of truly addressing the drug problem. So last question ko, Mr. Chair, again sa NUPL, kasi kung nagagawa ito dun sa mga tao nga na tinuturing na mga leader sa kanilang mga lugar, doon naman sa mga mahihirap na mga inosente, meron din bang similar cases na yung mga nag-aabogado sa kanila o yung mga piskal na pwedeng humawak sa mga kaso nila ay nasi-threaten din or worse ay pinatay rin talaga? Yes. Yes, thank you, Mr. Chair. In fact, there had been cases of lawyers being killed. Mentioned kanina yung ilan. The Quadcom hearing today, actually, Mr. Chair, opened a new vista from the testimonies of Kerwin and with the case of General Barayuga. Because usually the main
issue in the EJK on drug war are drug suspects. But now it seems, Mr. Chair, that there are people who are not even involved in drugs. They're merely being used as a cover. Drug war is used as a cover to eliminate somebody like General Barayuga. Lawyers of drug suspects were killed not because they're involved in drugs, but they defended drug suspects. There are cases wherein the drug war was used against political opponents. And of course, Mr. Chair, there are also human rights defenders who merely protested against the killing of drug suspects who are also victims of EJK. So this is the new vista open in this hearing, Mr. Chair. And there were cases wherein the lawyers of victims like Attorney Ben Ramos, for example, have been assassinated merely because President Duterte once issued a statement that these drug lords, drug suspects, use lawyers to defend them in court. And then he said, isasama ko kayo. And then lawyers began dying all over the country immediately afterwards, Mr. Chair. So there are victims outside the drug war, in a sense, who were also victims of EJK, Mr. Chair. With that, Mr. Chair, to conclude, napaka-heinous nung ganitong naging iskema ng past administration na kahit yung mga tinuturing na high-value target, kahit nakakulong na ang intention lang naman ay ma-deprive sila ng liberty to do bad things, kung meron man, pati sila ay napapatay, Mr. Chair. Kaya kung nagagawa yon sa mga tinuturing na mga high-value targets, no wonder na lalong mas mababa yung turing doon sa mga mahihirap na mga inosente nating mga kababayan, kabilang ang mga kabataan tsaka yung mga bata. Kaya with that, Mr. Chair, dapat talaga, again, yung mga pinakasangkot, yung mga nagpasimuno nitong drug war na ito, kasama ang former PNP Chief, Bato de la Rosa, at ang dating Presidente Rodrigo Duterte, ay dapat mag-come out na rin at tanggapin yung imbitasyon ng komite na ito na humarap sila. Yan lang, Mr. Chair. Maraming salamat. Thank you, Congressman Manuel. Congressman Gomez. Thank you, Mr. Chair. I just would like to add in their conversation, Mr. Chair. I was a mayor when the drug war was implemented, Mr. Chair. And let me tell you, nasa lahat ng implementation sila against the fight with the fight against drugs. Hindi ka pwedeng lumapit sa drug pusher o sa drug lord na sabihin mo, pwede ho ba tumigil? Ang sabi ni GNL, ang pinakamagaling na magkomento, pakinggan nyo. Dumb, dumb, dumb. If you don't want to be called dumb, open your eyes and ears. Ito, patama po sa mga DDS. Don't be allowed to be fooled by a monster all over again. Ako, grabe. Ang sabi ng best commentator around town. Galinta siguro itong lalaking ito. Be smart, be well, and be alive. Let others live too. Ang ganda ng sinabi niya. May tatalo ba sa mga komento ni JNL na parang exclusive po dito sa aking channel? I'm very proud. Bumisita yata sa JNL, sa channel ni Kainaro upon my prodding. Okay. Okay, balik tayo sa na ho kayo. Kasi lahat ito, all of these people, all of these personalities, they have firearms. Hindi mo pwedeng sabihin sa tumigil ka na. Ay babarili ka agad ng mga yan. So during the implementation na nanguhuli sila at hinaharang nila to, nakakaputukan talaga, and that is really true. Sad na may namamatay
sad pati yung police na sasama. Pero inuutusan yung police eh. Trabaho nila, Mr. Chair, pag sinabi ng higher up sila, gawin nyo ito. They will do what they're told. And that's the reason na marami namatay, both from the civilian, both from the police, pati na rin yung mga drug personalities. Hindi ba kaya nanlaban yung mga to contradict Richard Gomez in his defense of the Jaguar, kasi parang idinidefend ni Richard Gomez ang Jaguar. Okay, despite the fact that he was being implicated. Ay ito, hindi ba kaya nanlaban ang some of the high value targets is because nakita nila na papatayin din sila eh. So they might as well fight for their lives, di ba? Pag-isipan nyo ang aking sinabi. Kaya ang ibang drug lords ay nanlaban ay kasi it is already proven that those who they intend to kill them ultimately. So they might as well fight for their life. Tingnan nyo ang nangyari kay Mayor Espinosa. That is in contradiction sa sinasabi ni Richard Gomez. Okay. Ulitin ko. Kaya pananlaban yung iba kasi may evidence na napapatayin sila pagkatapos ng paghuli sa kanila. Ang ebidensya ko ay yung nangyari kay Mayor Espinosa, yung tatlong drug lords. Mayroon pang isa, yung si Alvarez. Mayroon pang isa yung mga nangyari sa Parañaque na hinagisa ng granada. Na-promote yung naghagis ng granada. Kaya ganun po ang resulta ng dumami ang EJK killings. Pero sa panahon ni Presidente Marcos, although mayroon pong putukan, hindi ganun kagrabe kasi they are trying to arrest and give due process sa kanilang pag-aresto. Okay. Sabi ni Kambal, what is the action of the government, Gomez? Why they did not do anything to eradicate killings, Gomez? Correct po. So, he's trying to justify the killings. Si Richard Gomez, medyo nawalan ako ng belief kay Richard Gomez. Ulitin ko. Kaya nanlaban yung ibang drug lords is because they found out na papatayin din sila pag nahuli. Ang perfect example ko ay si Mayor Espinosa. Okay? Parang gina-justify mo pa. Nawalan ako ng belief all together kay Richard Gomez. Parang hindi niya alam ang sinasabi niya. Although party ng administration, si Richard Gomez trying to justify the EJK killings just because di daw mapapag-uusapan na sumurrender pa. Kung susurrender sila, papatayin sila. So ikaw na, maski ako, malalaban na ako. Maski ako, makikipagputukan na rin. At least, may chance pa ako mabuhay. Hindi alam ni Richard Gomez ang sinasabi niya. Sorry na po sa mga sumusuporta kay Richard Gomez. Pero hindi ako natatakot magbigay ng aking sariling opinion. Okay? Parehas kami ni Kambal. Now, Mr. Chair,
in our conversations, there are two more items that I'd like to bring up, Mr. Chair. First, when Mr. Kerwin Espinosa said na lahat ng sinabi niya sa Senate hindi totoo. That is an institution that we also have to protect. What if he will go into another investigation and he will say that everything he said here is not real, is not true? So ano yung pinanghahawakan natin lahat in both institutions of the Senate and Bakit? Richard Gomez. Iba rin itong kaso. Kasi dito, before he was called, he volunteered. He volunteered. So he was not under duress. I don't know where Richard Gomez is coming from. Ulitin ko. When he went to the Quadcom committee, he was not called. He volunteered to give information. Whereas his testimony sa Senado was made because he was under duress from Senator Bobo. He did not volunteer to testify in Congress. Did you see the difference? Richard Gomez, you are casting doubt on the testimony of Kerwin Espinosa. There is a stark difference po. In the Senate hearing, he was coerced. Here, it is voluntary. Hindi po marunong sometimes yung ibang kongresista to rebut Richard Gomez. Kaya importante po makikinig kayo dito. Opinion ko yun, ha? Sino ko kontra sa aking opinion? Okay? Kaya maski 6 na oras, may matututunan kayo rito. and the House. And second, it was Colonel Marcos who was head of the CIDG in Leyte at that time during the killing of the father of Kerwin Espinosa. And ang haba nung sinabi ni Kerwin, but we haven't heard yung side, Mr. Chair, ni Colonel Marcos kung ano yung masasabi ni Colonel Marcos regarding sa mga nangyari sa event nung pagkamatay nung father ni dinidefensya niya again dinidefensya niya si Colonel Marcos. Bakit kaya? Meron ba silang relasyon ni Colonel Marcos? Nako, maraming pupuna sa'yo, Richard Gomez. Siguro ako ang mag-uumpisa and others will follow. Okay. Why are you trying to diminish the testimony of Kerwin Espinosa? Pero later on you will notice na magigisa po si Marvin Marcos, okay? Ni Kerwin Espinosa. So Mr. Chair, will it be possible to hear aside from Colonel Marcos against sa sinabi ni Kerwin, so that we can hear both sides? Okay, Yes, tama yun. kanina, earlier, when... Tama yun, both sides. Pero he seems like he's trying to defend Marvin Marcos, the Colonel Marvin Marcos, okay? Congressman Rog Gutierrez and other members were asking questions to Colonel Marcos. Sinasagot naman ni Colonel Marcos yung patungkol doon sa kwento sa totoong nangyari doon sa loob ng kulungan sa Leyte. Bye-bye. And somehow he has already given some information to the committee as to kung ano naman yung side o yung version ng story on the side of Colonel Marcos. Yes, earlier, may mga comments na dinagdag si Colonel Marcos, but we reminded him na hindi pa pwedeng
sumobra yung kanyang sagot dun sa tanong na tinatanong ni Congressman Gutierrez, and we promised him that we will give him time later on before we shift to another topic para magkaroon din ng pagkakataon siya sa committee ito na magkwento o mas masagot yung mabigyan ng isang side o isang angulo yung sinasabi naman ni Kerwin Espinosa. And we will give him that later, Your Honor. But Mr. Chair, yes. with regard also, if we can take up protecting our institution and the Senate. I as, absolutely agree yes. with you, Congressman Gomez. In fact, paalala lang sa ating mga resource persons na naimbita, for the information na rin ng ating publiko, hindi naman po 101% pinaniniwalaan natin ng kumiting ito ang kanilang mga testimonya. The only reason why we are asking them to execute an affidavit nang sa ganon ay hindi po tayo balikan in the future para sabihin nila na sila ay pinressure, tinakot, pinilit, o hindi kaya isinubukan. I want to stress this fact. He was not coerced. He volunteered to appear sa Quadcom committee. Okay. Ng statement. And that is the reason why we require them to execute an affidavit. So ito ang gusto nating sabihin because we really want to protect the institution, both the Senate at itong lower house. Dahil po tayo dito sa Quadcom, ang ating layunin, wala naman iba kundi ipalabas ang katotohanan. Kung meron man pong lumalabas na mga personalidad o pangalang na babanggit, base sa mga testimonya o hindi kaya sa dokumentong isinasubmit sa atin, yan po ay tinitimbang natin. Nang sa ganoon, pag tayo'y gumawa ng committee report, lahat po ng side ng kwento ay kasama ho sa ating committee report. Yes, Mr. Chair. And lastly, with regards to the statement of PDEA, I think it is inaccurate for him to say that the drug fight or the drug problem did not improve during the drug war. I can say that in my city, when I was mayor, nag-improve yung nag-improve yung situation namin during the drug war because yung police namin nagtrabaho talaga sila. As a matter of fact, during the course na marami silang hinuli, in less than 2 months, Mr. Chair, there are over 900 people who surrendered in front of my city hall when I was mayor. Why? Because natatakot po sila na mamatay and they surrendered. Yan ang totoo. Kasi takot sila na mamatay, nag-surrender na lang sila, yung mga drug users. Okay, that is one positive. Ito, sasabihin ko sa mga nanonood, that is one positive effect of the drug war. Yung isang mga tao po ay voluntarily surrendered. But then, you cannot hide the fact that the rights of those who were killed were violated. The rights po, Mr. Gomez, were violated. Ang sabi, ang sabi ng aking gambal na si R.N. Tursens kanina, you cannot right a wrong by doing something that is wrong, by committing another wrong, to paraphrase his statement. Okay, tama po yun. And because of that, the drug problem in Ormoc City bumaba talaga. So it is not accurate that the Director General said na hindi nag-improve ang situation. At least in my part as mayor, and I can only speak for myself, nag-improve yung aming lugar. Yes. May we now ask PDEA to categorically state, no, is this the opinion of the Director General only, or this is based on reports or facts that were gathered by the PDEA when you said that it did not improve?
Your Honor, Mr. Chairman, the question that was asked was that with the passing away of Bali na naman si Richard Gomez. Hindi niya, kita mo, mababa po ang pinanggagalingan ni Richard Gomez. Hindi po ang tanong is the drug problem all over the country. Specific po sa Alvera City. Kaya mali na naman ang premise ni Richard Gomez. Hindi niya alam yata ang sinasabi niya. Okay. Ay, naku. Okay. Mayor Espinosa, did it have any effect in Albuera? Kita niyo? Hindi sa buong bansa. Hindi sa Ormoc City. Ang tinatanong po ay yung epekto ng pagkamatay ni Mayor Espinosa, kung nag-improve ba or lumala ang drug problem sa Alvera. Hindi sa Ormoc. So, taliwas po ang argumento ni Richard Gomez. Okay. That's why my answer was that as far as Albuera is concerned, we So, inaakusahan niya na mali po si PDEA Chief Lasso. So, maling-mali po si Richard Gomez. Ay, kaya hindi dapat maging senador yan. Kinukuha lang yata niya sa kagapuhan. Kaya nga, diskumpiyado ako sa mga artista eh. Naggagaling-galingan pero hindi nila alam ang kanilang sinasabi. Okay? Did have any indication whether it diminished or it the drug campaign or the drug trafficking situation flourished? That was my answer, Your Honor. Okay. Does that satisfy Congressman Gomez? I'm good, Mr. Chair. Thank you. Thank you, DG. Yun, nasa palpal siya kasi. Kaya I am good. Tingnan natin ang sabi ni Kamal ko. Ang tanong, Richard, sumuko na ba? Bakit namamatay pa rin? Oh, good question. Good question ng Kamal ko. Bakit may namamatay na sumusuko? Kaya, ang sabi ko, it is understandable kung bakit nanlaban yung mga trying to be arrested, especially if they are innocent, kasi manlalaban na siya, kasi mamamatay din sila pag sumuko sila. Okay? Because there was an example already. Several persons were killed while in jail. Okay? Lalo na kung high-value target sila. Okay. Richard, nawalan ako ng believe sa'yo. Okay? Kala ko, matalino ka eh. With one hearing lang, napansin ko na kulang ka sa katalinuhan. I'm sorry to say. You are so brave in trying to justify the drug war. Naku. Sorry, Richard. Nawalan ako ng believe sa'yo. Okay? I am not justified. Kasi I gave you the arguments po. Thank you, DG. Thank you, Congressman Gomez. The next to interpolate is Congressman Paduano, the chair of the Committee on Public Accounts. Thank you, Chairman. Magaling din nito si Paduano. Pakinggan natin siya. Okay? I proceed with regards to the issues that was raised by our colleagues now doon po sa raid at saka yung sa search warrant doon sa bye-bye Leyte. Mr. Espinosa, yung pakitingnan na po yung paragraph 17 of your affidavit. Paragraph 17 po. Page 3.
Paragraph 17. Now, you mentioned about Hindi pa ba ako kumakain, ha? Pero I will stick it out just to give you proper service. Kasi I have a responsibility to my subscribers. Okay? the conversation between General Bato and Espinido. Gamit ang cellphone niya para tanungin siya tungkol sa CCTV footage ng Zilan Hotel sa Albuera, Leyte. Do you have direct knowledge or any knowledge about this CCTV footage? Sa panahon na yon meron kasi kasama ako ng daddy ko na nag-abot ng pera kay Sir Marcos. So yung CCTV na to, na footage is all about? Nako, it's very telling. Nandun siya mismo nung inambot yung pera na idinideny ni Colonel Marcos. Na sinabi na wala siyang pakialam, pero it was found out na kumandidato yung asawa niya as vice mayor. Diba? Kanina yan. Ipinoint out ko. Kasama pala, hindi na hearsay. Sabi-sabi yan, hindi po. Because he was there present nung inabot yung pera. Bakit nakabot? Dito ko, he was troubled dito sa pag-aabot ng pera. Ibig sabihin, totoo ba silang drug lord? O kinikikilan lang sila? It is blackmail. Yun ang medyo confused ako. Kasi kung bakit ka magbibigay ng pera doon sa kapulisan? Suhol? Ba't ka magsusuhol kung di ka drug lord? Dito ko, this is where I was troubled. Pero aside from that, ang main po ng theme po ng live broadcast is the killing of Mayor Espinosa. Whether it doesn't matter whether he was a drug lord or not. Yan po ang main point. Even if he was a drug lord, he was still entitled to his constitutional rights, and he was entitled to due process. Okay. The footage that was taken in that hotel when you give the money to Colonel Marcos. I'm not the one who give the money, but ang papa ko ang nagbigay, nag-on hand sa kanya. Okay. And Mr. Chairman, just to put on record that we need to again invite Colonel Espinido with regards to this CCTV footage doon sa Celan Hotel in which agreed delegation. I most probably Espinido will attest to what Kerwin Espinosa has been saying, because bumaliktad na yata si Espinido. So he will somehow substantiate what Kerwin Espinosa is currently stating. Okay? Pasensya na kayo pag mag-English kasi pag Tagalog, medyo nauutal ako eh. Of Kerwin Espinosa is with regards to the money being handed to Colonel Marcos from his father. Tama? Yes po, Okay. Mr. Chair. Okay, now, Mr. Chairman, can we request the COMSEC to invite in the next hearing Colonel Espinido? Kailangan niya pong sagutin to. Next. Comcheck, can you take note of the request of Congressman Paduano to invite Colonel Espinido? Next, dun po sa page 3, paragraph 16 to 20. This is all about the conversation between between Bato, De La Rosa, and Espinido, and at the same time, Okay.
Sabi ni Kamba, first-hand information si Kerwin. First-hand kasi he was present. Hindi po galing yung information dahil sa sinabi ng iba kay Kerwin. Kaya magaling talaga ang kambal ko. First-hand information ang siniwalat ni Kerwin Espinosa. Pero lang kung gawa-gawa lang niya yung first-hand information na yan. Okay? Yung pag-uusap nyo ni former General Bato de la Rosa, now Senator Bato de la Rosa, you mentioned that during that conversation, your mother is present. Can you confirm it? Yes po, nandun po yung mama ko. Narinig po, so may corroborate, ito importante, may corroborating evidence siya coming from his sister and mother. May corroborating statement. Hindi lang siya magsasabi, pati yung nanay niya at yung kapatid niya na narinig yung conversation. Lagot si Bato de la Rosa. Okay? At hindi lang po ang mama ko, pati yung kapatid ko na isa. Who is the name of your brother, sister? Sister. Sister? Mariel Espinosa. Mariel Espinosa. Salepa Eslabon Espinosa. Narinig po ba nila yung pinag-uusapan? Opo. Sigurado ka? Sigurado ako kasi dito ako nakapwesto, ang higaan ko ay dyan lang sa first na upuan. So ang kausap mo noon si General Bato de la Rosa? Opo. Ang pinag-usapan niyo tungkol doon sa CCTV. Hindi rin matalino, therefore, si Bato de la Rosa, nakakausapin niya si Kerwin na present po yung mga nanay niya at yung isang kapatid. O kausap sa telepono. Pero sa palagay ko, it was nandun sa kwarto si Bato de la Rosa. Okay? At sa plano na idawit ang pangalan ni Peter Lim at ni Laila de Lima at yung kay Dayan na i-align yung mga date at lugar na babanggitin sa Senado. Saan ngayon yung kapatid mo at saka nanay mo? Nasa probinsya po, Mr. Chair. Sa Albuera? Sa Albuera. Sa bahay nyo? Opo, Mr. Chair. Mr. Chairman, with that, may we request that we invite in the next hearing the mother of Kerwin Espinosa and sigurado ko na ayunan ng dalawa ang statement ng kapamilya nila. Okay? his sister. No, that was so that it will be confirmed and corroborated, the statement being made by Kerwin Espinosa in his affidavit. So move, Mr. Chairman. Comsec, please invite the mother and the sister of Kerwin Espinosa in our next scheduled committee hearing on the subject of extrajudicial killings. And Mr. Chairman, can we request, since General Torre, the head of the CIDG in the whole country, can we request General Torre to secure the safety of the name mentioned, the mother and the sister of Kerwin Espinosa? Yes, sir, will do, sir. Thank you. Now, Mr. Chairman, let me proceed with the next item with regards to the statements of Kerwin and the statement of Colonel Marcos. But before that, may I ask the AMLAC, do you have now the exact
Before AMLAC, Mr. Chair, to answer, when Congressman Kong Hoon asked the CHR with regards to complaints and complaints on extrajudicial killing, on the records, he mentioned about police officers involved. And Congressman Kong Hoon requested for the figures. But let me amend that, or a rejoinder on that. Can we request not only the figure, can we request the list of all the PNP officers in that complaint, no? And the circumstances. And that includes the dates, the cases, the incident or accident happened with regards to AGK. Honorable Chair, yes, the Commission on Human Rights will comply with the request of the Honorable Committee. Can you submit it before the next hearing? Yes, Your Honor, we will comply, Your Honor. Thank you. Thank you, Your Honor. Now, AMLAC, with regards to the 5.1 billion freeze order by AMLAC been mentioned by Colonel Marcos, is it correct? Your Honor, at present, there is a civil forfeiture case which is Ito na po. Totoo ba yung akusasyon ni Marvin Marcos, Colonel, na mayroong 5.1 billion ang mga Espinosa? Mapapatunayan, kung totoo po, ay sabog yung testimonya ni Espinosa. Pero kung mali po, sabog po ang impormasyon, yung testimonya ni Colonel Marcos. Sino ang nagsasabi ng totoo? Okay. Ito po ang hindi po maintindihan ng ibang political bagay. Nagbabase lang sila sa news. Hindi nila kinalkal na gusto ang actual na hearing. Nagbabase lang sila yung nababasa nila. Pero dito, i-explain ko. Sinabi ni Colonel Marcos na kung di sila drug, bakit po 5.1 billion sila? Bakit di daw po isoli? Sinabi po yan. Okay. Kaya nabigla rin ako kung gano'n, talagang drug lords po sila. Kung mayroon silang 5.1 billion. Pero anong sabi ng AMLAC? Okay. Dito po mapapatunayan kung sino ang nagsisinungaling. Okay? ongoing against Mr. Kerwin Espinosa, and properties which are frozen at present. For the peso account, it's amounting to 1,235,439 and 90 centavos. And there is also a US dollar account in the amount of $502 dollars and 33 cents. Yung lang ang cash ng mga Espinosa, 1 million at saka $500. Naku, $500 at times 60 na lang. That is 30,000 pesos lang. Idagdag mo yung 1 million, iti 1,060,000 lang. Naku. Also, there are 11 real properties. This include a one residential lot worth 336,000 pesos. Another is one fishing ship, 17 motor vehicles, 4 motorcycles, 4 firearms, and 2 watercrafts. The asset preservation order on these properties were issued on the 31st of July 2017. So there is no 5 billion, Your Honor, that was frozen by the AMLAC. Sabog sa pool si Colonel Marcos na nagsabi na mayroon 5.1 billion ang mga Espinosa. So ibig sabihin, nagsisinungaling po si Colonel Marcos para idiin si Kerwin Espinosa.
pwedeng mayroon ng 5.1 billion pero hindi po validated yung ebidensya. Ang AMLAC na ang nagsabi ng concrete na ebidensya. Ito po ang sinasabi ko, masasabong dito, magigisa rito si Colonel Marcos. Okay? That might have been 17 motor vehicles, 4 motorcycles, 4 firearms, and 2 watercrafts. The asset preservation order on these properties were issued on the 31st of July 2017. So there is no 5 billion, Your Honor, that was frozen by the AMLAC. That might have been sourced from news articles. Colonel Marcos, can you comment on that? Yes, Mr. Chair. Actually, kanina lumapit po ako sa taga-AMLA, sir. Pre-provide ko sa kanya yung documents na pre-provide din sa akin nung dalawang attorney ng taga-AMLA. Yung scheme. Sandali po. Yung Documents coming from the AMLAC, dalawang attorney. Is it official and authenticated? Hindi naman po, sir. Oh, hindi dapat. Hindi So naman you po. should not mention in this committee He was in the hearing. He is presenting evidence that is not authenticated. Meaning, nagsisinungaling siya na yan po ay validated evidence. Kaya sabi ko, sabi-sabi lang yan. Hindi concrete evidence. So, ibig sabihin, nag-iimbento ng fabricated evidence ang mga pulis po. Okay. Kasi, imposibleng i-disclose ng AMLA ang figure na yan. Okay. It's not official. Pati po yung... Sandali. You should not use it in your statement, those documents that is not official. You should not use in your statements documents that are not official. Yan ang sinasabi ko, na mag-iimbento sila ng mga ebidensya na hindi official. Saan mo makikita yung official evidence? Sa mismong authority. Sino ang authority dito? The AMLA office. Kaya sabog na sabog si Colonel Marcos. Hindi po nyo makikita yan sa ibang channel. Ano is that two attorneys from AMLAC? Pinipilit ko pong i-recall. Now you don't recall. Now you can't recall. Can you recall it or not? Nandun po sa isang cellphone ko, sir. Sa isang cellphone ko na hindi ko na ginamit. At saka nag-provide po ako ng cheque na nandun po yung corporation. Sandali. Opo. Sandali. Dahan-dahan mo na. I'm just asking you about that 5.1 billion. And you tell this committee that your source is the two attorney or lawyer from the AMLAC. Now, I told you that is not an official document. Correct? It could be, hindi ba siya authenticated, sir? Oh, that's why you cannot use it. Dandahan ka po. Dandahan po. Second, you cannot anymore remember the two lawyers from AMLAC? Pardon, sir? Hindi mo na matandaan yung dalawang abogado? Pili ko nire-recall pero sigurado ako, sir, nandun sa isang cellphone ko po yung... How did hindi na niya ginagamit daw. That information? You talk to them? Personally? We were ongoing, sir, with the financial... Sandali. You talk to them, yes or no? Personally? Personally, sir. So you cannot remember the names? You talk to them personally, but you cannot remember the names? Even surname or family name? I just want to warn you, because we will produce the two lawyers. If you cannot name it in today's hearing, I will cite you in contempt for lying. Just want to warn you. Huwag mo kaming burahin dito, Colonel Marcos. Bobola yan. Are you still with the CIDG? Yes po, sir. Oh, General Torre,
Yung tao mo is telling a lie. He is lying in front of this committee. He's telling a lie in front of the committee hearing. Okay. Sabi ni Congressman Paduano. Okay. Yeah. So you can name the two lawyers? As you have mentioned, you talk to them personally. But now you cannot mention the name. It was 7 years ago. Sorry? Yung pangalan nila, sir, at saka yung cellphone number, nandun po sa isang cellphone ko, sir. No, I'm not asking about the cell phone number. Bali po, I'm asking about the names because if you have is the two lawyers assigned in the central office? sir, Naka-assign ba po yung dalawang lawyers sa central office ng AMLA? possible, sir. But possible. You're a CIDG intelligence officer and you never checked the background of the two lawyers you mentioned? Actually, And that is the source of your 5.1 billion telling in this committee? Galit si actually, sir, Paduano. these two lawyers conducted seminar on all CIDG personnel and regional When was that? Ito, lumalabling tayo. 2016, Saan sir. yung seminar na yan? It was 2016, sir. Training kami pertaining to money laundering. Saan yan? Dito, sir, sa Manila, lahat ng RC. Saan sa Manila? Isang hotel, sir. Saan hotel? Hindi mo na naman matandaan yung hotel. Actually, the training, sir, is mandatory for regional. Hindi nga, I'm asking about the hotel. You cannot mention the name. Now you're telling us that there is a seminar in that hotel. And what is that hotel? Because we have to check that hotel. If indeed there's a seminar on that day. I'll try to recall, sir. Doon ko po nakilala yung dalawang lawyer. Eto, Colonel Marcos, ha? Eto, I just want to warn you. Mr. Chair, Eto, this is your first offense of lying. Mr. Chair, Yes. with the indulgence of the Honorable Paduano, With the indulgence of Congressman one Paduano. question lang, one question. Yes, Congressman Naakop, you're recognized. Colonel Marcos, yung information regarding yung 5 billion ba, was it voluntarily given you or did you ask for it? It was voluntarily given to me, sir. Okay. Mahuli na naman siya rito. Talagang napakagaling. I consider Congressman ako ang pinakamagaling na magtanong po with this question. Okay. Tingnan niyo. Then it is mandatory that you recall the names of the two AMLAC because that is not appropriate. Yes, sir. I will give, sir, the two names, sir. Kami nga, Okay. That is not appropriate. Hindi sa mga congressmen kasi sila nagtatanong, hindi po dinidisclose ng AMLA. Okay. hindi nga namin basta-basta makuha yung kung walang predicate crime eh. I will provide the two names, sir. Yes, provide it. Otherwise, I will agree with the Honorable Paduano that you should be cited in contempt. Kasi sinagot mo yung katanungan sa katanungan ni Honorable Rodriguez Gutierrez kanina. Yes. Sir, Ikaw ang nag-volunteer nun na yung kwan ni Mr. Espinosa, ang transaction is worth 5 billion. Can I explain a little, sir? Nung binigay po sa akin yung information, Hindi kita tinatanong. Ang tinanong ko lang sa iyo is, did you ask for the details or binolunteer ng AMLAC? it was voluntarily given to me kasi mayroon po silang binigay na documents on the scheme of the money laundering. Nandito po sa cellphone. Yun po ang binigay. Thank you, Honorable Paduano. Chairman, please proceed. AMLAC, is it normal? Kasi kami dito, pag nag-request kami doon sa asset freezing of assets, ang daming requirements. But Colonel Marcos is telling this committee na binigay sa kanya voluntarily that allegedly that 5.1 Sabog si Colonel Marcos. Kaya nga, nagantay kayo, sabi ko sa inyo kanina, be patient. Matutuklasan nyo kung nagsasabi ng katotohanan si
Colonel Marcos, may mga iba pa. Billion asset. And looking at your records, nandito ngayon hawak ko, and you mentioned it, wala. Di ba? Kaya is it normal, AMLAC? Your Honor, for the meeting that Colonel Marcos mentioned, well, it's usual occurrence for us to have coordination meetings with our counterparts, Your Honor. But as to the disclosure of transactions, I'm not really sure if, but me as an investigator, when we conduct these meetings, we don't readily disclose information because of the bank. Ayun, sabog. We do not really readily disclose the information. So, kaduda-duda lang po si Marvin Marcos. Coming from an authority, unrecognized na solid na nag-testify. The AMLAC office itself. Okay? Ang secrecy law and Sir, naalala ko na. Si General Lubusan, sir, yung dalawang lawyer na taga-AMLA, inutusan niya, sir, na pumunta ng Tacloban para harapin ako, sir, because I was ongoing investigation on a Metrobank account also pertaining to drug money. Ngayon, sir, kaya ako na-meet, sir, yung dalawang lawyer. Hindi ko naman sila personal na kilala, pero sinabi ni General Lubusan doon sa AMLA dalawang lawyer, pumunta kayo kay Colonel Marcos sa Region 8. You coordinate with him. He will give you all the information. Oh, Colonel Marcos, you're now changing your story. Tama? It is how I meet, sir, the two lawyers. Sandali. Opo, sir. So you're not changing your story. Yes Kanina or no? sabi niya ay Hindi naman po, seminar. sir. Anong hindi? You tell this committee a while ago that during your seminar, then all of a sudden, inutusan na certain General Robusa, eto, problema pa, papatawag namin si General Robusa. And if he deny it, lagot ka. Both occasions, sir, are true. Yung una, sir, na-meet ko sila dahil pinapunta sila ni General Ubusan sa Region 8. Mag-coordinate sa akin. Dali. After that, sir, dahil hindi si kumbinsido yung taga-AMLA sa knowledge namin pertaining to financial investigation on money laundering, nagpakandak po si General Ubusan ng seminar. Yun po. Doon ko na naman sila po na-meet uli. So nauna yung pagpunta nila sa Leyte. It was the first time that I met them kasi inutusan silang pumunta ng OTSO para mag-coordinate sa akin, may bigay ko yung mga impormasyon na kailangan nila. At the same time, sir, na-convince sila na yung mga chief ng CIDG hindi equipped pertaining to financial investigation. Mr. So, Chair. nagpakandak ko, sir, ng seminar. So you're, with the indulgence of General Acop, Chairman Acop after me. Ito na lang po, so you're telling that the two lawyers you cannot mention is lying? Lying po. Lying. Because on record, there is a such thing as 5.1 billion. So they're lying, but still you cannot mention their name? It is the, sir, a Blue Oceanic Corporation Textile. No. What? Answer directly my question. Di ba? Sinabi mo 5 billion, 5.1 billion. Now we check with AMLA, wala. Now you're telling this committee that the two lawyers in which until now we cannot mention is lying? Lying. Wala naman sila dito, sir, para i-deny yung sinasabi ko. Hindi. This is record. Nako, Colonel Marcos, are you a lawyer? Hindi naman po. Oh, wag kang mag-lawyering dito. Si Colonel Marcos, di ba kayo? Papalusot ka. Nakatawa? I am not a lawyer. Pero hindi ka pwedeng lumusot dito. Sir, it's Tayo po ay hindi tayo DDS, hindi tayo dumb. Sabi nga ni GNL opinions, hindi tayo dumb. Alam natin ang nangyayari. Alam natin mag-analyze sa actual hearing. Okay. Kaya kung pilit yung dinidefend po ang Duterte, then you are dumb. Okay? Honest to goodness information, sir. Wala akong motibo, sir, na... Hindi, kaya nga yung tinatanong ko, kasi kanina hindi naman tinanong sa'yo, ikaw mismo
ikaw mismo voluntarily. When you are being asked by... Remember, he volunteered the information na hindi pala validated. Kaya natataba ako. Ganyan talaga ang modus operandi that's the way the Dutertes and their allies operate. Just accuse without the proper evidence. Ang gusto niyong bumalik ang mga Duterte? How dumb is that? Kong Roads. Now, hindi mo ma-mention yung pangalan. Now, nandito na yung... Sabi ng aking kambal, I'm proud to call him kambal. Okay. Sabi niya, yari ka Marcos, kay Angry Bird Paduano. Naku, magagalit sa'yo si Paduano niyan, kambal. Okay. Pero tuwang-tuwa ako sa pagka-question ni Paduano. Yung dokumento, official document. This is what, maski ang tagal natin na nagantay, this is worthwhile to show that Marvin Marcos is not a reliable witness. Kasi pag mag-present siya ng evidence, hindi pala validated. Okay? Anong masasabi nyo, mga DDS? Mali ba yung aking sinabi? Kayo na mismo ang naka-witness. You should not be dumb, so you will not be called dumb Duterte supporter. Oh, still, are you insisting? Yung po kasi ang binigay na info sa akin, sir. You cannot produce the name? Then you will tell this committee that you're telling the truth? Nandun kasi, sir, sa isang cellphone ko yung pangalan. Pinipilit ko pong i-recall, sir. Pasensya na po. Bakit anong nandun sa binigay ka ba ng cellphone number? In the first place, kung magtatanong siya, he knows that there were two persons, the two attorneys, na nasa old cellphone niya. Bakit hindi niya dinala yung old cellphone? Knowing that perhaps he will be questioned about the two lawyers. Kababaw naman ng mga excuses ni Colonel Marvin Marcos. Okay? Mga pangalan niya, sir. Or do you have the document, official document, that you were ordered by a certain General Bosa to meet that to AMLAC personnel or lawyers? Tinawagan lang po ako, sir, di Oh, director. yun ang problema. Because that instruction is verbal. Oh, verbal, sir. Oh. So verbal, okay ka? Sir? Okay sa'yo na verbal. Verbal instruction. Bali, tinawagan ako ni General Lubusan na may pupunta sa Hindi kaya nga eh. Okay sa verbal instruction na napaka-sensitive. It's all about acid nung Espinosa. Oh, they were ongoing investigation noon, sir. Oh, yun yung problema mo, Tony. Ongoing po. Colonel Marcos, yun ang problema mo. Ito i-hold ko muna. Yes, Chairman Akop. Mr. Chair. Ito na ang mag-question, yung pinakahahangaan ko sa Quad Committee. Nako, pag narinig niyo siyang magtanong, mai-impress po kayo. Ang tanong ko lang, sabi mo na naman ngayon, nautusan ka ni General Ubusan, who I presume was the chief of the CIDG then. Yes, sir. Siya ang boss mo. Inutusan o sinabihan ni General Ubusan yung dalawang AMLAC na pumunta sa iyo kasi ikaw ang nakakalam. Tama ba yung pagkarinig ko sa sagot mo? Opo, sir. Tama po, sir. Ano yung tingnan niyo siya magtanong, okay? bagay na iniimbestiga ng AMLAC? At bakit lumabas doon yung 5.1 billion na sinasabi na financial transaction ni Mr. Kerwin Espinosa? Kasi during that time, sir, I was, dahil ako ang regional chief ng CIDGA, Sinabi ba nila?
sinabi ba nila na ang iimbestigahan nila yung financial transaction ni Mr. Kerwin Espinosa? Yes po sir, yun ang specific na pakay nila sir. Ay, mandatory na sabihin mo yung pangalan ng dalawang amlak. Opo sir. Chairman, can I proceed? Thank you, Chairman Akop. Now, you should submit in this committee the names of that two lawyers from AMLAC before we end this hearing. Or else, this committee will be pushed aside in contempt, Colonel Marcos. Sorry. Sige Is po it sir, produced? i-recall ko sir. Now, let me proceed, Mr. Chairman. You mentioned, kaya tinanong kita kanina kung lawyer ka eh. Kasi you mentioned about compelling reasons for the issuance of search warrant. Yes sir. Oh, matanong nga kita, what is the compelling reason to issue search warrant inside the jail? And it happens not only once, ha? Colonel Marcos, it happens not only once. It happens twice during your time. Yes sir. Tama? Yes sir. Twice nangyari. Dalawang beses, dalawa ring tao ang namatay. Yes sir. Na mga- Actually, mali si Paduano. 3 tao ang namatay. Kasi yung 2 tao sa kasama ni Mayor Espinosa at saka yung isa si Alvarez. So 3 tao po ang namatay. Correction, Congressman Paduano. Okay. Allegedly drug lords. Opo sir. Oh, now, please answer, what are those compelling reasons? Kasi nandito taga GOJ. Tatanungin ko, Yung usually sir, pag nagkakaroon kami ng application on other areas, hindi doon sa jurisdiction ng judge sir na nakakasakop doon sa dapat applyan namin ng search warrant na lugar. Ang isang compelling reason, there is reasonable, this is a valid reason na maaring mag-leak sir yung search warrant na ina-apply namin. Yun po yung okay, valid reason Opo sir. that you can serve that search warrant. Tama? Bali, pag mag-a-apply po kami sir sa isang judge na sasabihin ng judge, o bakit dito kayo nag-a-apply? Eh, may judge man doon sa lugar na yon. Hindi, sandali. Ikaw, Colonel Marcos, ha? Halata ka na. Ang tinatanong ko lang yung compelling reason. Hindi kung saan mo kinuha. Darating tayo dyan mamaya. Opo sir. Kung saan ka nag-apply, darating tayo mamaya. You answer first. Sa'yo to nagaling eh. Opo sir. It's Bali, worthwhile ano to yung wait. pong reason sir? Yung para hindi mag-leak po yung search warrant. Kasi Sorry? pag minsan kasi You are not, Colonel Marcos, you are not answering my question. Ang sinasagot mo, Colonel Marcos, makinig ka. Ang sinasagot mo, yung reason why instead of getting search warrant in Leyte, you get your search warrant in Samar. Yun yung sinasagot mo. Di ba? Mali. Ang tanong ko, what is the compelling reason to issue a search warrant in a government facility, and in this case, a jail under the Bureau of Jail Management and Penology. What is that compelling reason? we have a reason to believe sir based on the intel reports that there is collusion between the jail guards. Again, you don't answer my question. Ang tinatanong ko, hindi kung saan ka kumuha ng search warrant. Ang tinatanong ko, yung sinasabi mong compelling reason to issue a search warrant inside a government facility, and in this case, sa jail, under the supervision of the... Galit na galit si Angry Bird Paduano. I call him Angry Bird Paduano. He is always angry. GMP. O anong compelling reason? May intel report nga kami sir na yung mga jail guards is medyo kumbaga patong na sir doon sa... Ang sabi ko kanina, kung ganun po, di palitan yung mga guards po sa provincial jail. They were so powerful. Hindi, that is not a compelling reason. Ulitin ko, if they suspect the jail guards to be in
collusion or in cahoots with Mayor Espinosa, the probable solution is to remove and to reassign yung mga jail guards, or another case, to transfer si Mayor Espinosa to another jail where he will not be in cahoots with the jail guards. Di ba? Why did they get a search warrant and then kill po si Mayor Espinosa? Again, who will contest my analysis? Okay, if there is a problem, again, ulitin ko po, if there is a problem with the guards, there are two possible solutions. One is to remove the guards, transfer them, and put in new guards ng tauhan po nila, or remove the Mayor Espinosa from that jail and transfer him to another jail. They do not have to kill him. Sino magdi-dispute sa aking analysis? Pero, yung mga sagot kasi ni Marvin Marcos is mababaw po. I'm sorry to say, Colonel Marvin Marcos ka pa naman. Okay? Operation. Again, yung tinasagot mo sa akin, application of search warrant, pupunta rin tayo doon mamaya. Ang tinatanong ko lang, ano yung sinasabi mong compelling reason for you to ask for search warrant, and the court will issue a search warrant indeed in a government facility, and in this case, jail under the BGMP. Ikaw nagsabi. Because there is a criminal act going on, sir, inside the jail. Kumbaga, merong... Criminal act? Oh, parang may... Okay, mamaya punta natin. DOJ. Nandito DOJ? Criminal act ha? Tandaan mo ha, Colonel Marcos, pag nagkamali ka dito, na nagsisinungaling ka, baka baguhin mo na, I will cite you in contempt. DOJ, did you get the question that I raised to Colonel Marcos na defensive siya, umiiwas siya, nasagutin? O what is that compelling reason daw? Is there a compelling reason to issue a search warrant in the jail? Mr. Chair, regarding that particular case, Mr. Chair, there's already an en banc decision by the court, the Supreme Court. Mga nanonood, dito po importante. Dito po, ano ang desisyon ng Supreme Court? Tama po ba na magkakaroon ng search warrant sa jail? Kung tama po na hindi po violation po yon, ay tama po ang ginawa ni Colonel Marcos na siya ang leader ng search warrant. Kung mali, ay talagang they conducted the search warrant with the intention to kill Mayor Espinosa. Kaya lang, mautak itong si Colonel Marvin Marcos. Hindi siya pumasok. He allowed his junior officer, yung mas mababa po, to do the killing. Hindi siya mismo. So, safe siya. Okay? Anong sabi ng kambal ko? sabi niya, relieve the guard and file a case. File administrative case or even criminal case. Correct. Matatalino po dito. Matatalino po ang mga viewers dito. Hindi kayo makakahanap ng channel na ganito po ang katatalino ng mga nagkokomento. Kaya yung iba dyan, stick to this channel. Malit lang po ang channel ko, but you will find that the analysis of the issues
is very intelligent and logical po. Okay? Thanks to the likes of Ruel Lingan, the RN2 Cents, GNL Opinions, Toblerone, Lily, LQV, and so many others. Okay? Saying that there is no compelling reason for the issuance or the for the issuance of the Ulitin natin ha. Ang tinatanong ko lang yung compelling reason. Hindi kung saan mo kinuha. Darating tayo dyan mamaya. Opo, sir. Saan mo na, kung saan ka nag-apply, darating tayo mamaya. You answer first, sa'yo to nagaling eh. Opo, sir. Bali, ano yung pa yung reason, sir? Yung para hindi mag-leak po yung search warrant. Kasi Sorry? pag minsan kasi... You are not, Colonel Marcos, you are not answering my question. Ang sinasagot mo, Colonel Marcos, makinig ka. Ang sinasagot mo, yung reason why. Sabi ni Kambal, si RN2 said, no compelling reason of the search warrant. The felony or facility is government property. Galing talaga niya. Okay. Pero mo, kami, nagpuyat ng 8 oras ni Kambal RN2 cents. Pero mas maganda pala pag nire-review namin. Mas naiintindihan namin ang hearing. Nung una po, kasi mabilis po yung hearing, hindi namin na-analyze ng gusto. Dito, pahinto-hinto kasi. Pwede tayong uminto. Kaya importante pong i-review po yung hearing. Instead of getting search warrant in Leyte, you get your search warrant in Samar. Yun yung sinasagot mo. Di ba? Mali. Ang tanong ko, what is the compelling reason to issue a search warrant in a government facility, and in this case, a jail under the Bureau of Jail Management and Penology? What is that compelling reason? We have a reason to believe, sir, based on intel reports that there is collusion between the jail guards. Again, you don't answer my question. Ang tinatanong ko, hindi kung saan ka kumuha ng search warrant. Ang tinatanong ko, yung sinasabi mong compelling reason to issue a search warrant inside a government facility, and in this case, sa jail, under the supervision of the BGMP. O anong compelling reason? May intel report nga kami, sir, na yung mga jail guards is medyo kumbaga patong na, sir, doon sa operation. Again, yung tinasagot mo sa akin, application of search warrant, pupunta rin tayo doon mamaya. Ang tinatanong ko lang, ano yung sinasabi mong compelling reason for you to ask for search warrant, and the court will issue a search warrant indeed in a government facility, and in this case, jail under the BGMP. Ikaw nagsabi. Because there is a criminal act going on, sir, inside the jail. Kumbaga, merong... Criminal act? Oh, parang may... Okay, mamaya puntahan natin. DOJ. Nandito DOJ? Criminal act ha? Tandaan mo ha, Colonel Marcos, pag nagkamali ka dito, na nagsisinungaling ka, baka baguhin mo na, I will cite you in contempt. DOJ. Did you get the question that I raised to Colonel Marcos na defensive siya, umiiwas siya, nasagutin? O what is that compelling reason daw? Is there a compelling reason to issue a search warrant? Makinig kayo dito ha. Mr. Chair, regarding that particular case, Mr. Chair, there's already an en banc decision by the court, the Supreme Court, saying that there is no compelling reason for the issuance or for the issuance of the warrant. I mean, there's no compelling reason for the application of a search warrant in a jail facility. Ayan, sabog. Sa Supreme Court na ang nagsabi na there is no compelling reason
for the issuance of the search warrant in a jail. So therefore, pati yung judge is in trouble. Diba? Ang judge na nag-issue ng search warrant ay relative na ni Major Laraga. So this proves only that sometimes judges are corrupt. It's very hard for me to say that. Yung mga corrupt na judges, I should be fired. Okay? As simple as that. If they do not observe what the Constitution says, then, or what the Supreme Court says, they should be fired. Okay? Okay. Sabi ni Kambal, basahin natin. Thank you, Kambal. Simple. Cooperate with the jail guard. Search with the jail guard. Don't disarm them and face the wall as not to see your operation. Why coordinate with the PNP? They have no jurisdiction in the facility. Okay. Ulitin ko. So, dito pala, hindi po sapat yung pag-ask ng search warrant. The Supreme Court says so. So, kaduda-duda na ang purpose ng PNP. Ang purpose ng PNP is patayin talaga si Mayor Espinosa. Diba? We are not dumb like the DDS. Dini. My wife is angry. I have not eaten. So I will take kasi I am diabetic. Okay. Chair. That is a jurisprudence. But work is work. Ay, mag-snack ako. Mrs. Ferds. Yes, Mr. Chair. Oh, Colonel Marcos, eto, hindi ako lawyer, pero ganun din pagkaintindi ko. Eto, DOJ na yung sasabi. Oh, do you have to contest the opinion of the legal minds from DOJ? Hindi po, sir. Oh, better not talk. Kasi yun lang tanong ko eh. Now, next. Ito ay established. Okay. Kasi under the jail management, may upland galugad dyan eh. Di ba? Kasi dyan na po kayo. Standard operating procedure. As per instruction ni Mrs. First, mag-i-snack daw ako. Okay? Kasi I must take care of my health also because I am diabetic. Okay. Haba na. Ilang oras na tayong nagtatrabaho. Ay, malapit nang maging 7 hours po. Okay. At hindi pa ako kumakain. Of the BGMP, if indeed there is an information that that jail, particular jail, may illegal na nangyayari sa loob. Oh, you know, I agree, sir. Oh, so you now agree that you cannot supposedly use it that apply a search warrant. That is the opinion of the DOJ. Actually, sir, yung operation na yun, hindi man talaga papayag na papasok sa isang decision. Sandali, punta natin mamaya yun. Ang tinatanong ko lang muna dito, I just want to establish that you should not apply a search warrant in a jail. That is now a jurisprudence. Yes, sir. Okay, let me proceed. Ito tatlong case. Now, in the case of Egay Alvarez, isabihin mo na siya para baka mamaya, Egay Alvarez happens August 11. After, the day before Paranaque case of Bantag happens. And 2 days after, August 13, the case
that 3 Chinese national was killed inside the Picol. The first Sunod-sunod pala ang killing sa jail. Sa jail po. Hindi isolated case. Look at the dates. 11, 13, and 16 August. So there was talagang plano. And all of those involved, most of them were promoted. Si General Bantag was promoted to the Undersecretary to Bucor. Si Colonel Leonardo was made police commissioner. Si Colonel Garma was made PCSO general manager. And si Colonel Marcos was given a great position, and he was made regional director po. Okay? Kaduda-duda na po na may reward system. Kung baga, babalikan ko yon mamaya pag nandito si Garma. The first, at saka si Leonardo, the first incident na may impact doon sa war on drugs. Kasasabi ko lang na Colonel Garma and si Leonardo is the case happened in your area. And that is the case of Egay Alvarez, happens to be a detainee at the time and allegedly a drug lord, and he was killed inside this jail because of your search warrant. Ayan. See, they were successful po sa first case ni Alvarez. Kaya they concocted the operation kay Mayor Espinosa because they were successful kay Alvarez. Hindi po tayo dumb. Ngayon, kung still you support the Dutertes, then what do I call you? Huh? What do you call yourself? Yung mga nagsusupport pa rin sa Dutertes. Okay? Tama? Yes, sir. Okay. Now, first question. Sino ang judge na nag-issue ng search warrant? In the case, sir, of Abuyog Penal Colony, ang nag-issue po is si Judge Janet Cabaluna po, sir. Si Janet Remember the name, Cabalona. She was also one of the judges who issued the search warrant against search warrant on Yap and Mayor and the other one is Mayor Espinosa. Okay. Baluna. And she was also the judge that you applied first for Mayor Espinosa. Hindi po, sir. Ibang judge naman po, sir. Bali si Judge Tarcelo Sabari naman kay Espinosa, sir. Pero taga Samar yun. Samar po na... Yes. Espinosa, pero the other person, the Kayap, is from Cabalona. Okay. They intended to kill both Yap and si Mayor Espinosa. Ito po ay hindi po na-analyze ng ibang vlogger. They did not only intend to kill Mayor Espinosa, they were intending to kill Mr. Yap because dalawa pong search warrant ang in-issue. Okay? Samar din yung isa, yung Cabalona. Hindi, nalimutan ko na, sir, kung kasi hindi po akong applicant. Hindi ko nga makalimutan eh. Si Major Laraga po ang applicant, sir. But yeah, Major Lala is under you. Opo, sir. Kaya nga nagkakaso ka doon, di ba? Opo, sir. Hindi ko, basta within Leyte yata, sir, si Judge Cabaluna.
O hindi, or sama, hindi lang ako sure yung kung saan, sir. Colonel naman, kanina mo pa dinipid sana, you have to take search warrant outside of the jurisdiction because the connection of blah, blah, blah to the jail and the court. Samar. Tapos ngayon, ayaw mo aminin, taga-Samar. Samar siguro, Samar, sir. Ay, hindi nga ako involved doon eh. Pero alam ko na taga-Samar. Opo, sir. Oh, in applying for a search warrant, in this case, eto, Colonel ha, eto, pag nagkamali ka dito, I will cite you in contempt. Who is your deponent? Who is your deponent? Sa Albuera, sir, naalala No, ko, si... hindi Alvera. At tinatanong ko ngayon yung kay Igay pa, Alvarez. Who is the deponent? Si Major Laraga po, sir, makakasagot kasi sila po ang applicant, sir. Hindi po ako. Hindi silang pumunta sa judge. Pero maalala ko But, sandali, but yung major is under your watch. Opo, sir. Tama? Opo, sir. Oo. Di ba? Nagisa ng todo si Colonel Marcos kasi ang babaw ng mga justifications niya. Hindi... Oh, so you allow that major to ask for a search warrant without knowing the deponent? Sir, ganito po ang procedure namin sa CIDG. Yung mga provincial officers po namin, kanya-kanya po yan nag-a-apply ng search warrant. Ang regional chief po, sir, hindi po nagtatanong kung sino pong deponent. Sandali. Opo, sir, ganun po. Sandali. But, Colonel Marcos, ha, ito part of the drug war. And in Region 8, you're the ones supervising such campaign as CIDG chief. Opo, sir. Oh, now, sinong major yon? Police Major Leo Laraga, sir. Siya ang provincial... Ngayon, he's assigned in where? Leyte provincial chief siya. Ngayon, saan siya naka-assign? CIDG pa rin ngayon, sir. Is he active? Yes, sir. Mr. Chairman, can we ask General Torre to check that a certain major and He is assigned with RFU 8 now, sir. RFU 8? Oh, CIDG 8, sir. 8. She is the chief. No po, sa ngayon siya ang chief investigator yata doon, sir. Oh, can you call him? Lahat I suggest po, lahat po yan either demoted or fired, dismissed from sa katungkulan nila. He must get rid of scalawags po. So I recommend to the President that they should be fired. We cannot tolerate such officers within the ranks of PNP. This because it will give a bad example that although they committed something that is wrong, they are still retained within the ranks of PNP. Sino ang magdi-disagree sa aking proposition? Lahat po, si Colonel Marcos, si Major Laraga should be fired or dismissed. As simple as that. Bakit mo sila i-retain sa pagkapulisan? Sila po ay rotten. A rotten tomato will spoil the basket of good tomatoes. Tandaan niyo po yan. Okay. Ajay Tali, can you check? Yes, sir. We'll do that. Please check the deponent of such search warrant. Mag-feedback ako, sir. Oh, ganito lang, Colonel Marcos. Yung deponent ba, police? Civilian, sir. Civilian? Usually civilian, sir. Hindi, tinatanong ko in this case, hindi mo alam. Sa abuyog, sir, na search warrant, di ko po talaga, sir, Okay, now, doon sa bye-bye. I think yung the deponent is a parolee. Questionable ang kanyang credentials. Ginamit nila.
kaduda-duda yung personality ng deponent nila. Ang deponent yung nagboluntaryo ng information to justify po yung search warrant. Nako. Civilian, sir. Paul Olindan. Sino? Paul Olindan. O Paul Olindan. Is Paul Olindan a jail guard? Hindi po, sir. A detainee? Detainee ba siya? Dati, sir. Preso yan, sir. Oo. Ayan, narinig nyo. Dati pong preso. At pinaniwalaan po yung dating preso to give yung information which is the basis po of the search warrant. Diba? Hindi nila inimbestigahan kasi mayroon talaga silang purpose na patayin si Mayor Espinosa. Okay. Ganito po yun sa analysis natin na hindi po nangyayari sa ibang channel. Eto, Colonel Marcos, dating preso. O, kailan siya nakalabas sa bilangguan? Ano siya, sir? Naka-parol eh. O nga. Ito po, kung nakaparol na siya, wala siya sa bilangguan. Okay, you follow my logic po. Kung wala siya sa bilangguan, how can he have first-hand knowledge po of the supposed drug activities of Mayor Espinosa within the jail itself? Wala na siya sa bilangguan. Pwede para akong lawyer, ano? Because logical ang thinking ko. Kaya you stick it out here. May malalaman kayong correct analysis po. Kailan nga nakalaya? Kailan nakalaya? Hindi po alam ang... Matagal na. Before the incident happened. Oh, matagal na po. Okay, now, how can a deponent should have a direct knowledge? Oh, yan. Can he have a direct knowledge? Yes, sir. O, paano siya magkaroon ng direct knowledge doon sa selda, sa cell ni Mayor Espinosa kung he's not anymore a detainee? Hindi makasagot. Pinipilot to kasi. Gumagawa kasi kayo ng kalokohan eh. Sir, ang humaharap po kasi sa judge. Hindi, tinatanong ko sa iyo. Palusutan naman siya. Mahusay siya talaga sa strategy. Yung mga underlings niya, ang siyang gumagawa ng mga questionable moves. Okay. He's trying to protect himself. Okay. Kung ang deponent mo is a former PDL, under parole, anong direct knowledge doon sa loob ng silda ni Mayor? Ang nagdadala kasi, sir, Sandali. Sandali. Oh, yung deponent mo, may direct knowledge ba? Wala. It will be based on the appreciation. Hindi nga, ito nga ngayon, tinatanong kita, he's not anymore a PDL, under parole, he was not there in the jail, and still you use him as a deponent because you have something plan, a different plan for Mayor Espinosa. Yeah. Congressman Paduano. Oh. Mr. Chair, clarification, Mr. Chair. Yes. Regarding this issue, Mr. Chair, yes. Okay. I'd like to ask in layman's terms, Mr. Chair. Dahil yung police gusto nilang gawin yung trabaho nila, na makakuha sila ng search warrant. Ito na naman, si Richard Gomez, na ginajustify po yung ginawa nila. Ulitin ko, ito na naman si Richard Gomez na ginajustify yung ginawa ng pulis na Supreme Court mismo ang nagsabi na hindi pwede. Ay kulang sa katalinuhan talaga itong si Richard Gomez. Okay. Kasalanan ba nila na yung judge ang mag-issue ng search warrant? Okay, Now, tama? if they... Hindi po ang pulis ang may kasalanan, kundi ang judge.
Yun ang sabi ng kulang sa katalino ang artista naging kongresista. Sorry, Richard Gomez, hindi pwede yung kagapuan sa pag-analyze ng kaso. Okay? Kabobohan yan, sinasabi mo. There is a jurisprudence from the Supreme Court. Bakit nag-issue ang judge? Hindi, yun na nga eh. Ang point dito is, deponent per se should have a direct knowledge. And of course, may problema ang judge. Yan nga, chupalpal. Si Bobong Richard Gomez. I'm sorry, Richard Gomez, for calling you Bobo. I'm sorry po. Pasensya ka na. Talagang bobo ka. But at the same time, may problema kayong mga pulis. Alam mo bakit? Because you're forcing it to have a deponent without direct knowledge and you talk to the judge, in which ang judge ito may problema din, then you operate not on the reason of the items supposedly under the search warrant. I am so Yun ang malinaw eh. Richard Gomez. Namatay si Egay Alvarez. Hindi ko sinasabi na he's not a drug lord. When in fact, ako alam ko, he's a drug lord. Pati source niya. Pati yung namatay doon sa Dapicol. But of course, it's a different thing. It's a different story. We're talking about extrajudicial killing here. And hindi to simpleng coincidence. Yeah. Hindi simpleng Magaling din si Paduano. Okay. Hindi simpleng coincidence. As I said, drug lord man yan, they have their constitutional right. They should undergo trial or due process. Hindi po tama yung summary killing. So, maling-mali po si Bobong Richard Gomez. Coincidence. Kasi dalawang jail sa Leyte ang nangyari, you serve a search warrant and the result is namatay yung mga allegedly drug lords or narco drugs, politicians. Yun pong totoo. Di ba? Ang sinasabi ko, I am not defending here the drug pushers, the drug lords. But what I'm saying is, you're violating the law. Tama. He is not defending po yung drug lords. But there is a violation of the law because of the extrajudicial killing. Iba yung kaso ng drug lords. They are guilty. But they should not. They are entitled to their constitutional rights. Hindi mo, why blame the police for seeking the search warrant? Blame the judge. Pero who initiated the search warrant? Di ba ang police? In the first place, alam ng police, dapat alam na police na bawal mag-issue ng search warrant sa jail per Supreme Court ruling. Okay? Because you have a different purpose in getting the search warrant. Yun ang malinaw. And history is telling us now. It never happens na lumabas ang katotohanan during the previous administration because that is part of the drug war. Okay. Correct. Yun ang malinaw. Chairman Akop? Congressman Paduano, kindly wrap up. Chairman Akop, I thought you will... Anyway. Now, Colonel Marcos, you produced the deponent. The names of the deponent. I will call Major Laraga, sir. After the, tatawagan ko kagad. Ayun, si General Torre. At the same time, the deponent doon sa sa bahay ni Espinosa. Opo, sir. Tatanong ko po kay Major Laraga agad. General Torre, kindly check, please. Yes, sir. I'm Kindly already wrap up, talking to Congressman the Paduano.
Regional Chief, sir. We are asking for the deponent and the applicant, sir. And you produce Again, I repeat my recommendation that these people, Colonel Marcos, Laraga, should, and those who participated in the killing of Mayor Espinosa should be dismissed based on what we heard from the Quad Committee hearing po. Because it was proven that the search warrant was not supposed to happen. But they insisted on asking for search warrant. To my opinion is because they wanted to kill or to eliminate Mayor Espinosa. Kasi they were successful in killing Alvarez. So, tama po yung sabi ko kanina, 3 people, sinabi ni Congressman Paduan, 2 lang to 3 katao ang namatay. Si Alvarez, una, then si Espinosa at si Yap, doon mismo sa Leyte or somewhere there. Kasi jurisdiction ni Colonel Marcos. Sinundan yan nung paghagis ng Granada sa Parañaque, 3 Chinese po namatay, and then sinundan yan ng 3 inmates po na namatay sa Davao jail. Okay. All under, kaya nakakalungkot. Pag hindi po, i-final po yan, I will be disappointed. Okay? Okay. Attorney Colonel Marcos, the names of that lawyers within the day. Yes, If you sir. cannot produce those name of lawyers, Yes, sir. I will will, be po society in contempt. I will call my colleague, sir, para makakuha ko yung pangalan. Now, you're saying about the involvement of the jail guards, di ba? Kaya kumuha kayo ng search warrant doon sa kabila, sa Samar, instead of getting it in Leyte. Yes, sir. O now, dahil, ba't doon kayo kumuha ng search warrant? Why? Sa Samar, sir. Yeah. Ba't doon sa Samar, not in Leyte? Ganito po yan, sir. Si Major Laraga po, yung provincial officer ko, they are po the operating arm of different provinces. Pumunta po sa akin, sir, mag-apply po ako ng search warrant. Sinong applyan mo? Ito, sir, may input tayong ganito, ganito, ganito. O sige, i-apply mo ng search warrant. Kung i-approve ka ng judge, implement natin. Ngayon, sir, hindi man po lahat ng search warrant na ina-apply ng CIDG or ng provincial offices, ina-approve ng judge. Marami din pong dinideny. Ngayon, nataon, sir, si Major Laraga, pag-apply niyan, na-approve, in-implement po namin, sir. Alam niyo po, si Major Laraga, yung pinag-applyan niya, ay yung karila, he has a connection with the judge because parang relative po ng judge. Earlier in the hearing, not established na po yan. Kaya sigurado mag-grant. Okay? And then, hindi pa sinasagot yung tanong ko eh. Why not in Leyte? Why in Samar? Sa rin yun, sir, sa tinanong ko kay Major Laraga, bakit sa Samar ka mag-a-apply? Sabi niya, sir, pag dito ako, sir, nag-apply sa Baybay o dito sa malapit sa atin, yung mga empleyado dito, mag-interconnected yan. Mamaya, matawagan, sir, na may warrant tayong isi-serve. Yun ang binigay niyang reason sa akin. Eh, ano yan? Teorya nyo yan. Yeah, presumption nyo. Diba? Presumption po ni Major Laraga, sir. Hindi, pati kayo. Siyempre, nag-report na nga sa CEO eh. Pinayagan mo kahit na doon sa kabila. Yes, sir. Oh, di ba? Nag-okay ako sa kanya, sir. But a while ago, you're talking about the collusion between the alleged drug lord and the jail guards. Di ba? Sinabi mo yon? Yes, sir. That is also based on the intel report submitted by Major Laraga. Major Laraga? Yes, sir. Leo Laraga, sir. Siya yung ano? Siya yung na-demote?
Napapansin niyo? Baka hindi niyo napapansin na idinidiin niya si Major Larraca. So, ang lahat po na may kasalanan ay si Major Larraca, pati sa pagpatay, pati sa pag-aas ng search warrant. Wala siyang kasalanan. Maski siya ang namumuno. Pero ang sabi ko dito kay Marvin Marcos po, command responsibility yan. Okay? Sir, bali from na-demote yan, sir. Because of? Under appeal sila sa NAPOLCOM. Because Because of the of? administrative charge, sir, pertaining to the Espinosa case. Okay. Dapat he will be found guilty po. Because it is glaring po yung violation of the constitutional right ni Mayor Espinosa. Okay? Now, ganito lang yun kasi, Colonel. Kasi if you have strong evidence or data, no evidence, with regards to collusion between jail guards and the drug lords, did you file a case against those jail guards? Yeah, magandang tanong yan. Dapat they should file a case against supposedly policemen who were colluding with the drug lord Mayor Espinosa. Bakit hindi nila kinasuhan? Okay? Hindi po, sir, nag-file si Major. Hindi kami nag-file, sir. O bakit hindi kayo nag-file? Kasi, di ba, kaya nyo kinuha yung search warrant sa Samar, not in Leyte because you believe that there is collusion between drug lords and the jail guards. Okay, magaling. Alam nyo, kung ikukumpara nyo ang Senate hearing sa Congress, sa Kamara hearing, mas mahusay po ang Kamara. No nonsense po sila. Samantalang sa Senate hearing, kung sino ang mas mahusay, umepal. Dito po talagang pati yung mga resource person na panig sa Kamara, pinagagalitan nila eh. Okay? So why didn't you file a case against the jail guards? Sometimes kasi, sir, intel reports doesn't stand in court. Hindi po tatayo sa korte ang intel report, sir. Yun yung problema eh. Kung di tatayo sa court, bakit kayo nag-search, nag-issue ng search warrant knowing it will not stand in court? Kababaw naman ang argumento ni Colonel Marvin Marcos. Hindi pala mag-i-stand up in court yan. Meaning, ang babaw ng inyong rason. Okay. Kindly wrap up, Congressman Paduano. Anyway, hindi pa ako tapos sana. No, you will have your time. Anyway. After this round, we will have another round because we still have another resource person that we will have to present before this committee. And then I will guarantee you that you will be the next interpellator in the first round of that particular resource person. Mr. Chairman, magkakasunod-sunod kasi ito, baka malaman pa ni Colonel. Okay. Sabi ni Cheryl Santa Maria, ito, basta kalbo, delikado parang si Morales. But hindi lang siya ang kalbo. Si Bato.Tatay'S is kalbo. Pero isn't that? Okay, I will not comment anymore. Insulto sa mga kalbo yan, Cheryl. Okay? Marcos, I will just hold my questions, Mr. Chairman. But again, I just want to manifest once again that Colonel Marcos should submit to this committee the names because before this hearing ends, in today's hearing, because I have to talk to that lawyer. Nandito naman po yung AMLA. Okay. Then,
Then, yung question of the names that we asked about the deponent. Sir, I will call Major Lara. And then, nandun si General Torre din is now communicating, I think, he's now communicating with Major Lara. May mga tanong pa ako doon. Marami pa po. Now, lastly lang, Mr. Chairman, can I ask the, baka makalimutan ko, can I ask the DOJ, what Yes, are Mr. those, Chair. what are those reason or requirements, legal requirements that the case of Igay Alvarez, in the case of in which and the case of Mayor Alvera, in which police officers Mayor are involved Espinosa. in the death of those allegedly detained drug lords. What are the reason, the basis or reasons for it to be reopened? I'm very again, Mr. Chair, I'm here actually for the Pogo related issue, so I'm not very familiar with their cases, sir. I'm just a while ago I was answering on the questions regarding this particular incident based on the decision of the Supreme Court that I just read, but as of now, I'm still. I'd like to refer back to our main office so that we could inquire upon it. Please, please. Yes, sir. Now, can I get the opinion na lang, last na, Mr. Chairman? Can I get the opinion of our dear colleagues, former colleague, he is also a top-notch lawyer, may kababayan in Bacolod, Congressman Nery Colmenares, with regards to possible reopening of cases, no? Of the case with doon sa kay Egal Alvarez. And the same kasi, namatay doon sa loob ng jail. And I do believe that may problema po sa process. And I also do believe that the purpose of that trade, no, and the search warrant is not to get what is what is in the search warrant, but the life of the two PDLs. Yes, Mr. Chair. Thank you, Mr. Chair. Yes, there is always that possibility of opening up these cases, Mr. Chair. Secondly, the issue of search warrant factories had been an issue. That's why the Supreme Court was even forced later on to say na hindi pwede yun. You're using, because many people died because of these search warrants issued by Metro Manila judges, Mr. Chair. So in cases such as this, misuse of the legal processes of the law or heinous crimes like, crimes against humanity, for example, Mr. Chair, this can always be opened anytime, Mr. Chair, especially since they do not prescribe, Mr. Chair. Okay. Thank you, Mr. Chairman. Thank Delikado you, ang mga Congressman Nery. pumatay Thank you. kay Mayor Espinosa. Thank you, Congressman They can Paduano. reopen the Colonel case. Marcos, huwag ka munang umalis hanggang alas 12 tayo ngayong gabi, and we will definitely come back to you during the second round. Now, the next to interpolate is Congressman Acop and then Congressman Abante for the wrapping up before we proceed with our next witness. Our next witness is also a witness in relation to the extrajudicial killings that happened in Cebu City. And Quezon City. So, Congressman Acop, you're now recognized. Thank you, Mr. Chair. Natanong na yung karamihan na tanong. But first, may ask PDEA, how was the late Mayor Rolando Espinosa and Kerwin Espinosa described in the original list of the war against drugs? Ano po ang nakadescribe doon sa inyong files? Your Honor, in the original list, they were described as drug lords. Both of them? Yes, Your Honor. Okay. Now, Mr. Espinosa, hindi ko na po kayo tatanungin tungkol dun sa event sa tatay ninyo. Kasi, as your lawyers very well know, I consider them as hearsay. Kasi hindi first-hand information yung sagot mo sa akin. Hindi ba? And you can ask your lawyers. Tama rin po ba? Yes. Now,
Ang gusto ko lang pong tanungin sa inyo is doon sa inyong affidavit, sinabi ninyo na sumunod lang kayo sa plano. Ano po yung plano na sinasabi ni then Chief PNP Bato de la Rosa? Pakilinaw po yun. Sa Mr. Chair, sa pagkaintindi ko na plano sa patungkol doon sa sinasabi ko, ang plano ay idiin ang mga taong binigay niya na pangalan, idiin sa kalakaran ng droga at protector ng droga. Specifically, si Si Senator De Lima, Senator Laila De Lima, Peter Lim, Peter at saka Lim, Peter Ko. Peter Ko, Lovely Impal, Yes. at General Luot. Dahil nung panahon na yon, nagkakaroon ng hearing sa Senado tungkol sa participation ni Senator De Lima sa illegal drugs doon po sa Bilibid. Tama po ba yan? Yes po. Yes, tama. Now, noong panahon na yon, yung driver ni Senator De Lima nagtago, di po ba? At eventually nahuli. Tama po yun, Mr. Chair. Kaya nung ikaw ay nanggaling o nakuha sa Dubai, dinala ka rito sa Camp Crame, doon kayo nagkita ni Mr. Dayan. Hindi po sila nagkita. Hindi po kami nagkita, Mr. Chair. Through cellphone lang po kami nag-usap at hindi kami nagkita personally. Bakit kayo dapat mag-usap? Kanino pong utos? Kay General Bato po, Mr. Chair. Ano dapat yung pag-usapan nyo sa utos ni General De La Rosa? Mr. Chair, mag-usap daw po kami, Mr. Chair. Galing talagang magtanong ni General Acop, ni Congressman Acop. Dating CIDG, chief yan. Intelligence po yung CIDG. ng tungkol doon sa mga date na binanggit namin at sa mga lugar na nangyari, kung saan nangyari, kasi hindi nagkatugma ang mga statement namin sa panahon na yon. Bakit kailangan magkatugma yung statement mo at saka statement ni Dayan? Para siguro, Mr. Chair, na paniwala ang isang senaryo. Kasi kayo po ay resource person dun sa Senate hearing? Yes po, Mr. Chair. Okay. Anyway, alam mo naman siguro habang ikaw ay nandun sa Abu Dhabi na merong sinabi si President Duterte na based on reports during that time, shoot them, son resist arrest. Nalaman mo rin ba ito? Opo, yun din ang dahilan na ang plano ko talaga, hindi na talaga umuwi dahil ako mismo nakakita sa balita sa CNN na sinabi ni Presidente na po sila basta musukol. At nalaman mo rin ba na si General De La Rosa, who was then the Chief PNP, ay nagbigay ng shoot-on-sight order laban sa iyo when he stated in a news article, De La Rosa to Abuera Mayor Sanz, surrender or die? Yes po, Mr. Surrender or die? Di ka ba matatakot kung ikaw ay nasa posisyon ni Kerwin Espinosa? Mayroon palang statement po si General Bato. Talagang napakagaling ni General Acop, ni Congressman Acop. Siguro dahil sa tagal ng panonood namin, mga 8 oras, ay hindi ko na napansin yun. Mayroon palang statement si
PNP Chief Bato.Tatay'S na sumundo pa kay Kerwin Espinosa na hindi kailangan sumundo kay Kerwin Espinosa. Bakit niya sinundo si Kerwin Espinosa? Kasi binigyan niya ng instruction. Okay? Mr. Chair. Yung tatay po ninyo sumuko sa otoridad noong August 2, 2016. Tama po. Tama. Tama po, Mr. Chair. And unfortunately, November 5, patay po siya. Opo, Mr. Chair. Yes. November Anyway. 5 pala. Now, meron ding ang happy ng Alvera noon ay si then Major Jovi Espinido. Yes po, Mr. Chair. At alam mo rin ba na pinagre-resign niya yung tatay mo? Panahon na yun? Oo. Na sinabi yun sa akin ng daddy ko na pinilit siya ni Espinido na bumaba sa kanyang pagka-mayor, mag-resign na daw. And there was also a raid conducted on your parents' house, which allegedly yielded 88 million worth of shabu. Yun ang nakalagay sa report ng mga pulis, Mr. Chair. So, alam mo na nangyari yun. Opo, Mr. Chair. Meron ka bang naging girlfriend na Ana Loliaguno? Dito lalabas yung pagka-drug addict ni Kerwin Espinosa. Talaga magaling po. Drug addict dati si Kerwin Espinosa. So, kita mo na hindi bias po si Congressman ako. Okay? Yung asawa ko po yun, si Ana Loliaguno po, Mr. Chair, nung ako ay na-detain sa Cebu City Jail. Po. Naging asawa mo nung ikaw ay na-detain? Opo, doon kami nagkakilala sa loob, Mr. Chair. And naging asawa mo siya. Ano naman ang kaugnayan yung dalawa kay Jeffrey alias Jaguar Diaz na isang drug lord din who was allegedly killed in Las Piñas? Pakiulit po, Mr. Chair. Ano po ang kaugnayan nyo dalawa kay Jeffrey Diaz alias Jaguar? Kasaklap naman buhay ni Kerwin, yung asawa niya, iniwan siya para sumama siya sa drug lord. Okay? A drug suspect allegedly killed in Las Piñas. Yung asawa ko po, Mr. Chair, may relasyon, parang naging girlfriend, naging kabit ni Jaguar Diaz po, Mr. Chair, sa panahon na yun. At iniwan ako. Oo, naghiwalay kayo at sumama kay Sir Diaz. Anyway. Opo, Mr. Chair. Doon din sa panahon na yun, nung kayo po ay nasa kustodiya ng ating otoridad, sinisigaw mo nung panahon na yun na you will tell all but you're not a drug lord. Pero doon sa listahan ng original list ng Drug Watch, ang description po sa inyo ay kasama sa drug lord. Kaya una kong tinanong yung PDEA kung ano ang meron o saan ka naka-categorize kayo mag-ama. Sabi nila, drug lord. So, pero nung ikaw ay nandito na sa ating bansa, you were shouting to heaven na sasabihin mo ang lahat pero hindi ka drug lord. Yun ang pinagsisigaw mo eh. Tama po ba? Opo, Mr. Chair. Hindi po ako drug lord. Sigurado ka ron? Opo, Mr. Chair. Ano kaya ang dahilan bakit nakalista ka na drug lord dun sa original list ng war on drugs? Hindi ko alam, Mr. Chair, o baka may gustong ma-promote at sa politika din na hindi po ako drug lord. Hindi po ako drug lord. Para sabihin ko sa taong bayan, hindi ako drug lord.
pero naging isang adik-adik ako. Naging drug user ako lumabas yan. 22 years ago. Naging drug addict. Dahil sa pagka-question ni ni Congressman ako, napalabas yung past history ni Kerwin Espinosa na gumamit siya ng drugs. Okay? Po ako, pero hindi po ako drug lord. Yung mga statements mo doon sa Senado during the hearing, binawi mo lahat maliban sa isa. Yes po, Mr. Chair. Ang hindi mo, binawi mo lahat yung sinabi tungkol kay Senator De Lima, di ba? Opo, Mr. Chair. Maliban lang sa isa na statement mo, yung statement mo na paghihingi ni Colonel Marcos ng 3 million, yun ang hindi mo binawi eh. Tama? Tama po, Mr. Chair. At nakalista rito kung paano ang paraan, paano hiningi at paano ibinigay yung pera ng tatay mo kay Colonel Marcos. Tama po, Mr. Chair. Yeah. Kasi he was present po. Hindi lang sabi-sabi. Sabi daw is nandun siya nung ibinigay ang pera. Okay. Malinaw po yan. Yes. Thank you. Now, may I know why Colonel Marcos is not around? Yeah. Magigisa ulit si Colonel Marcos. Okay. Ang husay Mr. talaga ni Congressman Akop. Wala po si... Nandun siya. Kasi nakita ko na itong hearing. Kaya sa kaso, deny first. While waiting for the if I may just ask a short question kay Yes, Mr. Chair. Kerwin. Kerwin, ano bang negosyo ng pamilya nyo sa Albuera? May hotel po kami, Mr. Chair. Hotel? Hotel po. Pwede bang sa inyo yan? Sa inyo yan? Kayo may-ari mismo ng hotel? O may opo. pamilya nyo lang? O may mga kasosyo kayo? Pamilya namin po. Pamilya lang. Sige. Colonel Marcos is ready here. Please proceed. Yeah. Thank you, Mr. Chair. Colonel Marcos, Yes, sir. how long have you been in the service? Bali, nag-30 years, sir, nung May 2, sir. 30 years and May 2. Out of the 30 years, how long have you been with CIDG? Since July 2016 up to present, sir. Hindi mo sinasagot yung tanong ko eh. Gusto mo sorry. pa mag-addition pa ako o mag-subtraction eh. Kaya kung nga tinatanong sa'yo, ikaw dapat nakakaalam kung ilang taong ka na sa CIDG. 8 years, sir. 8 years. Continuous yun or may break? Continuous na naman po, sir, except nung na-restrict, si IDG pa rin naman ko nung restrictive custody ako, pero until sa time na nakulong kami for 4 months, pero ano kami, sir, automatic leave of absence, pero si IDG pa rin yung unit namin. Gerald Torre? Is Gerald Ernia present? Kindly please take your seat. Have you taken your oath, Sidney? Not yet, Your Honor. Kindly take your oath. Comsec. Please raise your right hand. Do you swear to tell the truth, the whole truth, and nothing but the truth in this public inquiry? So help you God. Yes. Yes. Thank you. Thank you, Comsec. Gerald Ernia, how long should a police officer stay in a certain position pursuant to your rules and regulations? In our existing policy, Your Honor, for key positions like CIDG,
as regional chief, the maximum tenure is 2 years, Your Honor. That's the maximum. But you can Maximum, relieve, you have been relieving people even if they've stayed there in that position for only 1 year. That's possible, Your Honor. It's happening. It's not possible. It has happened. Yes, it's happening. Yan talaga ni... Huwag mong sabihin na it's possible kasi ginagawa ninyo eh. See? Ang galing Now, talaga niya. Gerald Torre, is that also your policy at the CIDG? Are you following the policy of your national headquarters? Yes, sir. And may I know why Colonel Marcos is still occupying that post? Sir, he is already relieved, sir, since 2 days ago, sir. 2 days galing ago. ni... So wala na. Yes, sir. So ngayon nyo lang sinunod. Nun, Ang galing ni General Torre. He was relieved of his position. The next step dapat is i-dismiss nyo na sila. Okay? Believe ako. kung dumating ka, saka lang nasunod yung policy. Kasi nung panahon ni... kasi tinanong ko rin yan nung nandito si General Karamat eh. And he was not able to remove Colonel Marcos from that post. Kaya tinatanong ko. Okay. Thank you. Now, Kasi si General Karamat ay alipores ni President Rodrigo Duterte na alipores na rin si Colonel Marcos. They're trying to protect each other. Simple lang naman ang analysis dyan. Okay? kanina, Colonel Marcos, you stated na yung 5.1 billion na financial transaction ay nanggaling sa Magigisa na naman dito si Colonel Marcos. Okay? AMLAC na kumausap sa iyo sa isang sa isang seminar, pangalawa nung nautusan ni Gerald Ubusan na pumunta yung mga AMLAC representatives doon sa lugar mo, sa jurisdiction mo. Tama? Yun ang sinagot mo kanina, Colonel Marcos, di ba? Sir, pardon po, sir. Hindi ko na masyadong maklarify yung question. Pasensya na po. Sinusundan ko lang yung katanungan kanina ni the Honorable Paduano. Ang sinagot mo kanina tungkol dun sa 5.1 billion na financial transaction ni Mr. Kerwin Espinosa ay nanggaling sa dalawang AMLAC representative. Na una, sinabi sa iyo sa isang seminar. Pangalawa, binago mo, sinabi nung dalawang AMLAC representative nung inutusan o sinabihan ni General Ubusan na pumunta sa iyo sa jurisdiction mo. Tama? Opo, sir. Tama po, sir. Oh. Ang pangalan po niya, sir, Attorney Joseph Tambago. Bakit kanina nung tinatanong ka ni Honorable Paduano Kwan? Sir, hindi mo masagot-sagot kanina. Nagtanong po ako sa mga kapwa RC ko nung panahon po ni General Ubusan. Kaya po nakuha ko na po yung pangalan. Well, so sinasabi mo na yung financial transaction na worth 5.1 billion ay AMLAC ang nagsabi. Yes, sir. AMLA po. Taga-AMLA po, sir. Kanina, lumabas yung 5.1 billion transaction na yon dahil nakasama sa ebidensya nyo na nakuha sa raid na ginawa nyo. Now, alin na po ang totoo? Bali po, sir. Hindi. Tinatanong kita, alin ang totoo dun sa dalawa? Kasi dalawa ang statement mo eh. Nag-umpisa po yung... Kanina, ang sinabi mo doon sa pagtatanong ng isa sa aking mga kasamahan, doon sa raid na ginawa ninyo, ay nakita ninyo yung mga dokumento na merong 5.1 billion transaction. Pero nung si Honorable Paduano ang nagtatanong sa iyo, sinabi mo, AMLAC ang nagsabi sa iyo. Definitely, Colonel Marcos, you're lying. Oh, yun. You want me to get the records or the minutes of this hearing?
Ang Kahit galing na mahina talaga ako sa'yo, ni pero matalim pa Congressman rin yung aking Ako. pag-iisip. Sir, pwede pa ko mag-explain ng konti, sir? Hindi, sagutin mo muna ako. Alin ang totoo dun sa dalawa? Yun ang tanong ko, hindi mo pa sinasagot eh. And I can cite you for contempt. Bali po, sir. If no? if you fail to answer, because under Section 11, failure to answer any question from any representative of this House will merit contempt. Totoo po yun, sir, na Alin ang totoo? totoo po yun, sir, na binigay ng AMLA yung information sa figure, pero totoo din po, sir, na based sa read na ni Espinido, doon namin nakuha ang impormasyon sa Blue Oceanic Corporation Textile na binigay namin si AMLA para tingnan kasi silang na lang naman, sir, ang nakakakita sa bangko kung magkano, sir, ang laman. Di po wala kaming idea during that time na raid, nung pinaila namin ng kaso, ang meron lang kami, yung pangalan lang ng corporation. So binigay po namin yan sa AMLA, sila po ang nag-imbestiga kasi wala pong kapas ang PNP. Kaya later on, sir, nung nakita kami... May naunang nagtanong sa iyo na congressman dito. And you said na, ikaw nga sumagot na during the implementation of the search warrant, you found documents on money laundering amounting to 5+ billion. Galing ni Yun ang sagot mo kanina Congressman Ako. Tapos nung si Congressman Paduano na nagsasabi, sinabi mo na ang nagsabi doon sa 5.1 billion na yon ay yung taga-AMLAC. You're imputing wrongdoing to representatives of the AMLAC because I know na hindi dapat nila sabihin yun. Kaya nga, napansin ko na kanina yan na parang si Garma yan na all others are guilty except him. Diba? Yan ang aking napansin sa aking analysis. Okay. Kaya it was worth the wait for Congressman Akop's questioning. Okay. Hindi naman... Siguro, kasi kung kami nga nagtatanong sa AMLAC, hindi nila sinasabi Siguro, sir, na-confuse lang yung pagbigay ko ng So, information. would you say na yung pag-confuse mo, you lied? Hindi naman po, sir. Kasi nung mag-grade po ang CIDG at saka si Espinido, doon po namin nakita yung mga cheque, sir. Kung kanino inisyo, sino po yung mga involved. So, obligado po kami mag-report po sa higher headquarters na ito po yung mga na-found out naming documents. Tapos po, ito po ipinasa po sa AMLA. In which po, nag-feedback po yung AMLA sa amin kasi kami man po nag-request ng investigation doon, sir, sa mga account. Kaya po kami, sir, sinabihan na yung... Okay, sabi ng aking kambal, binabati muna niya si Cheryl St. Mary Santa Maria. Ato, sabi niya, former CIDG yan po si Congressman Ako. Okay, alam niyo ba, nung kapanahunan namin, ang CIDG ay CIS, katumbas siya ng CIA ng Amerika. It is an intelligence component of the armed forces of the Philippines. Dati kasi ang CIS ay nasa AFP, ngayon ay nasa kapulisan under DILG. Okay? So, balik tayo sa hearing po. Yung laman nung account, ganito po kalaki. I would like just to advise you, Colonel Marcos, na you should be forthright in your answers to the questions propounded by members of this committee. Yes, sir. Sorry. Ayaw namin yung nag-flip-flop ka. Maliwanag siguro yun. Yes, Your Honor, Mr. Chair. Sabi niya, nag-agree sa akin si Kambal. Same analysis why Colonel Garma was not included in the matrix she did. She avoided responsibility for her obvious part in the killing of the 3 Chinese and
General Bayaruga, it's evident naman na involved siya eh. Okay? Yes. Kaya nga sabi ko, antayin mo na ako ang magtanong sa iyo. Yes, Mr. Chair. Yes. Now, on August 12, 2016, jailed drug lord Edgar Alan Alvarez was shot dead inside the maximum security compound of the Leyte Regional Prison in Abuyog, Leyte. Tama. Correct, sir. At kayo po ang nag-lead ng CIDG Region 8 sa operation na ito. Hindi po kami ang main lead, but our role, sir, is to the application of search warrant. Lusot na naman siya. Iba po ang may kasalanan. Kaya yung tanong ko lang, bakit siya parating involved? Lusot na naman siya. It was led by the Police Regional Office 8, sir. It was led By the mismo, sir, ng Police Regional Office 8. We as supporting unit, our role was to apply for the search warrant. Okay. Sige. Alam mo, Iho, wag mo akong pagbubulahin sa operation ng CIDG. Sasabihin niya, binibubula na. Naku, nakakatuwa si Congressman ako. Kasi naging chief ako ng NCR CIDG hanggang ako yung naging head ng National CIDG. And you're not being forthright in your answers. Now, doon sa, yun yung una na nag-apply kayo ng search warrant sa isang detention center. Tama? Sa Abuyog, sir? Abuyog po. Yung kay Alvarez. Opo, sir. Sa Abuyog Penal Colony. Yes, yun nga yung first. Yun yung first. Kasi tinanong ka kanina ng isang kasamahan ko rito whether meron pang nangyari na nag-apply kayo ng search warrant sa isang detention center. Sabi mo, oo. Opo, sir. Oo. Pero dadalawa lang yun sa buong Pilipinas. Ano sa tingin mo? Sa iyo lang nangyari. Yan na, ang galing talaga si Congressman ako. Sa buong Pilipinas, dalawa lang search warrant ang inisyo sa jail. At nangyari lang sa jurisdiction po ni Colonel Marcos. Di ba? Nakakapagtaka. Okay, kaya it was worth the wait sa analysis ko. Okay? Meron pang isa, sir, pero hindi ko ka-unit, sir. Taga Pro 8, sir. It was led by Colonel nag-apply din sila, sir, sa baybay ng City Jail. In-implement din po nila. Kaya nga, doon nga lang nangyari. If we go back to history, maski nung ako yung naging chief ng CIDG, walang nangyaring ganyan. Kasi ang protocol, nagkikipag-usap kami sa jail superintendent. Okay. Hindi ko alam kung kailan nyo binago yan. Ngayon lang nangyari sa CIDG, nag-a-apply ng search warrant sa isang jail facility, which is supposedly controlled by government. Hindi siya makasagot. So let us not be dumb. Huwag tayong mga engot. Masakit itong sinasabi ko. Yung mga nagproprotekta sa mga pinaggagawa ni Duterte, ay wag naman kayong ni President Duterte at saka mga aliporis niya, wag naman tayo maging engot. Kitang-kita naman sa pagtatanong ni Congressman ako, lalabas tuloy na mga engot tayo kung susuportahan pa rin natin si President Duterte, ang mga Duterte.
maniwala naman kayo sa ebidensya. Tingnan nyo, yung alipores ni Presidente Duterte hindi makalusot kay Congressman ako. O, sa inyo lang talaga nangyari. Yung sa amin during that time, sir, sinubukan lang naman po namin kung pa-approbang po kami ng judge, sir. Yun lang. Pinagtatawanan siya ni Congressman ako. Ako rin na natatawa. Kayo ba hindi natatawa? Tanong ko sa inyo. Hindi ba kayo natatawa sa mga sagot ni Colonel Marcos? Talagang sarado ang isipan nyo. Okay? Pero kung hindi Tama naman... yung sinasabi ni Honorable Paduano kasi may rason kayo. Di ba? Huwag mo na akong paikutan. Mas magaling ako magpaikot sa ulo mo. Tama. Tuwang-tuwa ako sa ending po ng ating LS because tama po yung sinasabi ni Congressman ako. Kaya mas pagod na pagod ako, tiniis ko po para maihatid sa inyo ang correct analysis ng hearing tungkol sa testimony ni Kerwin Espinosa. Okay? Okay? May I know, how many search warrants did you apply for doon po sa Abuyod kung saan nakadetain si Mayor Rolando Espinosa? Dito matutukasan natin. Sinabi niya ng una na isa lang search warrant. Pero dito po, lilitaw na nagsinungaling na naman siya. There were 2 search warrants which they applied for. One is for Yap and one is for Espinosa. Malinaw na nagsisinungaling to si Colonel Marcos. Dapat iset ng contempt yan eh. Espinosa? Only one, sir. Isa lang po. Only one? Opo. Hindi kayo ang nag-apply ng search warrant for a certain Mr. Yap? It was on the same search warrant, sir. Dalawa po yung subject. Bali, dalawa sila, sir, na ano. May know, are you telling the truth? As far as I can recall, sir, parang, kasi sagutin mo ako, huli na naman siya. Okay. Are you telling the truth? Yes or no? In my kung honest sumasagot ka kung hindi mo alam, in my honest belief, sir, isa lang po. Kasi ako po may hawak ng search warrant nung pumasok kami, sir. Isang papel lang po. Yung mga DOJ, pwede ba yun? Yeah. Yan dito to, importante ang sagot ng DOJ. Baka ako naman na nagkakamali that there is supposed to be 2 warrants. Okay? There are supposed to be 2 warrants. Okay? You applied, based on official records, Colonel Marcos, you applied for search warrant on cells 1 and 2. Tig-isang search warrant. Totoo po yun, sir. Dalawang cell, sir. Cell 1 and 2. Pero, nga, dalawang search warrant, cells 1 and 2. Pero si Mr. Yap was detained sa cell number 7. Pero patay pa rin siya. Oh, sir. Parang totoo. Yes, yun na nga sinasabi. Okay. Sabihin mo nang mali po yung kay Kerwin, but the fact remains that dalawang search warrant, both subjects po ay patay. Is it a mere coincidence, mga DDS? Anong klaseng moralidad ang mayroon kayo kung masisikmura nyo po ito? Po yan, sir. Totoo po. Totoo. Paano nangyari yon? Kaya dalawang search warrant dahil kay Mayor Espinosa for violation of the Comprehensive Firearms Law. Ang kay Mr. Yap for violation of Republic Act 9165. O, tama po yun, sir. Ay, mas marunong pa ako sa iyo. Di ba? Napakamot yung kalbo.
Yung tama si Cheryl Santa Maria ay I asked for dispensa. Cheryl, tama ka pala. Sabi niya, basta kalbo, parang delikado. Sabi niya eh. Oh. Sabi ko, prejudice si Cheryl, mukhang tama siya. Okay? Ikaw nag-conduct doon at mali yung ginawa nyo. Hindi na siya makasagot. Tell me, alin ang tama doon sa ginawa nyo? Nag-apply kayo ng search warrant, tapos grinantan. But did you follow the protocol para pag-apply ng search warrant? I believe so, Major Laraga, sir, follow the procedure. Again, ang blame niya is Mayor Laraga. Hindi siya. Parang si Colonel Garma yan. Okay? Natutuwa ako sa kaganapan. It was worthwhile na antayin ko si Congressman ako. Ang galing talaga ni Congressman ako. Okay. Will you please bear me if I'm right? Kayo nakatanggap ng informasyon galing kay Mr. Olendan ba yun? Diba? Mr. Olendan, yung inyong deponent, di ba? Oh. Tama. Ikaw nagsabi rin kanina eh. Tingnan mo yung smirk ni Congressman ako. So, obserbahin nyo yung facial expression niya. Alam niya ang sasagot ni Marvin Marcos. Tuwa ako dito eh. Narinig ko rin sa iyo kanina. Kung nakikita mo man lang akong nagbabasa, nakikinig ako sa sinasabi mo. Di ba? According to official records, yung witness mo po ninyo, the opponent is a certain Mr. Olendan. Would that be correct? Yes, Your Honor, Mr. Chair. Yes. Would that also be true? Siya rin ba ang inyong deponent kay Mr. Yap? Isa lang din po. Siya din, sir. Now, General Torre, if you're given information, for example, si Mr. Yap ay may possession of illegal drugs sa loob ng detention center at saka yung isang mayor doon na nakakulong ay mayroong 45. Nagbigay ng information yung isang tao, what is the first thing that you should do? Would you believe hook, line, and sinker yung sasabihin ng deponent na yun? O yung informant na yun? I will check, of course, sir, the veracity of the information given. And that is what we call the vetting process of the information. Galing, now, Colonel Marcos, did you do that? Sir, ginawa siguro ni Major Laraga yan. Again, ginawa siguro ni Mayor Laraga. Hindi po siya. Wala siyang kasalanan. Nakikita niyo yung point ko? Okay. Ako nyo siguro. Ginawa niya yun, sir, kasi in-approve man, sir, siya ng application niya. As I said, sir, kahit nandito naman po si Director, ang mga provincial officer natin, sir, is may independence po sila sa pag-apply ng search warrant. Ang regional chief po, hindi po nakikialam. Look, alam mo, ang sinasabi mo ba sa akin ay hindi mo alam na magkoconduct ng search doon sa jail? Is that what you're trying to tell me? Nung approve na, sir, yung search warrant. Hindi nga. Nung approve na po. Sagutin mo yung umiiwas ka kagad, dumidepensa eh. Ang tanong ko sa iyo, hindi mo ba alam na magkoconduct ng huling-huli itong si Marcos. Nako. We are not dumb. Hindi kami iengot. Ay, ewan ko lang sa ibang tao na sumusuporta sa Duterte. Ingot ba sila? What do you think?
search warrant yung provincial office mo doon sa detention center? Alam ko po, sir, And kasi then, ano po dapat ang ginawa ninyo bilang regional head? Hindi binerify, ba ang responsibilidad mo ay titignan mo that everything is in order or in accordance with law? binerify ko yan, sir. Clear. So, binerify mo and everything was in accordance with law. Tingin Hindi mo. siya nakalusot kay Jeff. Ni-repair din po yata yun sa legal, ni-repair din po sa legal ng CIDG yun, sir. Kasi before the implementation, sir, mag-clearance po ako kay Director CIDG. At the same time, sir, At the same time, sino yung CIDG chief? Ali po resident ni Presidente Duterte. Kaya, kasi since yung sila Presidente Duterte had a plan, then they will be forced to agree with what Colonel Marcos has done. Kasimple naman ang analysis. ipapa-verify din yung Intel report based doon sa information ng implementation ng search warrant ng Intel Division ng CIDG. Sagot mo na lang yan nung narinig mo yun na kailangan i-vet. Yun po yung... Afterthought na lang yung sagot mo, Colonel Marcos. But in all probability, hindi nyo ginawa yun. Kasi doon pa lang sa tanong ni Honorable Paduano, yung deponent ninyo, hindi ka panipaniwala. As a matter of fact, sinabi nga na debunk yung claim na yun nung inyong witness. He was not a credible deponent. Yeah, what's that? Sabi niyang kambal, nakakatawa. Dahil halatang nagpapalusot si Marcos. Tama. Kaya nga ako natatawa. Ay, siguro dito, nanggagalaiti na ang mga DDS. Hindi nila alam kung paano didepensa si Colonel Marcos para maprotektahan nila si President Duterte. Di ba? Okay. According to the records, ulitin natin, nadibang daw. Colonel Marcos, firearms law. Okay. Ulitin natin. Ang kay Mr. Yap for violation of Republic Act 9165. O, tama po yun, sir. Ay, mas marunong pa ako sa iyo. Ikaw nag-conduct doon at mali yung ginawa nyo. Tell me. Tell me, alin ang tama doon sa ginawa nyo? Nag-apply kayo ng search warrant, tapos grinantan. But did you follow the protocol para pag-apply ng search warrant? I believe so, Major Laraga, sir, follow the procedure. Gerald Torre, will you please bear me if I'm right? Kayo nakatanggap ng informasyon galing kay Mr. Olendan ba yun? Diba? Mr. Olendan, yung inyong deponent, di ba? Oh. Tama. Ikaw nagsabi rin kanina Narinig ko rin sa iyo kanina. Kung nakikita mo man lang akong nagbabasa, nakikinig ako sa sinasabi mo. Di ba? According to official records, yung witness mo po ninyo, the opponent is a certain Mr. Olendan. Would that be correct? Yes, Your Honor, Mr. Chair. Yes. Would that also be true? Siya rin ba ang inyong deponent kay Mr. Yap? Isa lang din po. Siya din, sir. Now, General Torre, if you're given information, for example, si Mr. Yap ay may possession of illegal drugs sa loob ng detention center at saka yung isang mayor doon na nakakulong ay mayroong 45. Nagbigay ng information yung isang tao, what is the first thing that you should do? Would you believe hook, line, and sinker yung sasabihin ng deponent na yun? O yung informant na yun?
I will check, of course, sir, the veracity of the information Yes, given to and me. that is what we call the vetting process Yes, sir. of the information. Now, Colonel Marcos, did you do that? Sir, ginawa siguro ni Major Laraga yun, sir. Ayaw ko makuha nyo siguro. Ginawa niya yun, sir, kasi in-approve man, sir, siya ng application niya. As I said, sir, kahit nandito naman po si Director, ang mga provincial officer natin, sir, is may independence po sila sa pag-apply ng search warrant. Ang regional chief po, hindi po nakikialam. Look, alam mo, ang sinasabi mo ba sa akin hindi mo alam na magkoconduct ng search doon sa jail? Is that what you're trying to tell me? Nung approve na, sir, yung search warrant. Hindi nga. Nung approve na po. Sagutin mo yung umiiwas ka kagad, dumidepensa eh. Ang tanong ko sa iyo, hindi mo ba alam na magkoconduct ng search warrant yung provincial office mo doon sa detention center? Alam ko po, sir. And Kasi then, ano po dapat ang ginawa ninyo bilang regional head? Hindi binerify, ba ang responsibilidad mo ay titignan mo that everything is in order or in accordance with law? binerify ko yan, sir. So, binerify mo and everything was in accordance with law. Tingin mo? Ni-repair din po yata yun sa legal, ni-repair din po sa legal ng CIDG yun, sir. Kasi before the implementation, sir, mag-clearance po ako kay Director CIDG. At the same time, sir, ipapa-verify din yung Intel report based doon sa information ng implementation ng search warrant ng Intel Division ng CIDG. Sagot mo na lang yan nung narinig mo yun na kailangan i-vet. Yun po yung... Afterthought na lang yung sagot mo, Colonel Marcos. But in all probability, hindi nyo ginawa yun. Kasi doon pa lang sa tanong ni Honorable Paduano, yung deponent ninyo, hindi ka panipaniwala. As a matter of fact, sinabi nga na debunk yung claim na yun nung inyong witness. He was not a credible deponent according to the records. Talagang mahusay si ako. Colonel Marcos. Di ba? But anyway, DOJ, is the DOJ present? Yes, Mr. Chair. Ako, kanina, sinasabi ni Colonel Marcos, pinagyayabang na niya na na-filean siya ng kaso, na-quit siya. Tama? That is what I heard. That is what you heard. Yes, Okay. Mr. Chair. Yun ang sinabi niya, di ba? Kasi, tama nga rin po yung sinasabi niya na since nagkaroon po siya ng trial, he has been arraigned, double jeopardy will set in. Tama po. Yes, yes, Mr. Chair. And would you agree with me that the only way that the case can be reopened if there is a decision that there was a mistrial? That is correct, Mr. Chair. That is correct. Thank you. Thank you, DOJ. Hindi pa rin siya. Pag-aralan mo yun, Colonel Marcos. Thank you, Mr. Chair. Galing talaga ni Congressman ako. Okay. So hindi pa wala po yung double jeopardy because they will say that it was a mistrial. Okay, pakinggan natin ang sabi ng aking kambal. Okay, kasi tinatawag ko siyang kambal because usually parehas kami ng argumento. Okay, para hindi na kayo mahirapan, Sir Marcos, tell the truth. You'll be relieved. Mahirap magtakip sa pamamagitan ng kasinungalingan. Correct. Agree with my kambal. Okay? Okay. Malapit na matapos. Konti na lang tiis, mga kaibigan. Okay? Susunod siguro si Congressman Abante. Since our late chairman
Leave for a while, so I'll be continuing the questions, no? Okay. I'd like to refer to the CHR. If you indeed conducted an investigation on the killing of Mayor Espinosa, Honorable Chair, magandang hapon po. Yes, Your Honor, based on the records of the Commission, there was a human rights violation case. with Yun, galing sa Commission on Human Rights. Ano naman masasabi ng DDS? Na bias po ang Quadcom? Dito na-report ng Commission on Human Rights, another agency of the government. Kasi ang Commission of Human Rights is an agency of the government. Pero independent po yan. Okay. regards the death of Mayor Espinosa in 2016, Your Honor. can you tell us about that in full detail on the human rights violation? Ibig Yes. sabihin, hindi sinunod ng pulis ang kanyang constitutional right. Am I right? Your Honor, based on the resolution issued by the Commission on Bank Fifth in 2016, yes, I can confirm on the records that the finding of the Commission is that there was a human rights violation committed against. Therefore, malinaw yan. Mga DDS. Commission on Human Rights na ang nagsabi na there was a violation of the human right. Kasi wala pong due process. Basta na summarily executed po si Mayor Espinosa without due process. Okay? By the deceased Mayor Espinosa, Your Honor. What was your finding? Your Honor, if you will allow me, I have a soft copy of the resolution in 2016, dated this resolution. It was resolved and the resolution was issued dated. It's quite. My apologies, Your Honor. It's 53 pages. 2nd of August 2018. So it was the case was filed and docketed in 2016 and resolved in 2018. Can you just submit that to us, please? Yes, Your Honor. We can submit the finding the resolution of the Commission and Bank, Your Honor. All right. I now would like to talk to Mr. Espinosa. Colonel Marcos, nag-peace sign na peace na ba kayong dalawa? Wala man ako hinanakit kay Kerwin, sir. Peace man kami. Yung sa akin lang, sir, magsabi lang ako kung ano yung tama at saka yung totoo, sir. Okay. Na-find out na nagsisinungaling ka. Yeah. Ang ibang katanungan, I'd like to ask Mr. Espinosa, nung ikaw ay sinundo ni Director General Bato de la Rosa, sakay ng kanyang Land Cruiser, di ba? Yes po, Mr. Sabi Chair. mo, sabi mo sa amin dito na ikaw ay nasa likod at napapagitnaan ka ng 2 pulis. Tama ba? Yes po, Mr. Chair. At pagkatapos niyan ay nag-usap kayong dalawa, ang 2 pulis ay pinalabas, nasa loob ka ng kotse, correct? Pwedeng ulitin po, Mr. Chair. Ang banggit mo ay kinausap ka ni General Bato
Doon sa loob ng kotse ba? Oo, doon po sa loob ng sasakyan, Mr. Chair. So pinalabas na yung dalawang pulis, kayong dalawa na lang nag-usap? Hindi po. While nag-moving kami, nagsasalita siya. Po, Nagsasalita siya. Opo, Mr. Chair. So andun pa yung dalawang pulis? Andon po. Nabanggit mo rin na yung nanay mo nandun? Yung nanay na nandoon, doon po yun sa EIDG na opisina po. Kung Okay. saan ako naka-detain. So inulit ba ni General Bato ang utos niya sa'yo? Opo, Mr. Chair. So ibig sabihin, ang unang utos niya ay ginawa niya nung nasa kotse kayo. Opo, Mr. Chair. Pangalawa, inulit niya to doon nung naka-detain na. Opo, Mr. Chair. Narinig lahat ito ng Mami ko mo. at kapatid ko. Sinong mami tinutukoy mo? Yung mami ko po ay si Salipa E. Espinosa at yung kapatid ko na si Mariel E. Espinosa. O inimbitahan po namin dito yan para mag-testify kung tama po yung kung makorroborate po yung inyong sinabi. Ano po? Opo, Mr. Chair, pero may hilingin sana ako kasi may nangyari kasi sa nung kami ay papunta dito, may nangyari sa airport. Nihangyo rako sa ako ang parente nga ubani ko ninyo sa kay na ko imbitasyon sa Congress. Gidana ko sila nya kanang mga tawhana puro na ay pusil. So pag abot na mo sa airport pagdating namin sa airport hinarang po kami ay yung mga kasama ko. Yung baril nila kumpleto po yun ang papel. May PTC, may LTAP at may permit to carry. At sinabi ng airport police na revoke na daw yung mga baril nila. So nagkaroon ako ng kaba kung bakit timing. Ilan yung kasama mo? 8 po. 8 kasama yung mami mo at kapatid mo? Hindi. Itong pagpunta ko ngayon dito ba, Mr. Chair? Okay. Ang sabi niya, Chairman Abante, is that nung papunta siya rito to appear before the quad, may kasama siyang mga kamag-anak niya na lahat ay merong LTAP, no, yung license to own and possess yung firearms, at saka permit to carry. Pero may nangyari raw dun sa airport na kung saan sila nag-take off. No? Ang sinabi ata ay na-revoke yung kanilang LTAP, no? Yung LTAP ng mga armas. Pag-imbitahan po sila, yung mama at kapatid ko, hilingin ko po sa Quadcom ang seguridad at security ng ang pamilya ko po. Mr. Chair, we can promise that, correct? Yes, we can promise that. At maghiling na rin ako sa inyo kasi nasabi ko na sa Mr. Chair, pwede matanong sa PNP kung bakit nangyari na ganun na biglang hinold yung mga baril ng mga kasama ko na kompleto naman sa dokumento. At humihingi ako sa inyo ng protection sa aking pag-uwi. Pagkatapos nitong hearing na to, sa aking pag-uwi, ng seguridad na makarating ako na buhay sa bahay po namin. Mr. Chair, we can provide that, correct? Yes, we are making arrangements right now as requested by the lawyers of Mr. Espinosa. Bigyan na ka namin ng feedback maya-maya pag Salamat po, Mr. Chair. Okay, so pagkatapos niyan, you could be able to bring with you your mommy and kapatid, no? Yes po. Okay. May comment yung aking
Kambal. Okay, sabi niya, si Bato at si Go ang mag-lead kay maglilid kay FPRRD. Kaya mahirapan mapanagot si FPRRD kung hindi kakanta ang dalawang senador. Okay. Unless kakanta si Colonel Garma ang lahat ng kanyang nalalaman. Okay. Opinion po yan ni Kambal. Okay. Ay, hindi, kaso Kambal, palagay ko, hindi nila si Bato at si Go, ay hindi, big news po pag kumanta sila. Eh, sa dalawa po, most probable na kumanta ay si Bato. Kasi mayroong history si Bato na bumaligtad. Natatandaan nyo yung case niya kay Subiri? Kunwari, si Subiri, si Mig Subiri, ang iboboto niya. Pero pagdating ng panahon, ang binoto niya ay si Chis Escudero. Okay. Yan lang. Ibase natin ang ating paghusga sa history ni Sen Bato. Pero wala pang nangyayari in the case of Senator Go. Okay? All right. Sinabi sa iyo ni General Bato de la Rosa na sinabi na aminin mo na ikaw ay drug lord, correct? Yes po. Pero hindi ka drug lord. Hindi ako po drug lord. Naging addict lang ako. Okay. Ibig sabihin, okay. Again, naulit-ulit na naging addict siya. Okay? ibig sabihin, ikaw ay user, hindi ka User. drug lord. Opo. Tama po. Gusto kong tanungin Mr. Chair. ang PIDEA, no? Yung pong PIDEA, nakalagay pa ba siya sa listahan na siya ay drug lord? O tinanggal nyo na? Kaya, 8 oras lang tayo and 15 minutes. Pero still, tatapusin natin ito. With analysis po kasi. He is still listed, Mr. Chairman, Your Honor. So, naniniwala kayo na drug lord siya? Can I just be clarified? Can Go I ahead, just make go a ahead. clarification, Sige. Your Honor? Yes. Sige. What I was trying to explain, Your Honor, was that, of course, we know now that there were and there are 3 lists. The first list, the second list, and the third list. In the first list, the names of the father and son are already listed as drug lords. This list, this first list was not validated yet when it was first presented. However, after the August 2020 listing, can I just confirm my intel? Yes, sir. After the August 2020 listing, which is now the third list, that list was later on starting to be validated. Kasi po may process, Your Honor. Was it amended? No. The Only names- validated. No, when it is when it is validated or when it is being analyzed, Your Honor, that list, there are 3 recommendations. 1, once a name is delisted. 2, the name is placed on suspense file. And 3, it is going to be retained. The names of the Espinosas remained in that list, although later on, the father was now negated. Neutralized. No. Neutralized. Negated, I'm sorry, I Okay. don't have to use the word neutralized. So it means that Mr. Kerwin is still active in your list. Yes, Mr. Chairman. Is he being investigated? We are monitoring him. Is he under surveillance? Yes, Mr. Chairman. Okay. Mr. Kerwin, narinig mo. Yes po. So anong Mr. Chair. gagawin mo ron para ma-clear yung pangalan mo sa list? Iano ko po, mag-request ako sa ating kapulisan at sa PDEA. Maganda ang sagot niya dito. And I approve of his answer.
para mapatunayan hindi siya drug lord. Tignan niyo ang sagot niya. Is forthcoming. Straight po yung answer niya. Nakinig kayo mga DDS. Maglagay sila kung pwede, maglagay sila ng detachment doon sa gilid ng bahay ko. At ako ang mag-provide ng pagkain po. Imagine that? Maglagay kayo ng detachment doon sa bahay, malapit sa bahay. Ipoprovide pa ng masarap na pagkain ang mga nakatalaga doon sa detachment. Okay? Ang ganda ng sagot ni Kerwin Espinosa. Okay. Para totally ma-monitor nila talaga ako. Oh, Kung hindi lang talagang yun. may Can you not ask your lawyers to do something about that so that your name will be delisted from the PDEA list? Because he's still there. And as long as your name is still there, you'll be monitored and surveilled upon and later on be investigated. Hindi lang po yun, Mr. Remember po, mga kapatid, na kinasuhan ng drug-related cases si Kerwin Espinosa. Lahat po ay na-dismiss. So tama po si Congressman Nabante na kailangan i-appeal na ni Espinosa na madilis siya. Ang isang nalalabing kaso is yung freeze order sa kanyang asset. Pero hindi yun drug related. It was the money laundering. Kasi dapat marunong tayong mag-analyze ng issue. So as far as drug is concerned, ay absuelto lahat siya, ay dismiss po yung lahat ng kaso. So ang remaining po is the wrong accusation na money laundering na yung pala walang 5 billion na kaso na assets ng mga Espinosa. Okay. Chair, pati yung buhay ko, namimiligro pa rin. Okay, let me ask the lawyer, attorney. Tama ba yung nabanggit ko? What can you do something about that to delist his name kung talagang hindi na siya drug lord? Kaya sinasabi niya hindi na siya drug lord eh. So what should he do? Si Congressman Abante, he never said that he was a drug lord. Okay. For him, his name to be delisted from PDEA because he's still active. Good afternoon po, Mr. Chair. Ang alam ko po dyan, just like the ordinary drug watch, or drug list ng ordinary PNP, watch list, or listing ng PDEA or NBI, that is internal policy po nila yun eh. Memo nila yun according to Intel report. But I think the PDEA should look into the number of cases that were dismissed, which were based only on information. It is based on my analysis also. Na-dismiss na kasi. Kaya tama po yung lawyer. Okay? So, nung una kong nakita ito, antok-na ka ako sa channel ni Trexie Villas, ang magaling na political blogger din. Pero kaya hindi ko na-notice itong point ng lawyer na delisted, na dismiss po yung lahat ng kaso sa drug case. Pero tama yung logic ko. Okay? Related by coerced witnesses who never testified in court. Na-file po yung mga kaso kay Mr. Espinosa based on the affidavits of detainees and confession. Wala pong independent relevant evidence about the drug activities. Yeah, well, there might not be, but still, officially, he is in the list. I would not know if there is such thing, Mr. Are you Chair. not going to do something about it for him to be delisted? We will try. If indeed, hindi ka na drug lord. Am I right?
Hindi ka talaga drug lord. User ka lang. Opo, At hindi Mr. ka na Chair. gumagamit ngayon, correct? Hindi na po. For how many years now? 22 years. Oh, I was right, po 22 na years. Hindi na ako gumagamit ng droga po. Napansin ko, meron kang tato. No. Oo. Very, Ano ba very observant po sila. Pati tato na notice. Meron po akong tato. Tattoo mo dito lang o buong katawan? Hindi po. Dito lang sa braso ko Kailan po. ka at sa nagkaroon likod. yan? Nung nakulong ako last 2008. Totoo po yan. Yung mga preso, they're very proud na magkaroon ng tattoo. And during our time, basta may tattoo, it was frowned upon. Kung ikaw ay may tattoo, ay mukhang kaduda-duda ang inyong personality. Ngayon lang yata na very accepted and very proud po na magkaroon ng tattoo. Pero pa kapanahunan namin ay pag nagkatato, iniiwasan namin po yan. Naging masyadong permissive na ang society. Okay? Mas gusto ko pa ng kapanahunan namin. Conservative po kasi ako. Nung nakulong ka, user ka pa. User po ako doon. Pero talagang Mr. Chair. sinasayang mo ngayon, dito sa meeting ito, na hindi ka drug lord. Yun ang Hindi. gusto ko malaman. Hindi po ako drug lord. Gusto kong tanungin si Colonel Marcos. Naniniwala ka ba sinabi ni Mr. Kerwin na hindi siya drug lord? Kailanman hindi siya naging drug lord? At hindi siya drug lord ngayon? Una sir, yung declaration niya sir na hindi na siya drug lord ngayon, siya lang po nakakaalam nun sir. Ngayon, ang makakasagot po niyan, siguro yung PNP drug enforcement natin. Ang tanong ko sa iyo, dahil personally, kilala mo siya eh. Pangalawa sir, sa Senado po sir, during the time na nag-Senate hearing kami, inamin naman niya na drug lord siya. Confessed drug lord. At the same Kailan? Kailan niya inamin? nung Senate hearing sir, Well, inamin niya. way back 2016. Inamin niya sapagkat sinabi niya dito, binago mo yung iyong testimony, di ba? Yes po, Mr. Chair. Now, let me ask you a question now. Batay doon sa sinasabi mo, Colonel Marcos, no? Yung testimony mo sa Senado ay ayon sa sinabi sa iyo ni General Bato. po. Correct. Opo. Ngayon, dito sa amin, iba na ang testimony mo. Opo. Yes po, Pakisabi mo Mr. sa amin, Chair. sa taong bayan, kung dapat kami maniwala sa iyo. Ibig sabihin, hindi dapat paniwalaan yung testimony mo sa Senado. At ang dapat paniwalaan yung testimony mo rito. Para sa taong bayan, kasi nung panahon na nag-testify ako sa Senado, may nangyari na pananakot, may fear sa buhay ko. At pinatay na ang papa ko on that time. No, ang hindi pa ako nag-testify sa Senado. Kaya yung plano, sinunod ko na lang talaga para lang ma-save ang buhay ko at ang buhay ng aking pamilya, lalo na sa aking mga anak. Kaya inamin ko doon kahit walang katotohanan dahil sa takot na tinatakot ako na baka ako ang masunod sa aking ama na pinatay ng mga PNP. Therefore, Mr. Kerwin, dito sa aming committee ngayon, binabanggit mo ang katotohanan na ikaw ay natakot sa buhay mo nung sinabi sa iyo ni General Bato de la Rosa na may mangyayari sa iyo kung hindi ka mag-testify ng ganon. Tama ba ako? Opo, Mr. Chair. So pwede bang pakisahin mo ngayon na ang talagang nag-utos sa iyo na sabihin ang testimony mo doon sa Senado ay si General Bato de la Rosa?
Exactly, Your Honor. Siya talaga ang nag-utos sa akin at nagplano kung ano ang mga sasabihin ko doon sa Senado. Hindi katulad dito na nandito ako sa Quadcom ngayon, wala pong sino man na ano sa akin, nag-udyok, kundi ako ang sarili ko dahil nakita ko sa TV. Diba, yan ang sinabi ko. Doon sa kaso po, 2 case po yan. Doon sa Senado, pagtistigo niya, he was forced by Bato under duress. In this case, yung pag-appear niya sa Quadcom is voluntary po. Yan ang po ang hindi nakikita ng ibang baggers. There are two distinct situation po. Kaya po, mas hindi dapat paniwalaan yung testimony niya sa Senado. Pero dito po, voluntary siyang nagtestigo. Okay, madali lang naman sagutin yan eh. Na marami nang lumulutang at na-feel ko ngayon sa panahon na yon na talagang inusisa ang AGK sa ating bayan. Marami. Kasi, alam mo, Mr. Kerwin, sasagutin yan ni Senator Bato eh. Oh, pupunta siya ng media para sagutin niya at diba, karina, binalita ko rin ang sagot ni Senator Bato na nagsisinungaling daw si Kerwin si Espinosa. Kaya napilitan po ako na i-replay yung test, yung hearing with analysis. It seems na mas kapanipaniwala si Kerwin Espinosa kaysa kay Senator Bato de la Rosa. Okay? Bakit ko i-replay? Kasi analyzein po natin. Hindi basta-basta po na nakikinig doon sa hearing. Okay? Maski mahaba, nagsasyam na oras na nga tayo eh. Pero sa ang channel na ito ay is interested in ferreting out the truth. Importante kasi walang fake news dito. Kayo na mismo ang husga sa ating nakikita. Kung hindi kayo sangayon sa aking opinion, okay lang. Pero so far, walang kumokontra sa aking opinion. Kasi base yan sa nakikita natin. Okay? Sabihin niya lahat na mali at kasinungalingan sinasabi mo. Hindi lang yun ha. Marami siyang DDS trolls eh. Ayun. Na ibabas ka. Totoo. Yan po ang sinasabi ng karamihan na ngayon. In fact, sila Panelo, na sila Senator Bongo, na sila Senator Bato. Of course, yung mga alipores ng mga engot na DDS vloggers. Masyadong ina-idolize ang Duterte na hindi po bulag sila sa katotohanan. Pero tayo dito sa channel ko ay hindi po tayo bulag. Ibabas din kami na sinungaling ang iyong sinasabi. Ano maasayan mo doon? Inaasahan ko na yon na i-deny talaga niya. At ang mga trolls niya, naghanda na ngayon kung ano ang ipalabas nila sa social media at sa mga kwento na gagawin nila. Okay. Ang nabanggit mo rin, kaya ginawa yan sa iyo ni General Bato, sapagkat yun ay utos ng nakakataas sa kanya. Tama ba ako? Tama po. Okay. Sa palagay mo, sino yung nakakataas sa kanya? Nakakataas kay General Bato,
sa palagay ko, sa aking pagkaintindi, walang iba kundi presidente na lang ang pinakamataas na pwede. Mga pamilya ng biktima. Yes, Isang adik-adik ako, naging Dated Sorry. CPE lawyer po. May kakayahan siya. Sir. You did. 19 ang pulis, pero yung pumasok ilan? Hindi pa ako nag-testify sa Senado. Kaya yung plano, sinunod ko na lang talaga para lang ma-save ang buhay ko at ang buhay ng aking pamilya, lalo na sa aking mga anak. Kaya inamin ko doon kahit walang katotohanan dahil sa takot na tinatakot ako na baka ako ang masunod sa aking ama na pinatay ng mga PNP. Therefore, Mr. Kerwin, dito sa aming committee ngayon, binabanggit mo ang katotohanan na ikaw ay natakot sa buhay mo nung sinabi sa iyo ni General Bato de la Rosa na may mangyayari sa iyo kung hindi ka mag-testify ng ganon. Tama ba ako? Opo, Mr. Chair. So pwede bang pakisahin mo ngayon na ang talagang nag-utos sa iyo na sabihin ang testimony mo doon sa Senado ay si General Bato de la Rosa? Exactly, Your Honor. Siya talaga ang nag-utos sa akin at nagplano kung ano ang mga sasabihin ko doon sa Senado. Hindi katulad dito na nandito ako sa Quadcom ngayon, wala pong sino man na nag-udyok, kundi ako ang sarili ko dahil nakita ko sa TV na marami nang lumulutang at na-feel ko ngayon sa panahon na yon na talagang inusisa ang AGK sa ating bayan. Marami. Kasi, alam mo, Mr. Kerwin, sasagutin yan ni Senator Bato eh. Oo. Pupunta siya ng media para sagutin niya at sabihin niya lahat na mali at kasinungalingan sinasabi mo. Hindi lang yun ha. Marami siyang DDS trolls eh. Na ibabas din kami na sinungaling ang iyong sinasabi. Ano masasabi mo doon? Inaasahan ko na yon na i-deny talaga niya. At ang mga trolls niya, naghanda na ngayon kung ano ang ipalabas nila sa social media at sa mga kwento na gagawin nila. Okay. Ang nabanggit mo rin, kaya ginawa yan sa iyo ni General Bato sapagkat yun ay utos ng nakakataas sa kanya. Tama ba ako? Tama po. Okay. Sa palagay mo, sino yung nakakataas sa kanya? Nakakataas kay General Bato, sa palagay ko, sa aking pagkaintindi, walang iba kundi presidente na lang ang pinakamataas na pwedeng mag-utos sa kanya. Paano mo nasabi yan sa palagay mo? Kasi itong mga nangyari na mga ejiki, kampante ang mga kapulisan maliban lang sa mga matino na pulis na dadamay sa mga kabalastugan ng mga pulis na hindi nahihiya na gumawa ng karahasan, inabuso ang kanilang uniforme, na gumawa ng patayan dito, patayan doon, parang mga hayop na lang ang tingin nila sa mga drug related. Hindi nila binigyan ng pagkakataon, hindi nila binigyan ng tamang due process na pwede namang magbago ang tao. Kaya ngayon ang Pilipinas nakilala sa buong mundo sa maitim na background dahil sa patayan, sa extrajudicial killing.
Okay. Palagay mo, sino ang nag-utos para ipapatay ang papa mo? Tayong mga Pilipino, nakita natin sa TV na ang dating presidente nagsasabi na patayin niya lahat ng mga narcolis. So, sa pagkaintindi ko, siya talaga ang nag-utos na patayin ang papa ko. So naniniwala ka na ang dating Pangulo ang nag-utos na ipapatay ang iyong tatay? Opo, Mr. Chair. Oh, bukas, lahat ng didiestro, titirahin tayo. Tama. Okay lang yun. Basta ang sa atin, ang katotohanan lang. At hindi naman mga bata ang lahat ng Pilipino na naniwala sa senaryo nila, Mr. Chair. Ito, no? Colonel Marcos, pakilagay nga sa ating LED monitor dito yung picture na ipinalabas ng ABS-CBN News na ang title Cup Called Soko Before Espinosa Was Killed. Pakilagay nga po dyan sa ating monitor. Ito, nasa pahayagan po ito. No? Ang sinabi po ng ABS-CBN News, tinawag yung Soko bago po siya patayin. Oo. Ano ba yung So, Soko? ano masasabi niyo rito, Colonel Marcos? Yes, Mr. Chair. Ganito po yan. Bali, during the presentation in the Senate, may present po kasi yung CIDG na presentation. Teka. Hindi, I'm not referring to the presentation of the Senate. I'm referring to this news issue. Totoo ba ito na merong Soko na bago pa pinatay si Mayor Espinosa? Yun ang gusto kong tanong dyan. Hindi po totoo yan, Mr. Chair. Na-refute na po yan kasi nagkaroon po ng misunderstanding tungkol po doon sa oras, pero na-verify din po ni chairman ng committee doon sa Senate na based nung makuha nila yung CCTV sa DPWH, during that time, nakita nila yung totoong oras kung anong oras po dumating yung Soko, sir. Wala na nga CCTV. Mr. Kerwin, di ba? Ang testimony mo, walang CCTV ron sa prison mismo. Tama? Yun ang sinabi sa akin ng mga detainee na nandoon sa pangyayari. Yung mga witness doon sa loob, sinabi. So therefore, kung may wrong CCTV doon, ay malalaman na ang totoong nangyari. So mali na naman si Marcos dito. Sinasabi niya, ang ebidensya niya ay CCTV. Pero sasabihin niya, sira yung CCTV mamaya. Which is which? Anak ko naman, si Marcos. Sabi na tinanggal yung CCTV. Yung hard drive, pinatay. Sino nagtanggal ng hard drive? Yung mga operatives po. So, Colonel, Marcos, palagay mo kaya totoo itong sinasabi ni Mr. Kerwin o hindi? Totoo po, sir, na walang CCTV po doon sa loob ng jail. Pero yung I'm referring to the CCTV on the adjacent building of DPWH. Yun po yung kinuha po na So, CCTV. doon sa pagpatay mismong lugar ni Mayor Espinosa, iyong binabagin na totoong walang CCTV. Wala pong based doon, sir, sa investigation. Bakit mo ibabase yung oras doon sa hindi mismo sa prison jail? Naku naman, Marcos. Asar ka na. Gagamitin mo yung CCTV ng kabilang building? Naku. Kayo naman po, mga manonood, maniniwala pa ba kayo kay Marcos?
investigation sir ng IAS kasi nag-conduct sila ng investigation doon sa area na find out nila doon sa logbook ng Baybay City Jail that the CCTV was under repair, sir. Nasa logbook po yun, sir. Okay. Siyempre, ilalagay nila na under repair. Pero during that time, hindi po under repair. Kinuha nila yung hard drive. Diyos ko naman. Kaya nga importante po na mayroong analysis. Okay? Kaya po wala pong CCTV sa loob. Okay, ngayon, Colonel Marcos, ilang pulis ang dapat humuli kay Mayor Espinosa? Ilang pulis ang pumasok dun sa selda? I believe, sir, 19 kami pero yung pumasok, sir, isang team lang. Nasa labas po kami. Nandun ka? Nandun Opo, ka? nandun po ako, sir. Ibig sabihin, ikaw ang leader. Yes, sir. I Okay. supervised the operation, sir. You did. 19 ang pulis, pero yung pumasok ilan? Around 7, sir. 7. Yes, sir. Kasi joint namin yung maritime group. Yung maritime group, sir, na kasama namin na nakipag-join doon sa operation, outside perimeter security lang sila, sir. At naka-full battle gear kayong lahat. We were armed with M16 and our service firearms, sir. Ayun. Oo. Opo. Full battle gear kayo, 7 kayo, pumasok kayo para arrestuhin ng isang tao. Sir. Opo, sir, pero hindi ako kasama Sapagkat sa pumasok, sir. Ang alam ninyo na Narinig mo? merong Narinig niyo ba yan? merong Resulta naman siya. Hindi siya kasama. So wala siyang kasalanan. Pero siya nag-lead. Di ba? Kita mo? Mautak ito talaga si Marcos. tinatawag na agreement itong mga jail guards with the late mayor. Totoo ba yan? Yung po ang information, sir. Pero hindi nyo inaresto yung jail guards. Bali, sir, nung in-implement namin yung search warrant at present po doon sa gate ng Baybay Provincial Jail, ayaw po kami papasukin. Ang ginawa ng jail guard, nagkunyari lang, sir, na bubuksan niya, sir, yung padlock, pero nung pinasok niya, sir, yung susi, binali niya. So there was an intent to not let us in. So we used a reason. Siyempre, hindi sila, maybe this is my explanation. Kung sakaling totoo po yung sinasabi Colonel Marcos. Hindi nila gustong papasukin kasi alam nila na may masamang intention ang kapulisan. And siyempre, ayaw niya mangyari doon sa area of responsibility nila. Baka sinabi na complicit sila sa ginawang pagpatay kay Mayor Espinosa. Ulitin ko. Kasi alam na nila na may masamang intensyon ang kapulisan. Bakit naka-full battle gear po sila? Okay. Analysis po yan, ha? Na hindi po nangyayari sa ibang channel. Okay? Tunable equipment, yung bolt cutter, para po putulin po yung kadena ng gate. So we were compelled to restrain them. Kaya po namin sila pina-face the wall, kaya po namin kinuha yung armas nila kasi we don't want anything to happen between us. Kasi baka kasi ito na naman, debunking of what he's saying, kinuha mo na nga yung firearms. So hindi na sila pwedeng lumaban sa inyo. Ulitin ko, kinuha na yung firearms. Anong panlaban nila? Laban sa kanila. Okay. And then, nung nakuha yung firearms, bakit pina-face the wall pa sila? Hindi na po sila manlalaban kasi wala na po silang firearms. Anong purpose ng face the wall? Para hindi po ma-witness ang pagpatay
kay Mayor Espinosa. Okay? Sinong kukontra sa aking analysis? Unang-una, kinuha yung firearms. Kung yung pulis na kinuha ng firearms, manlalaban pa ba sa isang yung jail guard na yun, manlalaban pa ba kontra sa mga kapulisan na full battle gear? Yung pa lang sa ikumpara mo sa armas ng kapulisan, sa armas ng jail guards, ay mga pistola lang yata ang armas nila sa Armalite. How foolish will the jail guards be to fight the police officers? Kaya nga, importanteng Mamaya anong You maisipan, were sir? compelled to restrain them. Yes, sir. Kasi But you are not supposed to kill Mayor Espinosa because he has constitutional rights that you must observe as police officers. Am I right? based po sa circumstances, si Major Laraga po makakasagot yun, sir. Kasi Teka. Wala daw siyang kasalanan. Si Mayor Laraga daw ang idinidin niya. Pero I think it was upon the instruction of Colonel Marcos. Sinunod lang ni Major Laraga ang utos ni Colonel Marcos. Siyempre. Kung hindi po utos siya ni Colonel Marcos, bakit gagawin po yan ni Major Laraga? Kasimple-simple naman. Okay. siya po siya pumasok. Andun ka eh. You were there. You were leading the team. Yes, sir. I was there, but What I'm saying is, binayolate ninyo ang constitutional right nung inuhuli ninyo. Whether he be a drug lord or whatever he is, meron siyang constitutional right. Am I right? yes, sir. We always do that. And you ought, no, you're not doing it. And you ought to respect that. Iimon sabihin sa akin, kahit meron kayong compelling reason to have a search warrant, that you should respect the constitutional right of any person, because even a suspect is presumed innocent until proven guilty. Am I right? Colonel Marcos. Yes, sir. But circumstances. But you did not observe that, Colonel Marcos. It was Major Laraga, sir, who made the But shoot out. don't. Natatawa ako rito. Nasusukol na siya. Kung nasusukol na siya, blame niya si Major Laraga. Don't put the blame to somebody else. Ayan. You are the one leading the team. Do not put the blame on somebody else. Hindi mo sabihin, dahilan sa underclass mo si Major Lara, ipipinpoint mo that he is to blame for this? My clear instruction, sir, is to arrest Mayor Espinosa and Raul. Arrest? Paano mo arrestuin si Espinosa? Nasa kulungan na. Paano mo arrestuin si Mayor Espinosa? Kasi nasa kulungan na. How stupid is that? How dumb is that? Kaya, ang tanong ko, sa mga details, are you that dumb also? Dumb Duterte supporters? Okay. Natatawa lang ako. Pasensya na kayo mga kaibigan, pero it seems that tama si R in two cents na tinatawag kayo dumb Duterte supporters. Okay. Paano mo aresuhin yung taong nasa bilangguan na? Di ba? Aresuhan mo yung taong wala pa sa bilangguan? As simple as that.
That was my clear instruction. So that's your clear instruction. Yes, so sir. nung napatay itong si Mayor Espinosa, anong ginawa mo kay Major Lara? I asked him what happened, sir. Anong ginawa mo sa kanya? Tinanong ko siya, sir, bakit nagkabarilan sa loob? At tinanong mo lang. Ngayon, sabi niya, sir, Hindi mo- lumaban, may baril daw, sir. Eh. Hindi mo kinuha yung baril niya, hindi mo kinuha yung tsapa niya, o kaya naman, tinanggal mo siya sa posisyon. Hindi mo ginawa yon. Hindi mo ginawa yon. Hindi po, sir. So, my goodness, you're going to blame your underclass, Major Lara, na pumatay doon. Alam mong mali ang ginawa niya. That's why you're pointing him eh. Alam mong mali ang ginawa niya. You should have arrested him. You should have removed him from his opposition. Sapagkat yan dapat ang ginagawa ng pulis. Am I right? Yes, sir. But I believe Major Laraga has to defend himself. Can I ask Atty. Neri, kung halimbawa, Atty. Neri, kung halimbawa, biniblame niya si Major Lara, okay? Hindi siya, samantala siya ang leader ng team. Anong dapat ang ginawa ni Colonel Marcos kay Major Lara? Under the rules, Mr. Chair, dapat pinaimbestigahan niya. Kasi the claim of self-defense is not something na iabsuelto ng higher up niya. Meaning to say, ang pwedeng sabihin ni Colonel Marcos, sorry Major, sa ilalim ng batas, inamin mong pinatay mo, ang sabi mo nag-self-defense ka, kakasuhan ka namin, ilabas mo na lang sa korte yung depensa mo. But ako, as a colonel, galing ng pinsan ni Maribel Colmenares Zabala. She must be proud of Neri Colmenares lang. Although, dilawan siya, si Maribel Colmenares Zabala is pro-BBM, okay? I am not a judge. I am not a prosecutor. I have no power to absolve you. So there is already probable cause, Mr. Chair, na may nangyaring pagpatay. Inamin, Mr. Chair. So kasuhan mo na lang. And that's the DOJ opinion in many instances of claims to self-defense. Kasi otherwise, Mr. Chair, kung ang isang koronel o sino man ay magsabi, self-defense pala nanlaban, okay, di ang mangyari sa buong Pilipinas, Mr. Chair, ganun-ganun na lang, na anybody can just claim self-defense. But correct. Kaya sa akin, all these officers must be fired and dismissed from dishonorably sa ranks of the kapulisan. What do you say? What do you say, viewers? Don't you agree with me? Otherwise, if they do not dismiss these kind of officers, then it will be construed by the people that they tolerate such crimes committed by the police. Don't you agree with me that they should be dismissed, and if possible, kasuhan po? Okay. Kaya napakaganda ng hearing na ito because of the analysis. Okay? the rules and the laws require that the PNP should file a case against any of its officers in question. Yung sasabi ko, file a case, pero hindi lang file a case, they should be dismissed. Sa bagay, kasi dito po, glaring po na they had a purpose in obtaining a search warrant in order to kill Mayor Espinosa. Kaya nga, I am questioning the morality of DDS supporters of the Dutertes. Okay. Nga, Mr. Chair, under the rules of engagement, and let the defendant answer the accusation sa court, and
If na-prove niya na self-defense nga talaga, then he could be acquitted. But the colonel or the general or Senator Bato or In the first place, bakit nag-surrender si Mayor Espinosa? Bakit hindi siya nanlaban when he surrendered? Okay? And then, doon sa jail po, lalaban siya? Another afterthought. Ulitin ko. Si Mayor Espinosa nag-surrender kasi natatakot siya na siya ay ilikwida ng pulis. And then manglalaban siya doon sa jail na wala siyang possible means to escape. Don't you think it is a preposterous claim by the police na nanlaban po na si Mayor Espinosa? Okay. Patuloy tayo. anybody, even the president, cannot absolve any police officer who killed somebody on the mere say-so of that police officer na self-defense ang ginawa niya po. Correct. Tama po. Mr. Chair, did we invite Major Laraga here? Comsec, inibita ba natin si Major Laraga? Wala ano? We would like to, I'd like to make a motion to invite him in the next hearing. Wouldn't it be wonderful if Mayor Laraga confesses and blames Colonel Marcos as the one who gave him the order? Di ba? Okay, tingnan natin ang statement ni Prime Minister Richard Anthony Sison. Sabi niya, thank you Prime Minister Mayor Anthony, bigyan muna kita ng jacket. Thank you. Saan napunta yung CCTV camera? Bakit nila tinanggal at hindi na nakita muli yung CCTV while they are planning to assassinate Mayor Espinosa? Very correct po. Si Prime Minister, sana dalasan mo at pagpunta rito sa aking channel. So, bibigyan natin ng jacket si Mayor Espinosa. Ano? Prime Minister Richard Anthony. Sorry. Bibigyan ko muna ng jacket si Prime Minister. Yeah. Thank you. Matalino itong si Prime Minister. Dadagdagan na naman ako ng isang matalinong commentator. Maging magalang lang sana pag nagko-comment ka. Maganda yung punto mo. Ulitin ko ang sabi ni Prime Minister. Saan napunta yung CCTV camera at bakit nila tinanggal? At hindi na nakita muli yung CCTV while they are planning to assassinate Mayor Espinosa. Sagutin yan ng mga DDS. Sabi ng best commentator, AJK is inhumane. Anyone who allows it is a monster. If the DDS will allow it, are they considered monsters also? GNL? Because they approve of extrajudicial killing. Are they also monsters? Yan ang question ko sa mga viewers. If you allow, if you approve of EGK killings, aren't you monsters also? Mabigat yung sabi ni GNL. That's why I considered him the best pope. Okay.
Nagsasampung oras yata tayo. Trabaho po ito. Pero trabaho kailangan. Okay? Comsec, please take note of the request of Congressman Abante and kindly wrap up, Congressman Abante. So Colonel Marcos, do you agree with the statement of Attorney Nery Colmenares? Meron po, Mr. Chair, pinapalo po ang PNP na police operational procedure. That it's not within the police procedure. Colonel Marcos, do not make me ignorant of that. Ibig mong sabihin, procedure ninyo na meron kayong search warrant, papasukin nyo ang selda, papatayin nyo yung tao, ganun ba yung procedure? Wala po akong instruction, sir, na patayin. Ang sabi ko, arestuhin, sir. Again, arestuhin mo ang nasa bilangguan na? Hindi di ba? Again, mga manunood, tama ba yun? Arestuhin nila ang nasa bilangguan na? Hindi kami engot, Mr. Marcos, Colonel Marcos. Wala pong instruction na patayin. Kung yan ang sinabi mo to restrain them, nakita mong pinatay, you should have done something to the policeman that killed Mayor Espinosa. You should have done something. Pasensya na po, sir. Kasi, But you did not do anything. Sabi ko nga po, sir, based on procedure sa PNP, wala naman pong sinabi na arestuhin ko yung kasamahan ko na nakapatay during police operation unless na there is probable cause that he made it with intent. Kumbaga, may intention talaga siyang patayin. CHR, so you believe that the policeman violated his constitutional right and they are guilty of a human rights violation? Your Honor, yes, it is the stand of the Commission per its resolution in 2018 that Sir Marcos, as respondent in the case of the then now deceased Mayor Espinosa, violated the human rights of Mayor Espinosa due to the death. Mayroon palang pronouncement and CHR that Colonel Marcos violated the rights of Mayor Espinosa. Kaya pilit niyang i-blame din si Major Laraga. Resulting from the operation that they conducted inside the jail, Your Honor. I Yes, hope, Your Mr. Honor. Chair, DOJ is listening and that you would like to request that an investigation should be done on the killing of Mayor Espinosa to the policemen that did it, Mr. Chair. Pasensya na kayo, medyo nagbabuffer, no? These people that we are inviting for our hearing today. Yes, thank you, Mr. Chair. Mr. Chair, it's Yes, sir. Nung napatay Ang ginawa niya po. Mr. Chair, did we invite Major Laraga here? Comsec, inibito ba natin si Major Laraga? Wala, ano? We would like to, I'd like to make a motion to invite him in the next hearing. Comsec, please take note of the mga 5 request of minutes na lang Congressman po. Abante and kindly wrap up, Congressman Abante. So do you Colonel Marcos, do you agree with the statement of Attorney Nery Colmenares? Meron po, Mr. Chair, pinapalo po ang PNP na police operational procedure. That it's not within the police procedure. Colonel Marcos, do not make me ignorant of that. Ibig mong sabihin, procedure ninyo na meron kayong search warrant, papasukin nyo ang selda, papatayin nyo yung tao, ganun ba yung procedure? Wala po akong instruction, sir, na patayin. Ang sabi ko, arestuhin, sir. Wala pong instruction na patayin. Kung yan ang sinabi mo to restrain them, nakita mong pinatay,
You should have done something to the policeman that killed Mr. Mayor Espinosa. You should have done something. Pasensya na po sir But kasi you did not do anything. may sabi ko nga po sir, based on procedure sa PNP, wala naman pong sinabi na arestuhin ko yung kasamahan ko na nakapatay during police operation unless na there is probable cause that he made it with intent. Kumbaga may intention talaga siyang patayin. CHR, so you believe that the policeman violated his constitutional right and they are guilty of a human rights violation? Your Honor, yes, it is the stand of the Commission per its resolution in 2018 that Sir Marcos, as respondent in the case of the then now deceased Mayor Espinosa, violated the human rights of Mayor Espinosa due to the death resulting from the operation that they conducted inside the jail, Your Honor. I Yes, hope, Your Mr. Honor. Chair, DOJ is listening and that you would like to request that an investigation should be done on the killing of Mayor Espinosa to the policemen that did it, Mr. Chair. Talaga, the policeman violated his constitutional right and they are guilty of a human rights violation. Your Honor, yes, it is the stand of the Commission per its resolution in 2018. Oh, so ibig sabihin, itinatanggi mo itong allegation na ito. Opo, Mr. Chair. Kung meron magpatunay nito na totoo yung... Sige. Okay lang po, Mr. Chair. Kung ipatawag namin yung magpapatunay dito, Opo. 57,000 per day ang bayad. You should have done something to the policeman that the policeman, 57,000 per day ang bayad. Totoo ba yan? Hindi po. Wala pong nangyaring ganun, Mr. Chair. Wala nangyaring gano'n. Wala po. Nagsasabi ka ng Pero, totoo? totoo na sa hospital ako, noong Saan ka December. ng hospital? Sa St. Luke? St. Luke's. Aha. Ang gumastos po sa akin, yung kapatid ng papa ko na nandoon sa States kasi siya ay isang CPA lawyer po. May kakayahan siya. Siya ang gumastos sa Siya akin. ang nagbayad ng 27,000 a day. Yes po. At doon sa hospital, ikaw ay nakipagmadyong sa mga police officers. Wala pong madyungan doon. Mr. Chair. Pwede ka naman magdala eh. Ang bihira ka naman. Pwede ka naman magdala ng madyong, di ba? Pwede hindi. Hindi ako makapag galaw-galaw nung panahon na yun, Mr. Chair, kasi yung braso ko inoperahan. So, ibig sabihin, itinatanggi mo itong allegation na ito. Opo, Mr. Chair. Kung meron magpatunay nito na totoo yung... Sige. Okay lang po, Mr. Chair. Kung ipatawag namin yung magpapatunay dito. Opo, Mr. Chair. Opo. Cross Sige. my heart, cross my heart. Padala, Mr. Chair. Mr. Chair, yun lamang. At para tayo po ay pumunta na sa ating pangalawang round. Okay. Thank you, Congressman. Gets na po. So, tingnan muna natin ang sabi ni, how could you arrest anyone who is already in prison? Precisely what I said. Dumb. Okay, dito po magtatapos ang live stream. Salamat sa pagtsatsaga nyo. Dito po sa channel ni Tatay Jack First, hindi tayo maglalagay ng fake news. Ang analysis natin is base sa ating pinapanood. At trabaho lang. Maski mahirap po ang trabaho ng political blogger,
Kasi seryoso po na gusto naming ihatid sa inyo ang tunay na balita. Ay, yung aming opinion, opinion lang namin. Pwede kayong magkaroon ng separate opinions. Okay. Salamat kay sa bagong magaling na dumalo sa live stream ko na si Prime Minister Richard Anthony Season Ferrer. Okay. Thank you po. Sana dalas-dalasan mo ang pagpunta rito sa aking channel. Namimiss ko si Lucia. Bakit hindi na siya nagpupunta? Okay? So, ito ang patunay na seryoso po ang channel namin na magbigay sa inyo ng tunay na balita with complete analysis po. So, salamat po. Pwede na po tayo magpatugtog ng ating concluding song po. Okay. Sample natin ang person. So, sinubukan mo rin PBBM, hindi automatiko eh. Halina kayo, katatay Jack, first channel. Pag siya ay nagsasalita, maiintindihan mo ang mga balita. Mga balitang tunay na may ebidensya. Itutuwid ang balitang mali. Mga fake news. Yung mga balitang walang pinagbabasihan. Kaya makinig na kayo at magkomento at ating pag-usapan. Pinapakinggan ang opinion mo at ito'y nirespeto. Tayo'y magtalakayan at may kantahan dito. Pantay-pantay tayo lahat kay Tatay Jack. Tatay Jack, first channel. First channel. Nagmamahal, loyalista ating Pangulo. Para sa bayan nito. Minamahal ni Tatay Jack ang bayang Pilipino. Kaya halina kayo. Mag-subscribe na at mag-bell all para sa susunod. Dapat malaman nyo. Ang balitang tunay sa ating bansang Pilipinas. Ating nakakamula. Loyalista at nagmamahal sa ating mga Pilipino. Kaya tinutuwid ang balitang mali. Mga fake news. Kaya mag-umento na at magtanongay. Pantay-pantay tayo dito. Pinapakinggan ang opinion mo at respeto. May pinagbabasihan dito. At may kantahan pa. Kantahan dyan. Tatay Jack. Thank you, Jacob. Okay. Sa that answer show. Siya pala, update lang po. Meron na po tayong 5,795 subscribers. 5 na lang. Sana yung mga
nanonood dyan, hindi pa nag-subscribe, gawin nyo namang 5,800 ang aking subscription. Hindi naman mahirap. Di ba gusto nyo ng isang channel na hindi po nag-fake news, na marunong mag-analyze ng mga issues involved? Okay. So, thank you po sa pagtangkilik nyo sa aking channel. I hope to see you in my next LS. Magpahinga na po tayo at ako'y kakain na rin. 9 hours 9 hours and 16 minutes po ang aking live show. Di ba trabaho yan? Di ba sakripisyo? But sakripisyo dahil sa mahal natin ang ating bayan. Okay? Love you all. I hope God will bless you, protect you, and you and your loved ones and family. As always po, this is Tatay Jack first saying bye-bye for now. Okay?